Hello po, hello. Magandang umaga po sa ating lahat. Naway lahat po tayo ay ligtas at mabuti po no, sa ating mga kinalalagyan. Magandang umaga. Ako po si Chelsea Colleen Tamayo, LGU 03, galing sa DILG Mimaropa Region. At kami po ay taus-pusong bumabati at wini-welcome po kayo sa ating gawain ngayong araw. At sa susunod po no, na 3 araw, ito po ang Regional Rollout Orientation para po sa preparation of Local Government Unit Devolution Transition Plans o ang ating mga LGU DTPs. So, alam ko po na maaga po tayo magsisimula. So, saktong 8:30 po ay sisimulan na po natin ang ating mga activities. Yun po, sige po, kung may mga kasamahan po tayo na naglo-login pa lang po, pakisabihan po sila na tayo po ay magsisimula sa ganap po na 8:30. So that's 4 minutes from now. At maligayang pagdating po sa ating gawaing paghahanda para sa makasaysayang full devolution implementation. Ang alam po namin, no, lahat po ng mga LGU sa ating rehiyon, mula sa provincial, city, municipal at pati na rin po mga barangay LGUs sa buong panig ng Mimaropa ay makakasama po natin ngayon hanggang sa Miyerkules po. At yun nga po, naway tayo po ay malusog at ligtas kung nasaang parte man po tayo ng Mimaropa. So, ilang mga paalala lang po no, bago po tayo ganap na magsimula sa atin pong gawain. Yung una po, bilang lahat nga po no, ng pamahalaang lokal sa rehiyon ng Mimaropa ay makakasama natin, naway palitan po natin ang ating Zoom username. So makikita po natin yan sa participants section. Diyan po, pindutin nyo lang po yun. Hanapin nyo po yung inyong pangalan, tapos pindutin nyo po yung tatlong or yung more or yung tatlong dots po, yung waffle icon. Tapos makikita nyo po yung rename. Makikisuyo lang po kami na pakipalitan po ng pangalan ng iyong ahensya or LGU or probinsya. Tapos yung inyo pong buong pangalan. So for example po, ayan, active po yung ating LGU San Vicente _ Juan de la Cruz. Para naman po alam po namin kung alin pong mga LGUs natin ang aming mga kasama talaga. At kung mga naka-group viewing naman po kayo, yung tinatawag po nating naka-GV, maaari lamang po na palitan po yung ating username ng GV _ yung ating ahensya o yung ating pong opisina. So bilang halimbawa po, GV _ Romblon Province, kung tayo po ay kalahok dito bilang representative po ng probinsya or lalawigan po ng Romblon. Para naman po alam namin at matansya po namin no, sino po yung mga nanonood ng mga magkakasama. Paalala lang rin po no, sa atin pong mga naka-group viewing to still implement po yung ating mga health protocols. Siguraduhin po natin naka-social distancing po tayo. Tayo po ay may mga PPEs or yung ating pong face masks at face shields para naman po ligtas na ligtas pa rin po tayo dito sa ating activity. At pangalawa po ay makikisuyo lang rin po kami na at all times po ay naka-mute po yung ating microphone para po hindi po tayo makapag-distract at naka-turn off po yung ating video para po makabawas dun po sa ating internet bandwidth na ayun po, makabawas po no, or mas mapabuti po yung ating panonood. Wag po tayo mag-alala, no? Lahat po nung meron po tayong nakalaan ng mga sessions para po sa open forum sa atin pong 3 araw na activity. So
Kung may gusto po kayong sabihin, pwede nyo po i-chat sa ating chat box or mga katanungan at i-address po natin yan later on. Pero yun po, kung hindi po tayo naka-address, makikisuyo lang po kami na pa-ensure po at all times. Minsan po kasi na-unmute po siya. So, at pangatlo po, napaka-importante po, nakikisuyo po kami na pa-ensure po na tayo po ay nakapaglagda ng ating attendance dito po sa link na ating i-chat po dito sa ating Zoom chat box. At meron din po kami ngayong nilagay sa aming Zoom chat box na kagaya po nito na meron po ako sa likod, ang ating pong Zoom virtual background para naman po para pareho po tayo ng kahit po virtual lang, no, mukha po tayong magkakasama sa iisang espasyo. At para naman po sa ating mga kasamahang hindi po talaga makaka-login sa ating Zoom, tayo po ay live ngayon po sa ating YouTube sa DILG May Maropa LGCBD YouTube channel. So, nakikisuyo na lang rin po kami to like, subscribe, and pindutin po natin yung notification button. Marami po kami diyang mga CapDev activities na naka-upload na maaari rin pong matuto tayo dito. So, yan po, naka-chat na rin po sa ating chat box yung day 1 link ng ating YouTube streaming para po pwede nating maibahagi sa ating mga kasamahan na hirap po talaga makapasok dito sa ating Zoom meeting. Ayan. So ito lang po yung aming mga munting paalala. Maraming salamat po sa inyong pagdalo. At para po naman tayo ay matagumpay ng pagdaos ng ating gawain, tayo po ay magsisimula sa isang panalangin. Panginoon, kami po ay nagpupuri sa iyong kadakilaan. Muli, naririto kami, dumudulog sa iyong harapan upang hilingin ang iyong pagpapala bago namin simulan ang mga gawain sa araw na ito. Lubos din po ang aming pagpupuri at pasasalamat para sa mga biyayang patuloy mong pinagkakaloob sa amin, sa kalakasan ng katawan, sa kasaganaan ng mundo, sa katalinuhan ng isipan, at sa pangako mong buhay na walang hanggan. Maraming salamat po sa panibagong araw na ipinagkaloob mo sa amin upang patuloy naming magampanan ang aming tungkulin sa loob at labas ng aming tahanan at sa bawat mamamayan na aming pinaglilingkuran. Patawarin mo rin po kami sa aming mga pagkakasala, kalabisan at sa aming mga pagkukulang, dala ng makamundong kaginhawahan. Ganun pa man, patuloy pa rin po kaming nananalangin upang kami ay iyong gabayan, kasabay ang kahilingan na iluyo mo kami sa mga tukso na maaaring magsadlak sa amin sa pagkakasala. Kami ay nagsusumamo na maligtas sa lahat ng uri ng sakuna at mga karamdaman, lalo na sa COVID-19 na bumawi na ng maraming buhay at patuloy nating nilalabanan. Isinasamo rin namin na huwag mong pabayaan ang mga frontliners na patuloy na nagsisilbi para sa iyong mahal na bayan. Pagalingin mo po nawa ang mga may sakit at aliwin mo ang mga puso ng mga taong naulila at nagdadalamhati. Buhayin mo po sa aming mga puso ang tunay na diwa ng pagmamahal upang ito ay magbunsod sa amin ng tunay na paglilingkod ayon sa iyong kalooban. Ang lahat pong ito ay aming hinihiling at idinadalangin sa banal mong pangalan. Amen. Amen. Tayo po ay sama-samang tumindig para po sa pambansang awit ng Pilipinas.
that she bears within. The mountains and the hills that stand along the clean and gentle waters. The lovely and united people bring their voices now. Mimaropa, a realizing dream, a haven for all the living. Soar higher for the world to see. How great your highness the giving with you to our hearts belong. Mimaropa, brightly shining home. Every ray of the golden sun brings a bountiful tomorrow. Every sweat shed for the land vanishes the signs of sorrow. For you're a growing family who work to reach the way in glory. We share the love this world to reach and Mimaropa our home. Mimaropa, a realizing dream, a haven for all the living. Soar higher for the world to see. How great your highness are giving with you to our hearts belong. Mimaropa, brightly shining home. A destination of choice, a place to find how all the dreams come true. Mimaropa, a realizing dream, a haven for all the living. Soar higher for the world to see. How great your highness are giving with you to our hearts belong. Mimaropa, glowing and shining. Mimaropa, a destination of choice. Ayun, muli po magandang umaga po sa ating lahat ng mga kalahok. Ako po ulit si Chelsea Tamayo, LGU03, galing po sa DILG Mimaropa Region. At maligayang pagdating po dito sa makasaysayan nating gawain. Ito po ang regional rollout ng orientation para sa devolution transition plans para po sa ating mga LGU. So, yun po, mga ilang paalala lang po muli bago po tayo magsimula. Una po ay nakikisuyo po kami na palitan po natin or mag-rename po tayo ng ating Zoom username. Nakalagay po sa ating Zoom chat box ang ating pong prescribed format para naman po malaman po natin kung sino po yung mga kasama po at kalahok talaga dito po sa ating pagpupulong ngayong araw hanggang Miyerkules. At pangalawa po, pakisigurado lang po natin na naka-mute po ang ating mga microphone. So yan po yung nasa lower left corner po. Minsan po kasi nag-on po siya mag-isa. So para po maiwasan natin yung distractions, paki-mute po natin yan. At pwede po natin i-turn off yung ating mga video para po makabawas dun sa internet bandwidth at mas maayos po tayo makapanood. Pero kung talagang hirap po tayo dito sa Zoom meeting room at may mga kasamahan din po tayong hindi talaga maka-login, meron po kaming live YouTube streaming. Naka-chat din po yung ating link po niyan dito po sa ating Zoom chat box. So pwede po natin ibahagi at pwedeng doon din po tayo makinig ngayong araw dahil mga lecture sessions naman po tayo ngayon. Pangatlo po ay mahalaga po na makapag-login po tayo doon po sa ating attendance link. Yan po ay nakapaskil din po sa ating Zoom chat box. Okay? So muli po magandang umaga at syempre naman po para magbigay pagpapahalaga po sa ating mga kalahok ay nais po naming batiin lahat po ng kasamahan natin dito sa Zoom at pati na rin nga po sa ating YouTube live streaming. Syempre, una po dyan ang mga kasamahan po natin galing po sa DILG Mimaropa Region. So medyo marami po tayo talaga sa ating pagpupulong. So pwede po tayong magbigay ng heart reaction
or celebrate the reaction, nandyan po sa ating reactions tab sa ating Zoom kapag po nabanggit ang ating opisina or ang ating pong LGU. So una po dyan, ang ating mga kasamahan sa DILG Mimaropa Region. Siyempre, mula po yan sa pangunguna ng aming Regional Director na si RD Wilhelm M. Suico, CESO 4, at ang aming Assistant Regional Director, ARD Reyes Maranan, CESO 5. Magandang umaga po, RD at ARD. Kasama din po natin ang ating mga provincial at field offices mula sa iba't ibang lalawigan po ng ating rehiyon. So nandito po ang DILG Occidental Mindoro sa pangunguna po ni PD June Olave. Good morning po, PD June, at sa ating po mga kasamahan sa DILG Occidental Mindoro. Gayon din po ang DILG Oriental Mindoro sa pangunguna po ni PD Beng del Rosario. Magandang umaga po. At nandiyan din po ang DILG Palawan sa pangunguna po ni PD Ver Tagle. Magandang umaga po sa inyo. At good morning po. At ang DILG Puerto Princesa City sa pangunguna po ni CD Bob Forones. Magandang umaga po. At nandiyan din po ang ating DILG Romblon sa pangunguna po ni PD Eric Kumabol. Magandang umaga po. At syempre po ang ating DILG Marinduque sa pangunguna po ni PD Eman. Magandang umaga po sa ating mga kasamahan sa DILG. At syempre po, kasama rin po natin ang ating mga partners, ang ating mga katuwang po talaga. Galing po sa iba't ibang national government agencies, mula po sa, hindi lang po sa regional provinces, ay regional offices po nila, pati na rin po sa kanilang mga provincial offices ay may mga kasamahan at makikita po tayo dito na kasama po natin. So pwede po tayo mag-heart react or kumaway po sa ating camera. Una po dyan ang DBM Mimaropa sa pangunguna po ni RD Maria Angelita C. Cells, CESO 3. Magandang umaga po sa mga kasamahan natin sa DBM. Sila po talaga ang number one partner po natin bilang chair po ng ating full devolution. So kasama rin po natin ang NEDA Mimaropa sa pangunguna po ni RD Agustin C. Mendoza. Good morning po RD Teng, at sa mga kasamahan po natin sa NEDA Mimaropa. Sana po ay ligtas po tayo dyan sa ating pong opisina. Siyempre kasama rin po natin ang DA Mimaropa sa pangunguna po ni RD Antonio G. Herundio, CESO 3. So magandang umaga rin po sa ating mga taga-DA. Kasama rin po natin ang DSWD Mimaropa sa pangunguna po ni RD Fernando R. De Villa Jr., CESO 3. Magandang umaga po sa ating mga taga-DSWD. Kasama rin po natin ang atin pong taga-DOH, CHD po sa pangunguna ni RD Mario S. Baquilod, CESO 4. Magandang umaga po. Nako, alam ko po busy po tayo sa DOH, pero maraming salamat po na tayo po ay nakasama sa just as important din naman po na activity natin in the next 3 days. Of course, nandito rin po ang ating mga taga-DPWH Mimaropa. Andyan po si RD Arthur D. Pascual Jr. Magandang umaga po, RD Pascual. And sa atin po mga taga-DPWH. At last but not the least po, ang huli pong ahensya na makakasama po natin sa ating 3D activity, ang DENR po, makakalikasang umaga po, headed by RD Maria Lourdes G. Ferrer, CESO 3. So muli po maraming salamat sa mga katuwang po nating mga ahensya. Hindi po posible na maganap po itong ating 3D activity nang wala po ang inyong tulong at gabay. So maraming salamat po. Huli po at pinaka-importanteng mga kalahok po natin sa ating activity, syempre, ang atin po mga lokal na pamahalaan sa pangunguna po ng kanilang mga kagalang-galang na gobernador, punong lungsod at punong bayan, at even po yung ating mga barangay captain ay on board din po para sa ibang LGUs. So at this point po, maaari po bang yun nga po, kumaway tayo sa ating mga camera or mag-heart react kung tayo po ay mababanggit yung ating lalawigan. Una po ang ating mga kalahok galing sa lalawigan ng Marinduque. Magandang umaga po, nandito po ba tayo? Ayun, may mga kumakaway po sa camera. Mas gusto po yata nila yon kaysa sa ating emoji. Good morning. Good morning. Magandang umaga po. Ayun. Konsehal Meli Aguirre from Santa Cruz, Marinduque. Ayun, magandang umaga po, ma'am. Salamat po, salamat po.
Susunod naman po dyan, ang lalawigan po ng Occidental Mindoro. Magandang umaga po sa ating mga kalahok. Ayun, pwede rin po tayo kumaway-kaway sa ating pong camera. Good Or morning po, ma'am. mag-heart react. Ayun, magandang umaga po. Ayun, hello po. Magandang umaga po. Good morning, Mayor Abraham Iba from Batarasa, Palawan, ma'am. Magandang umaga po, Mayor. Magandang umaga po. Ayun po, sana po ay ligtas po tayo dyan no, sa Occidental Mindoro. Sunod naman po ang lalawigan po natin ng Oriental Mindoro. Magandang umaga po. Ayun, pwede rin po kayo mag-chat sa ating Zoom chat box ng mga papuso at kumaway-kaway sa ating pong mga taga-Oriental Mindoro. Magandang umaga po. May nakikita po kami mga naka-group viewing. Magandang umaga po. Practice lang po tayo ng ating health protocols. Ayun po, maraming salamat po. Sunod po dyan, ang lalawigan po ng Palawan. Magandang umaga po, kaway-kaway po ulit tayo. Ayun, hello po, magandang umaga. Okay, good morning din po. Opo. Salamat po at sana po ay dire-diretso po namin kayo makasama hanggang Miyerkules. Sunod po dyan, ang ating lalawigan ng Romblon po. Okay, magandang umaga po. Marami pong mga naka-raise hand. So, I guess kumakaway po tayo. So, magandang umaga po, no? Ayan, marami-rami na po ang ating mga kalahok galing po sa iba't ibang lokal na pamahalaan po ng rehiyon ng Mimaropa. Para po sa mga ating mga kasamahan po na magla-login pa lang, huwag po tayong mag-alala dahil tayo po ay pasimula pa lang naman po sa ating gawain. Pero muli, maraming salamat po at sana po ay active po tayo at kasama po namin kayo hanggang Miyerkules dahil ito nga pong ating activity ay isang napakamahalaga at makasaysayang gawain po para sa rehiyon ng Mimaropa. Para naman po mas official po no, na simulan at mabigyan po tayo. Okay, request lang po na pa-mute po ng ating mga microphone. Ayan, salamat po. Para naman po formal nga po tayo na bigyan ng paunang mensahe ay andito po ang aming Regional Director galing sa DILG Mimaropa, RD Wilhelm M. Suico Sesofor. Magandang umaga po, RD. Maraming salamat, Binibining Chelsea. At isang mabulol at subalit masayang umaga po sa ating lahat na narito ngayon sa ating pagpupulong at sa ating ginagawang programa. Papasensya na po natin ay tayo po ay na taong nasa buwan ng ating pong pinagdiriwang at inaalala ang buwan ng wikang pambansa. May mga tanong, ano nga ba ang wikang pambansa? Sabi nila Tagalog, sabi ko Ilocano, Bisaya. So siguro tawagin na natin ng lingbuan ng wikang Pilipino o whatsoever. Ano ba yung whatsoever sa Pilipino? Well, ito naman ay magandang adhikain at maganda po ating ginagawa kahit sa isang buwan sa isang taon ay ating pong sinasanay ang ating mga sarili at balikan at unawain ang pinagmulan ng ating sariling wika. Ito po ay isa sa paraan na para po ating pong pagmalaki sa lahat ng sa buong mundo na ang Pilipino ay may sariling at minamahal na wika. At kung hindi po natin gagawin itong ating pong pagdiriwang at pag-aalala pagtawag nito ng ating sariling wika ay malamang makalimutan na natin. Ito po ay tinatawag nating review. Ano ba yan? Review ng ating napag-aralan nung tayo ay nasa mabababang antas pa ng pag-aaral. Hindi lang po ito ay nating review ay at marami po tayong natututunan na ito pala ang katumbas o kawaksi ng ating mga kataga na ating pong nakakasanayan ay nasa wikang Ingles ay napakalaking bagay. Kaya po kung wag po kayo magtaka kung galing po sa kagawaran ng interior at pamalaang lokal ang ating pong mga patalastas at ating pong mga
mga dokumento ay nasa wikang Pilipino. Ito ay isang buwan lang po. At sa sunod na buwan ay balik na po tayo sa ating new normal. Ay binabati ko rin po ang ating mga punong bayan at mga kasamahan nila sa pamamahala ng pamahalaang lokal na naririto po ngayon. Ang ating pong mga kasamahan sa pagsisilbi sa bayan at ang ating pong mga kasamahang mga ahensya ng pamahalaan. Akin pong hindi ko na po babatiin na isa-isa ang ating mga punong bayan ay napakarami po nila. At gaya nga sabi po at sa puntong ito ay balikan ko lang po yung paalala ng ating binibining Chelsea na huwag po kayong mahiya na ilagay po ang inyong pangalan sa unahang bahagi ng inyong doon sa nakalagay sa inyong screen. Pagmalaki po natin kung saan po tayo nanggagaling na ahensya kasi kung pangalan lang po natin ay hindi na malamang hindi po tayo kilala ng lahat ng ating mga kasamahan dito sa pagpupulong na ito. At ating pong ipagmalaki kung saan po tayo nanggaling, ang ating pong mga bayan, ang ating mga sangay ng bayan, ang ating mga ahensya. Narito po, sabi ko nga, narito po ang ating binabati ko, ang ating mga kasamahan sa Department of Budget and Management o sa Pilipino ay Kagawaran ng Budget at Pamamahala. At sa ating po mga kasamahan po sa NEDA o sa Pilipino ay Pambansang Pangasiwaan sa Kabuhayan at Pagpapaunlad. Yun po. At sa atin pong DOF, BLGF ay ang katumbas po sa Pilipino ay kagawaran ng pananalapi, kawanihan ng pananalapi sa pamahalaang lokal. At ang ating pong DNRR o kagawaran ng kapaligiran at likas na yaman. At ang ating pong makasamahan po sa Department of Public Works and Highways o kagawaran ng mga pagawain at langsangang bayan. Sa muli, mga kaututang dila at mga kasama, mga kaibigan, magandang umaga po. Ang desisyon ng Korte Suprema sa usaping Mandanas et al. Versus Executive Secretary et al. Ay nagsasaad na ang lahat ng nakokolektang pambansang buwis na maliban sa mga espesyal na tinipong pondo na may tiyak na paggugugulan at mayroong espesyal na pinaglalaanan sa gaya ng pagpapaunlad sa kayamanan ng bansa ay dapat na makasama sa pagkwenta ng makatwirang kabahagi ng mga lokal na pamahalaan. Kaugnay nito, noong ika-1 ng Hulyo 2021, ang kagalang-galang na Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay naglabas ng Executive Order number 138 or ang tinatawag na sa English na full devolution of certain functions of the executive branch of the two local governments and the creation of a committee on full devolution and for other purposes na nag-aatas sa mga gawain na nagbibigay ng mga panuntunan sa pagpapairal ng Mandanas Garcia ruling at full devolution. Ang nasabing atas ng Pangulo ay minamandato ang paghahanda ng Devolution Transition Plans or DTPs, ang mga pambansang ahensya, NGAs, at ng mga lokal na pamahalaan, LGUs, upang mapasimulan ang paglilipat tungo sa full devolution simula sa taong 2022. Kaya napakalaking papel ang ginagampanan ng ating mga DTCs, Devolution Transition Committees, na siyang pinamumunuan ng ating mga gobernador at mga punong bayan sa pagbubuo ng kanilang DTPs. Bilang panriyong patnugot ng DILG Memoropa, nararapat na sila ay mabigyan natin ng tama at masusing patnubay bilang paghahanda sa kanilang tatahaking mga pagbabago at mga gawain. Sa muli, magandang umaga at maraming salamat po sa inyong pagdalo. Balik sa iyo, Binibining Chelsea. Napakasarap naman po pakinggan ng Binibini. Maraming salamat po, Ginoong R.D. Willie.
At tama po, no, susubukan po nating idire-diretso po na gamit po ang ating wikang pambansa para po sa ating gawain sa susunod na 3 araw. Maraming salamat po, RD Willie, para po sa official po, no, na pagbubukas ng ating gawain. Pero para naman po mas gabayan po tayo at magbigay po ng karagdagang impormasyon tungkol po sa ano nga po ba mga matututunan at mga gagawin natin sa susunod na 3 araw, ay nais ko pong imbitahan ang amin pong Local Government Capacity Development Division Chief, LGCBD Chief DC Tess Iglesia, para po bigyan tayo ng balangkas po, no, ng ating mga gawain. Ginang Tess. Magandang umaga, Chelsea. Magandang umaga po sa ating lahat. Medyo nakaka-nervous po ang magsalita ngayon kasi challenge po ang pagsalita ng tuwid na pananagalog na sanay tayo na bilingual. So anyway po, we'll try our best. Yun na nga. Subukan po natin na magsalita talaga sa ating wikang Pilipino. So, hindi ko na po bibigyan ng overview yung kung ano po yung title ngayon sapagkat na maliwanag na naihayag po ng ating regional director ang tungkol po sa gawain natin ngayon. So, ano po ba talagang gagawin natin sa loob ng 3 araw? Sa national orientation po, 2 araw lang, pero tayo po, minarapat natin na 3 araw po ito. Kung aabutin ng 3 araw, 2 at kalahati, depende po sa ating bilis ng paggawa ng ating mga workshop. So, una po, alamin po muna natin kung ano ba yung ating mga layunin sa pagkakandak o sa pagsasagawa nitong rollout na ito. Chelsea, ay ang ating presentation. Sa ilang sandali lang malamang po, Ginang Tess, mukhang okay po. Ang una po, habang inayos po, una po nating layunin, syempre po, yung binanggit ng ating regional director na alamin natin kung ano man pinagsimulan itong Executive Order 138. So, nabanggit na pahapyaw ng atin pong regional director, kailangan po ay bigyan natin ng assistance o tulungan natin ang ating mga local government units kung papaanong ang requirement na LGU Devolution Transition Plan ay may isagawa o maisusulat, mababalangkas ng ating mga local government units. At ang ikalawa po ay to further strengthen among the department yung pong tinatawag nating coordination. Dahil ito nga po ay gawain ng LGU at ng mga national government agencies na maglilipat ng mga functions, services, and facilities sa ating mga LGUs. So kinakailangan po na mag-harmonize sila, mag-complement ng efforts upang maitawid po natin at magawa ng mas efektibo ang ito pong tinatawag nating Devolution Transition Plan. At ikatlo po, ensure alignment and harmonization. Natatakpan kasi itong aking presentation, na ang mga DTPs po natin ay dapat po ugnay-ugnay. Pinapalakas po dito ang yun pong tinatawag natin na hierarchical responsibility ng mga LGUs pababa. Kumbaga po, ang barangay, kinakailangan gumawa din ng DTPs nila, kailangan ito ay hintayin at isama ng municipal government o ng city government at ganun din po pataas sa provincial government. So kailangan pong magkaroon din ng mga kolaborasyon between and among the LGUs sa ating region. So ano po yung lalamanin ng 3 araw nating mga gagawin dito? Sa unang araw po, sa umagang session, meron po tayong 6 na paksa. At isa na nga po yan, alamin natin kung saan ba nanggaling at bakit lumabas itong Executive Order number 138. Paano po ba ma-align o paano natin
gagawin ang devolution transition plan na naaayon sa national, regional, local plans and investment programs. At alamin din po natin magkano ba talaga, paano natin i-manage, ano yung increase na mangyayari sa ating pong pondo. At syempre po, communications plan strategy, hindi po naman pwede na tayo lang ang nakakaalam ng tungkol sa full devolution. Nararapat lang na ito po ay ipaalam natin sa ating mga nasasakupan sapagkat para hindi po sila magtaka kung bakit nag-iba ang pamamaraan sa gobyerno. So importante po yung communication plan. So next po ang capacity development agenda process kung saan palalakasin po ang kapasidad ng mga local government units sapagkat malaki pong madadagdag sa responsibility nila. Natural lang po na dapat ay palakasin din ang kapasidad nila. At ang susunod po, paano ba talaga gagawin yung tinatawag nating devolution transition plans at ipapaliwanag po sa atin ang guidelines dito. Sa hapon po, ang session 2 ay para po sa mga devolution transition plans na inihanda ng ating national government agencies. At sa pamamagitan po ng kanilang mga regional counterpart, ay ipapaliwanag po nila isa-isa kung ano ba itong mga function, services, and facilities na kinakailangang ilipat nila sa mga local government units. So inaasahan po namin na matama po tayong makikinig upang magkaintindihan tayo. Importante po na mapakinggan natin lahat ito para po maisulat natin at mabalangkas ng maayos ang ating devolution transition plan. So bago po matapos ang araw na ito, ay pag-uusapan din natin kung ano yung mga gawain sa susunod na araw. Sa ikalawang araw po, dahil po narinig na natin kung paano gagawin yung ating devolution transition plan, at narinig na rin natin kung ano yung mga ililipat sa mga local government units, ay atin pong practicein o magkakaroon po tayo ng simulation and critiquing ng LGU devolution transition plan. Dito po ay detalyadong ipapaliwanag sa inyo kung ano yung mga bahagi ng devolution transition plan at ilalapat na rin po natin itong sinasabi nating mga formularyo na gagamitin sa devolution transition plan. Hinihingi po namin ang seryosong pakikiisa, lalong-lalo na po ng ating mga provincial and city and municipal devolution transition team sapagkat ito na po talaga yung pagsisimula ninyo ng pagbabalangkas ng inyong mga devolution transition plans. Yan po yung session 3. At sunod po, anim na bahagi at may 6 ding workshop dito na sana po ay gawin natin ng seryoso. Ayan po, sa ikatlong araw po, maghapon po natin gagawin yung simulation at sa nawa po yun na yung maging panimula talaga ng ating mga devolution transition plan. At sa ikatlong araw po, nasabi ko nga kanina, ang haba po ng ating session sa araw na ito ay depende po sa bilis ng ating mga gawain. Sa session 4 po ay planning for the rollout. So una po, magkakaroon po tayo ng pagbabahagi ng mga ginawang output pero hindi po lahat. Pipili lang po tayo ng isa sa bawat probinsya. Ito po yung natukoy na namin at ipaalam na upang maging mabilis po ang daloy ng ating sessions. At pag-uusapan din po na natin dito kung ano yung mga schedule. Siyempre po may mga deadlines yan. So pag-uusapan po natin yan dito at paplanuhin na rin po ang mga estratehiya kung paano ito i-implement sa inyong level. And last po, ang synthesis and closing, siyempre po alamin din natin ano ba yung nakikita natin na roadmap kung saan ba patutungo itong mga gagawin nating ito. Ito po ipapaliwanag sa atin at magkakaroon din po tayo ng synthesis and integration to wrap up what happened in sa 3 days na activity na to. And finally po, yung closing program will have a message at saka pagbibigay siguro po ng mga katibayan sa lahat ng dumalo at sa mga resource persons natin. So yan po yung 3 araw na gawain natin.
talagang seryoso po, siksik po talaga at umaapaw itong ating mga gawain. At upang maging matagumpay po ang ating 3 araw na gawain ito, 3 bagay lang po ang iiwan ko at ito po ay hindi ko kinalilimutan na narinig ko sa bibig ng dati po naming ASEC sa BLGD, si ASEC Acosta po. Focus lang po, commitment, and action. Focus, kailangan po alam natin saan ba tayo patutungo. Dapat alam po natin kung ano yung ating gusto, ano yung gusto nating marating. At yan po yung nasa ating mga utak, sa ating mind. Commitment, kailangan po andun yung puso natin. Alam po natin na sa puso natin na gusto natin talaga itong gawin at alam natin kung bakit natin ito ginagawa. So parang nandun po yung buong determination natin. So dapat po may puso. At ang action, syempre this is in your fingertips, yung pagpapatupad ng lahat ng plinano. Lahat po yung 3 sangkap na yan, focus, commitment, and action, dapat po palaging nandoon sapagkat hindi pwedeng mabawasan ng isa sapagkat hindi po tayo makakarating sa dulo ng gusto nating marating. So yun lang po, isang magandang umaga po at good luck po sa ating gawain sa mga susunod na araw. Maraming salamat po, Ma'am Tess. Yun po, no, napakagandang mga paiwang salita po, no, bago po tayo magsimula sa ating gawain. Mukha man pong nakakalula yung atin pong mga dapat tahakin, pero kaya nga po tayo magkakasama sa susunod po na 3 araw ay para po pagtulong-tulungan ito. At ngayon naman po, before po tayo talaga magsimula ay makikisuyo lang po kami na kung kaya lang po ay buksan po natin ang ating mga camera para po sa isang hopefully ay saglit lang po, pero mukhang marami po tayo, no? Pero okay po yun, na photo opportunity. So para lamang po meron tayong dokumentasyon ng ating pagpupulong po, no? Ngayon at sa susunod po na 3 araw. So meron po tayong 16. So ano po, no? Subukan po natin gawing ehersisyo yung pagngiti po, no? Pag-freeze po ng ating ngiti. Sa habang po kami po ay nagsi-screenshot. Maaari rin po kayong mag-screenshot para naman po may dokumentasyon din po kayo ng ating pagpupulong. So ito na po, magsisimula na po tayo para po mabilisan po tayong matapos. So okay po, para po sa unang pahina ng ating Zoom meeting, ngiti lang po tayo. Okay. Dadako na po tayo sa sunod na pahina, ngiti lang po tayo. Pangatlong pahina naman po. Pang-apat, sige po, ngiti lang po. Pang-5 po. Ayan, nasa pang-6 na po. Yan, napakaganda po, no, na nakabukas po ang camera kahit nasa pang-7 na po tayong pahina. Pang-8 na po. Yan po, no? Doon po sa ating mga kasamahan, since wala pong mga nakabukas na sa ano po, no? 9 to 16, makikisuyo na lang po, napakuha po niyan. Pero para po dun sa mga nakabukas ng camera at nakita po natin ang magagandang mga ngiti, ay nakuha na po natin ang mga larawang ito. So maraming salamat po. Pa-thumbs up naman po sa ating pong training management team kung ito ay okay na po. Okay po, maraming salamat. Ngayon po, no, ito po ay muling paalala lang rin po na pakibantayan po ang ating mga mikropono at all times para po hindi po tayo makapag-distract doon po sa ating current na lecture. At huwag po kayo mag-alala, pwede po kayong mag-chat agad ng inyong mga katanungan, mga suggestion sa ating pong Zoom chat box. Meron po tayong nakalaan na panahon mamayang hapon para po sagutin ang lahat ng mga ito. So, ayun po, no? Feel free lang po. At tayo po ay naka-live stream pa rin sa ating YouTube channel, DILG Memoropa LGCDD, para po sa ating mga kasamahang nahihirapan po makapasok or makapanatili dito po sa ating Zoom meeting. Ito na po, no? Magsisimula na po tayo
sa unang sesyon ng ating pagpupulong. So gaya nga po na nabanggit ni Ma'am Tess, para po tayo ay tumungo sa kinabukasan, kailangan po nating tumingin sa ating pinanggalingan. So ang ating pong session ay overview ng rules ng LGUs under the Executive Order number 138. Ang una po dyan ay pagbibigay po ulit ng brief measures para po sa Supreme Court ruling on the EO number 138. Andito po si Binibining Eunice R. De Los Santos, galing po sa TBM Mimaropa para po bigyan tayo ng diskusyon tungkol dito. Magandang umaga po, Binibining Eunice. Mapagpalang umaga po. Mag-share na po ako ng screen. Go ahead po, Binibining. Ayan, nakikita na po namin. Okay po. Nakikita na po yung screen ko? Apo ma'am, okay na po. Okay po, thank you po. So, mapagpalang umaga po ulit sa ating lahat. Ngayong umaga, naatasan akong talakayin ang implementation or ang overview ng Supreme Court ruling on the Mandanas-Garcia case at ang Executive Order number 138. Humihingi na agad ako ng paumanhin kung hindi ko kayang talakayin ito ng Tagalog. Okay, I'll proceed na po. So, ERA and the SC ruling on the Mandanas case. So, the Supreme Court mentioned that Section 6, Article 10 of 1987 Canon, when parsed, embody mandates. So, first po, we have the LGUs shall have a just share in the national taxes. Second, just share shall be determined by law. And third, the just share shall be automatically released to the LGUs. So Section 6 mentions po national taxes as the source of the just shares of the LGUs. Pero Section 284 po of the Local Government Code of 1991 ordains that the just share of LGUs is 40% of the national internal revenue taxes based on the collection of the third fiscal year preceding the current fiscal year. So the Supreme Court ruled po that the Congress has exceeded its constitutional boundary by limiting yung just share of LGUs to the national internal revenue taxes as the base from which to compute po. So clearly, before the Mandanas ruling, ang basis lang po natin ay yung NIRT as collected by the Bureau of Internal Revenue. So per SC ruling po, ang just share ng LGUs from the nationals must include the Bureau of Customs Collections or yung customs duties because the Customs Modernization and Tariff Act expressly includes all fees and charges imposed under the Act under the blanket term of taxes. So makikita natin po sa left pie chart yung basis in the computation of ERA before the SC ruling. The bigger pie is the national taxes and the subset of it is the national internal revenue taxes. 40% lang po ng NIRT, yun na pupunta sa ating LGU as ERA. And then 60% po is left to the national government. After the Mandanas ruling is implemented, as shown po sa ating right pie chart, we can see that the basis of computation of ERA or NTA na po ngayon is expanded from NIRT to all national taxes, which effectively means expansion of resources transferred to our local government units. So for the full devolution as a measure to mitigate the fiscal impact of the Mandanas ruling, because of the Mandanas ruling, the fiscal resources of the national government decreased po. So how can we maintain the fiscal sustainability?
we need to permanently take all the devolved functions out from the national government agencies. Since, as we all know po, many national government agencies still implement said devolved functions, citing lack of technical and fiscal capacities of the local government units to deliver these services to their respective constituents. So what devolved functions am I talking about? So Section 17 po of the Local Government Code mandated the devolution of several functions to the LGUs. We also see the devolution of functions and services to the LGUs to strengthen the autonomy of LGUs, and this can be an opportunity to put an end to the long withstanding problem of duplication of responsibilities and financing of projects national government and local government unit. So in order to smoothly implement said full devolution measure, the technical working group initiated by the Department of Budget and Management, together with the Department of the Interior and Local Government, Department of Finance, National Economic and Development Authority, in consultation with our other partners, the Civil Service Commission, Development Academy of the Philippines, the Office of the President, and with the leagues of local government units, a draft executive order was prepared and later on submitted to the Office of the President, which was approved as Executive Order number 138, issued on June 1, 2021. And just this month po, the implementing rules and regulations of said EO was also issued. So presented in the next two slides po are the salient features of EO number 138 and its implementing rules and regulations. So first po, we have the delineation of national government and LGU roles, then preparation of devolution transition plans, the creation of committee on devolution, then establishment of growth equity fund. Then we also have the capacity building for LGUs, the roles of LGUs, then strengthening of planning, investment programming, and budgeting linkage and monitoring and evaluation systems, and lastly, the options for affected NGA personnel. So the conduct of the functional and organizational review by the department secretaries and agency heads concerned shall be guided by these two principles. So first po, the proper role of the national government is to set national policy and service delivery standards. Also to assist, oversee, and monitor the LGUs complementary to the stronger implementing role that the LGUs shall assume. Next po, the national government, in coordination with the LGUs, shall formulate and pursue a long-term institutional development program for the LGUs in order to strengthen their capacities and capabilities to fully assume the devolved functions based on the local government code and other relevant laws. Moreover, the devolution of the provision of basic services and facilities to the LGUs and the determination of the functional assignments between and among the different levels of government shall be guided by the following. So, public services with little or no benefit spillover are best administered and financed by lower level governments, while public services with significant interjurisdictional externalities or benefit and cost spillovers are best assigned to higher levels of government. Lower level governments pertain to barangays with respect to cities and municipalities po. And then cities and municipalities with respect to the provinces. And LGU levels, independent component cities and the LGUs in the National Capital Region with respect to the national government. Conversely, higher level governments pertain to cities and municipalities with respect to barangays, provinces with respect to their component cities or municipalities, and the national government with respect to all LGU levels, including highly urbanized cities, ICCs, and the LGUs in the National Capital Region. As such, the coordinating and facilitating roles, among others, of the next higher level of government shall be recognized. So public services po
with significant interjurisdictional externalities are those whose incurred or benefits are received by more than one or multiple local government units. Next po is the provision of public goods and services that involves economies of scale. These are best assigned to higher levels of government. Economies of scale po exist when increase in size of production capacity or decreases in average cost of production result in lower unit costs. And lastly, functions related to the redistributive role of government should be best assigned to the national government. The redistributive role of the government aims to improve the distribution of income in society and reduce inequality and poverty. So the executive order also provides the full devolution of functions, services, and facilities from the national government to the local government units based on Section 17 again of the Local Government Code and other subsequent laws. It is to be emphasized po and reiterated that the executive order only provides the full devolution of functions and services that have already been devolved to the local government unit under Local Government Code and other pertinent laws. It must be noted po na there will be no new additional functions that are being devolved to the local government units. All LGUs and departments and agencies and its instrumentalities of the executive branch whose functions are in line with the devolved functions of the local government units under Section 17 of RA number 7160 and other pertinent laws are covered by the executive order. Next is the preparation of devolution transition plan. Here po, I'll be discussing an overview lang po because this will be discussed later on po in detail. So next is the preparation of devolution transition plan. So to provide a more strategic devolution of functions, programs, or facilities, departments and agencies are directed to prepare and implement a devolution transition plan. So said plan po shall be submitted by the departments or agencies concerned to the DBM within 120 days after the effectivity of Executive Number 138 for evaluation and approval. So the Department of Budget and Management must evaluate and approve the NGA DTPs within 120 days upon receipt of the completed DTP. So the NGA DTPs shall identify and clarify the functions and services devolved to the LGUs by level of LGU. These are on RA number 7160 and other relevant laws, and the strategy for and phasing of devolution to the LGUs. They shall also include the definition of standards for the delivery of services, the strategy for capacity development of the LGUs, as well as the framework for monitoring and performance assessment of the LGUs. Lastly, an organizational effectiveness proposal to strengthen the department or agency in assuming the steering functions as part of the devolution efforts must also be included. Moreover, the NGA's DTPs aim to guide the agencies in their FY 2022 budget proposals. So the LGUs shall likewise prepare their respective devolution transition plans together or upon the finalization of NGA's DTPs. So the LGUs shall submit their approved DTPs within the timelines to be prescribed in the guidelines on the preparation of the LGU DTPs to be jointly issued by the DILG and DBM. So again po, the specific guidelines on the preparation of the NGA and LGU DTPs shall be jointly issued by the DBM and DILG within 30 days from the effectivity of the EO 138's IRR to ensure the complementarity of the NGA and LGU DTPs. So the DBM shall primarily be responsible for the review and approval of the NGA DTPs, while the DILG shall primarily be responsible for guiding and monitoring the submissions of
LGUs. Next po is the creation of Committee on Devolution. So a ComDev is hereby created to be composed of the DBM Secretary as the chairperson, DILG Secretary as the co-chairperson, and Socioeconomic Planning Secretary, DOF Secretary, and the Executive Secretary, as well as the presidents of the Leagues of Provinces, Cities, and Municipalities of the Philippines, the Liga ng mga Barangay ng Pilipinas, and the Union of Local Authorities of the Philippines as members. So the ComDev shall designate a senior official to act as their permanent representative and shall be responsible for overseeing the overall efforts on the implementation of the executive order. For purposes number 1 and its implementing rules and regulation, regional subcommittees or the Regional Committee on Devolution shall be organized as well as their respective secretariats. They shall serve as the counterpart of the Committee on Devolution at the regional level. So to maximize the link and complementation of their efforts with those of the regional development councils, the regional ComDevs shall be constituted as a special committee under the RDC. As such, their member regional agencies and organizations shall be determined by the respective RDCs. So the regional ComDev po shall be chaired by the regional director of them, with the regional of the DILGSR and the regional directors of NED, DLGF, and regions of the NGAs concerned and representatives of the LGU leagues as members. So the regional ComDevs shall submit the names and contact details of their members to the ComDev Secretariat for communications and monitoring purposes. As a special committee under the RDC, the regional ComDev shall report to the RDC Full Council on a quarterly basis, synchronized with the submission of their quarterly accomplishment reports to the Committee on Devolution. So the DBM regional offices shall serve as the regional ComDev Secretariat to provide technical and administrative support services to said committee. So the regional ComDev shall report to the regional to the Committee on Devolution during the more frequently during the first year of the implementation of this devolution effort. They will be required to discuss and immediately resolve devolution transition issues and concerns, challenges, and information gaps that may occur at the subnational level. The regional ComDev shall meet as often as necessary in the performance of its functions, but not less than once every quarter. Next is the establishment of Growth Equity Fund. So a Growth Equity Fund shall be established starting FY 2022 in order to address the vertical and horizontal fiscal imbalance across the different levels of LGUs. This Growth Equity Fund is intended to basically address the problem of marginalization, unequal development, and high poverty incidents in different LGUs. So the necessary amount for the GEF shall be included by the DBM in the National Expenditure Program starting FY 2022 and years thereafter. So this will enable the poor and disadvantaged LGUs to fully and efficiently implement the functions and services that will be devolved to them. The DPM has the Development Budget Coordination Committee to provide the implementing rules and regulation for the allocation and release of the GEF within 30 days from the effectivity of DEO 138's IRR. So it will also be subject to the mechanisms and guidelines to be issued by the DPCC for equitable, performance-based, and time-bound allocation and distribution of the funds to the local government units.
Next po, in order to prepare the LGUs for the greater role and responsibilities that they are expected to assume of evolution of functions, a development agenda formulated based on the framework and guidelines to be issued by the DILG LGA. So the DILG, through its local government academy, shall oversee the provision of capacity development interventions for local governments and shall develop the appropriate mechanisms to ensure efficient utilization of government resources on this effort. The LGA shall harmonize all capacity development intervention by the DBM, NEDA, DOF, other NGAs, Development Academy of the Philippines, and third-party service providers for the local government units. It shall optimize the potential of the local governance, national and regional resource centers as the convergence platform for capacity development. Further, the DILG, DBM, and BLGF shall include public financial management processes such as local planning, investment programming, resource mobilization, and budgeting in the capacity development of the local government units. This is to ensure that the allocation of the revenue allotment for basic services and facilities are in accordance with Section 17 of RA number 7160, and of course, other relevant laws. So to ensure continuity in the efficient and effective delivery of services, capacity development interventions shall, as far as practicable, be offered preferably to career or permanent local government personnel as a means of institutional strengthening. The next is the role of LGUs. As I have mentioned earlier po, LGUs shall likewise prepare their devolution transition plans in close coordination with the national government agencies concerned, especially with regard to devolved functions and services critical to them. So the DTPs of LGUs shall be used as a guide in the monitoring and performance assessment of the LGUs by the DBM, DILG, and MCAs concerned. They shall also formulate their respective capacity development agenda and formulate their respective communications plans and strategies, which are aligned and complementary to the communications plan formulated and approved by the Committee on Devolution. This is for the full devolution of functions and services to the LGUs to be successfully implemented. We want to emphasize the importance of communications plan and strategy. So if the national government agencies will no longer implement certain programs and projects, of course, the beneficiaries of those programs and projects will ask, which government agency are they going to demand the delivery of such services? There will be a change in implementation mechanism, or are they going to be the same beneficiaries if there will be a change of implementation, the one who's going to implement it? So those are just some concerns that may be raised by the general public. And that is where the strong communications plan and strategy will play a vital role. So the national government shall lead in the development of a strong communications plan and strategies to convey to the general public the delineation of functions between the national government agencies and local government units. Next is the strengthening of planning, investment programming, and budgeting linkage and monitoring and evaluation systems. So the vertical and horizontal linkages across different levels of government in development planning, investment programming, and budgeting shall be strengthened to align national government and local priorities. So areas of convergence must be identified in order to ensure that these national and local priorities are addressed in the most efficient manner in both national and local resources. So the regional development councils shall facilitate the alignment of the local development and the land use plans with the goals
objectives, and targets in the Philippine Development Plan and the respective regional development plans, as well as compliance with other pertinent laws. Further, results-based monitoring and evaluation systems shall be in place and strengthened in order to ensure purposive conduct of evaluations in the performance and delivery of devolved functions and services, also in support of good governance, transparency, accountability, and evidence-based decision-making. For the last part of my presentation, the options for affected personnel. So affected personnel shall have the option to first be transferred to other units or offices within the same department or agency concerned without any reduction in pay. So it must be noted here po that their positions shall be coterminous with the incumbent and to be abolished once vacated. Or they shall also have the option to be transferred to other agencies within the executive branch, again, without reduction in pay, and the position to be transferred, the position of the transferred personnel in the recipient agency shall also be coterminous with the incumbent. It shall be abolished once vacated. Or lastly, they can avail of the retirement benefits and separation incentives as herein provided and be given preference should they apply to vacant positions that shall perform the devolved functions in the local government units concerned, provided, however, that their employment shall be considered as a new entry to the civil service and that they shall be subject to the compensation system of the LGU concerned. It must be noted po and reiterated that there shall be no involuntary separation, termination, or layoff of permanent personnel of the national government agencies affected by the full devolution effort. So government personnel po with permanent appointment who retired or separated from the service as a result of the full devolution efforts shall be prohibited from re-employment in any agency of the executive branch a period of 5 years, except as teaching and medical staff in educational institutions and hospitals, respectively. So the re-employment of retired or separated personnel in the executive branch within the prohibited period of 5 years shall cause the refund of the separation incentives received by subject personnel under Section 13 of EO number 138. On a prorated basis, of course. So it is understood that the prohibition under employment of the affected personnel shall not apply in any other branches of the national government and local government units. So applicable lang po siya for the executive branch. So the engagement of consultancy services by government personnel who retired or separated from the service as a result of the full devolution efforts shall be governed by Section 7 of the Conduct of the Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees and other pertinent laws, rules, and regulations. So affected personnel po who were hired on a casual or contractual basis for the implementation of the devolved functions in the national government agencies concerned may also apply to vacant positions in the LGUs concerned. So ang DILG po shall set up a mechanism to identify those who are willing to be absorbed by the LGUs and shall provide the local government units with said list po upon request of the latter. So this is to enable the LGUs to profit from the experience and technical expertise na meron na po si national government agency personnel na dating nag-work on the devolved functions. So this will be subject to the discretion of the local government units. They may be given preference after those with permanent appointment in the application process. So the DPM and the Civil Service Commission shall develop and issue guidelines as necessary to ensure fair, orderly, and transparent implementation of this provision.
Next po, affected personnel with permanent appointment who would opt to retire or separate from the service shall be given the option to avail of any of the following retirement benefits under existing laws if qualified. So those are presented on the screen po. Next po, in addition to said retirement benefits, the affected personnel who would opt to retire or separate from the service shall be entitled to the following separation incentives. So first po, if the affected personnel has less than 11 years of service, he or she shall be entitled to 1/2 of the actual monthly basic salary for every year of government service. For those who rendered 11 to less than 21 years, they shall be entitled 0.75 of the actual monthly basic salary for every year of government service computed starting from the first year. Then for those who rendered 21 to less than 31 years, they shall be entitled to actual monthly basic salary for every year of service computed starting from the first year. And lastly, for those personnel who rendered 31 years of service and above, they shall be entitled to 1.25 of the actual monthly basic salary for every year of government service computed starting from the first year. So the actual monthly basic salary shall refer to the salary of the affected personnel as of the date of approval of the department or agency's revised organizational structure and staffing pattern by the Department of Budget and Management. So it shall be noted po na a minimum of 5 years of government service is required in order for an affected personnel to be entitled to avail of the stated separation incentives, provided for the purposes of computing the total amount of separation incentives that an affected personnel shall receive, only the government service up to the age of 59 and a fraction thereof shall be counted. So government service po starting at the age of 60 shall no longer be subject to the separation incentives provided herein, without affecting the original incentive factor determined as applicable based on the actual years of service of the affected personnel. Provided further that for the purpose of complying with the required number of years of service under RA 8291 or the GSIS Act of 1997, the portability scheme under RA number 7699 or the portability law may be applied subject to existing policies and guidelines. All affected personnel who are members of the Pag-ibig shall also be entitled to the refund of their contributions, both personal and government shares, pursuant to existing rules and regulations of the HDMF, and the commutation of unused vacation and sick leave credits in accordance with existing civil service rules and regulations. So next steps are ways forward. So we have the preparation and submission of transition plans of national government agencies and LGUs, then the implementation of communications plan and strategy. We also have the development of framework for performance assessment of devolved functions. We also have the strengthening capacities of national government agencies on monitoring and coaching functions. Then lastly, we have the capacity building activities for LGUs through LGA, DAP, BLGF, and agencies concerned. So before ending my presentation, I would like to emphasize that we recognize the importance of the partnership between the national government and the local government units towards building. So the Supreme Court ruling on the Mandanas case and the devolution of responsibilities presents an opportunity to fix the issues brought about by the local government code and of course to improve the quality of life of Filipinos, especially during this time of the COVID-19 pandemic. We at the Department of Budget and Management, together with other oversight agencies, hope for your full cooperation and support, and together, let us all bear the fruits of true devolution. Thank you. Ngayon, maraming salamat po, Binibining Eunice. Bigyan naman po natin siya ng virtual
round of applause. Ayan po. Palakpakan po natin si Binibining Eunice. Lahat po ng nabanggit niya na ways forward at pagbibigay po ng overview, mas mapapalalim po natin yan sa ating mga susunod na diskusyon. Ang ating po mga katanungan, suggestion o iba pong mga kaisipan na nais po nating ibahagi ay magkakaroon po tayo niyan ng panahon mamayang hapon. So kung maaari lang po nating ipaskill sa ating chat box or doon po sa ating YouTube comment section, ay pwede na po natin yung gawin. Pero huwag po kayong mag-alala, mamayang hapon po ay may nakalaan po tayong oras para dyan. Muli po, maraming salamat po, Binibining Eunice, para po sa ating unang sesyon ngayong araw. Dadako na po tayo sa ating pangalawang usapan ngayong umaga po, no? At nandito po ang si Binibining Kimberly Ann T. Pilongo from NEDA Mimaropa po. Siya po ang ating OIC, Supervising Economic Development Specialist, para naman po bigyan tayo ng diskusyon tungkol sa alignment of the national, regional, local plans and investment programs within the context of the EO number 138. Magandang umaga po, Binibining Magandang Kimberly. umaga. Ma'am, paki-allow po sana kami sa pag-share ng presentation namin. Okay po. Pwede na po ngayon. Pa-share naman po. Thank you. Saglit lang, mama. Medyo siguro mabagal lang po yung internet ngayon sa amin. Ayan. Ayan, okay na po. Salamat Okay po. Okay po. Magandang umaga po ulit sa ating lahat. In behalf of Arditing Mendoza, ako po si Kim Pilongo, assigned in Policy Formulation and Planning Division ng NEDA Mimaropa. And I will be presenting the alignment of national, regional, local plans and investment programs within the context of Executive Order number 138, series of 2021. Next slide, please. As presented, this is the outline of my presentation consisting of 6 parts. First, the rationale and legal basis on the efforts and initiative for the alignment of plans of different government levels, followed by development planning process and the hierarchy and linkages of plan. Then I will be discussing the Mimaropa Regional Development Plan 2017 to 2022 strategic framework, which covers sectoral and spatial strategies, strategic interventions, and priority programs that support the attainment of the goals and objectives of the PDP 2017 to 2022, and likewise address the development concern of our region. Next is, let me walk you through the priority strategies on the alignment of local development plans with the RDP. And we should not forget about the localization efforts that provide direction settings of our national aspirations with local priorities. In particular, these efforts focus on how the LGU substantially contribute to national goals and international commitment. And lastly, outlook and recommendation on the implementation of the said EO will be presented. So next po. For the rational and legal basis, in 2016, alam po natin na si President Duterte ay nag-issue ng EO number 5, approving and adopting the 25-year long-term vision entitled Ambisyon Natin 2040 as a guide for development planning. Ambisyon Natin 2040 represent the Filipinos' vision that by 2040, the Philippines shall be prosperous, predominantly middle-class society where no one is poor. Our people shall live long and healthy lives, be smart and innovative, and shall live in high-trust society. It represents our collective aspiration of Filipinos to enjoy a matatag, maginhawa at panatag na buhay. Further, it directs the creation of 4 medium-term Philippine development plans anchored on this Ambisyon Natin 2040. Next po. Then, Memorandum Circular number 12 was then issued directing the formulation of the PDP and the Public Investment Program for the period 2017 to 2022. Next po.
Then this was followed by issuance of the DILG, NEDA, DBM, and DOF, Joint Memorandum Circular Number 1, Series of 2016, that provide updated guidelines on the harmonization of local planning, investment programming, resource mobilization, budgeting, expenditure management, and performance monitoring and coordination in fiscal oversight. Said issuance specified the responsibilities of NEDA, DILG, DBM, and DOF, and the relationship and complementation of their activities with regard to local planning, investment programming, and budgeting. It also institutionalizes the agreement between the NEDA and DILG for the preparation of planning guidelines na pwedeng gawing reference ng mga LGUs for the preparation of their Provincial Development and Physical Framework Plan, or the PDPFP, and Comprehensive Development Plan, or the CDP, and the formulation of the 6-year Local Development Investment Program, or the LDIP, which consists the viable programs, projects, and activities. Next po. In 2017 naman, EO number 27 directs the implementation of the PDP and PIP for period 2017 to 2022. This is to ensure the achievement of the goals under 2030 Agenda of Sustainable Development, Ambition Natin 2040, and President 0 to 10 Point Socio-Economic Agenda. And lastly, next slide please. Lastly, the DILG and NEDA released JMC number 01 series of 2018, providing guidelines on the localization of the PDP 2017 to 2022 results matrices and the sustainable goals, development goals. The localization agenda aimed to align the development investment programs of the LGUs with the national, regional, and provincial strategic priorities and trusts which are embedded in the PDP. At tatalakayin ko po sa susunod na mga slide yung mga efforts and initiative na kung saan nag-collaborate ang NEDA and DILG and other concerned agency para i-localize nga po yung PDP and the SDG. Next slide please. Moving on, the development planning in the Philippines is a process that involves planning, investment programming, revenue generation, budgeting or expenditure management, implementation, and monitoring and evaluation. Said process includes the identification of strategies which are translated into PPAs, which are primary inputs to the investment programming processes. And when implemented, those PPAs should be monitored and evaluated. Again, the PDP is a midterm plan which provides general policy directions and development priorities program at the national level. On the other hand naman po, at the regional level, si regional development naman po ang magbibigay ng general policy at the regional development policies, targets, and programs. The PDP and the RDP then guide the formulation of provincial development and physical framework plan and other development plans such as the comprehensive development plans, serving as framework on how the provinces, cities, and municipalities may contribute to achieving development targets and how these local priorities should be included in the regional and national priorities. Next po. So, nung nakita natin ngayon yung development planning process, we should take consideration naman po yung vertical and horizontal linkages of the plan. As you can see, this is the hierarchy and linkages of the plan. First, we have the physical framework and comprehensive land use plan. The NPFP, or the National Physical Framework Plan, takes primacy over all other types of plans being made for the country, including the PDP and the RDP. This process follows a combined bottom-up and top-bottom approach, which the NPFP guides the planning and management of the country's land and other physical resources at the national and subnational level. The NPFP should be the reference point by which subsequent national and local sectoral or development plans are directly linked or aligned. In this way, lahat po ng programa at plano na ipe-prepare
ng national at local government agency should be seen as contributing and supportive to the physical development objectives and goals na adapted po from the national, regional, and to the local physical plans. Then we have the RPFP naman po, the Regional Physical Framework Plans, the PDPFPs, and the CDP, and CLUPs that shall cover physical development of the respective territories and shall be consistent with the NPFP. In particular, the RPFP and the NPFP are mutually supportive to each other that promote most appropriate and rational use of nations and regions' physical resources. The RPFP lays down the basis for proper allocations of priority projects and programs that are lined up in the Regional Development Investment Program or the RDIP as translation of socio-economic development plans. It should be noted that local plans are formulated within the framework of the RPFP at likewise yung sectoral programs and projects naman should be consistent with the goals and objectives of the RPFP. It is also understood that in the formulation of the RPFP, an iterative process, tulad ng sinabi ko kanina, a bottom-up and top-bottom approach should be followed and existing local plans is considered. RPFP will guide the formulation, review, and refinement of future local plans po. Now, to integrate the physical and spatial dimension into the socio-economic plans, the PDP and the RDP should incorporate land use and physical plan component which support the socio-economic development. Kung familiar na po kayo or nabasa niyo na po ang PDP or the Regional Development Plan po natin, ang chapter 3 po ng plan na to ay nakafocus doon sa physical and spatial dimension po ng ating region. These development plans identify priority programs and projects that will be carried out by the agencies in particular period. Currently, ngayon po, we are still guided by the PDP 2017 to 2022. And in addition po, there are two accompanying documents po ng RDP or the PDP. And these are the investment program and the results matrix. Ang investment program po at the national level, Public Investment Program po ang tawag. At the regional level, Regional Development Investment Program. At your level po sa LGUs ay Local Development Investment Program po. The investment program includes priority programs and projects translated from the socio-economic development plans. Further, yung mga sectoral projects and programs ng mga regional line agency or the line agency should be consistent with and derive their justification from development goals and objectives of the RPFP and local plans. On the other hand naman po, meron po tayong results matrix. Alam na alam din po ito ng mga provinces. At the national level, meron po tayong results matrix ng PDP. At the regional po, regional RM po ang tawag dito. And at sa probinsya po, provincial RM naman po ang tawag dito. Ang RM po o results matrix ay naglalaman ng iba't ibang indicators na kung saan it contains indicator statements and target to be achieved for the next 6th year. Ito po ay ginagamit natin para sukatin, i-monitor, at i-evaluate yung performance ng iba't ibang sectors na diniscuss o pinresent natin sa socio-economic development plans such as RDP or PDPFP. At yung lahat ng yun pong yun ay kailangang mag-harmonize to achieve our medium-term and long-term goals po. Next. Now, let me proceed to the presentation of the highlights of Mimaropa RDP Strategic Framework. The Mimaropa RDP 2017 to 2022 is a blueprint of the region for the next 6th year. It is the 4 medium-term plans anchored on the 0 to 10 point socio-economic agenda geared towards the country's long-term ambition natin 2040. Ito po ay yung una nating plano doon sa pagtahak natin sa ambisyon natin na kung saan gusto po natin na magkaroon ng matatag, maginhawa at panatag na buhay. The objective is that by the end of 2022,
more Filipinos will be closer to achieving the ambition natin for matatag, maginhawa at panatag na buhay as we realize our own vision, the Mimaropa's vision to be the destination of choice. And in this context, we have set targets and strategies that fall under the three major pillars po ng PDP, which are the malasakit, pagbabago at patuloy na pag-unlad. At mamaya po sa susunod na mga slide, i-discuss ko po yung highlights po ng mga strategies and that falls under those three pillars at yung mga foundation or bedrock strategies na sumusuporta doon sa tatlong pillar na ito. Next po. Yun, ito nga po. For the alignment of local development, next slide please. For the alignment of local development plans with the RDP, consequently on the PDP, tulad ng sinabi ko kanina, si President Duterte po ay nag-issue ng Executive Order number 27 series of 2017 na nagdedirekta, bibigay siya ng instruction na kung saan all government agencies and instrumentalities, including LGUs, should implement and adapt the PDP and PIP 2017 to 2022. It stipulates that all government agencies, including LGUs, to align all their plans and programs with the PDP and PIP. In this context, LGU should integrate or adapt the PDP in their preparation of devolution transition plans po. Ngayon, ang tanong, paano ngayon i-align ni LGU yung mga priorities niya to the national development goals? Yun nga po. As tulad ng sinabi ko din kanina, kailangan ng LGU na i-adapt at i-integrate yung mga strategies under the three major pillars ng malasakit, pagbabago at patuloy na pag-unlad, which will directly and indirectly support their local economic growth. Next slide, please. Dito po, under the pillar of malasakit or enhancing the social fabric, LGUs are at the forefront of service delivery, and they play a big role in showing that the government has malasakit to its people. Ang goal po natin ay to regain people trust in public institution and cultivate trust in fellow Filipinos. At ang ilan sa mga strategies natin is the implementation of EO number 70 or the whole nation approach to ensure the delivery of basic services in geographically isolated areas such as GDAS and conflict-affected areas or CAAS. Local government should continue to review, simplify, and monitor its regulation, making it easier and less costly to transact with the government. They also continue to pursue and to provide timely and responsive government services. Performance excellence will boost citizen trust in the government. Likewise, they should promote a public awareness of anti-corruption drives through Barangay Good Governance Seminar. Next slide, please. To gain people's trust in public institution, we should also to pursue a swift and fair administration of justice. To promote naman po the Philippine culture and awareness, local government can provide the needed resources to ensure the preservation and development of Philippine culture and exploration and understanding of Philippine history. In addition, local government units can support community initiative to include Filipino culture and values doon sa pagpe-prepare ng kanilang local development plans. Next slide, please. Under the reducing inequality or pagbabago pillar, a local government should continue to participate in facilitating pagbabago. Local government may simplify rules and regulation on business registration and licensing, entry and exit, paying taxes, access to finance that will reduce cost of employment, facilitate construction of needed infrastructure, encourage rapid growth of businesses, especially technopreneurs, startups and MSME, and facilitate movement of small firms to formal sectors.
They can also increase access to economic opportunities by providing sufficient information on innovation loan products and risk as insurance and new technologies. To transform naman po the human capital towards greater agility, the local government units are the forefront in providing quality nutrition, health, and education services such as giving care at all life stages, as well as ensure responsive and resilient health system amid the pandemic, just like this COVID-19 po. Next slide, please. To reduce vulnerabilities of individuals and communities against natural hazard, the local community can participate in the conduct of vulnerability and risk assessment, as well as in the implementation of adaptation measures. In view of pandemic such as itong COVID-19 na to and its adverse effect, there is a need to improve the capacity of our local healthcare systems. To address naman po the governance and political risk, there is a need to establish a protocol on monitoring, reporting, and response system for children in situations of armed conflict. To achieve universal social protection, LGUs are tasked to mainstream social protection and local development processes. On building safe and secure communities, the centralization of housing and urban development will be reinforced, especially on shelter and local shelter planning, CLUPs, land acquisition and development, and implementation of regional or local resettlement action plan. For the capacity building naman po ng LGU, ay kailangan po nating i-build and sustain the community resilience to disaster, including pandemic. Next po. To maintain the macro stability naman po, the LGU need to maximize its revenue-raising power. Greater revenues generated means na meron silang bigger fiscal space to spend on local economic, social, and infrastructure activities. It is also important na ang LGU should examine its policies and review potential anti-competitive legislation and policies that substantially prevent, restrict, or lessen competition. LGUs are expected to strengthen their financial inclusion by providing information on microfinance and microinsurance products and services of their constituents, including those who live abroad. This initiative includes increasing financial literacy of Filipinos and encouraging them to save up. Next slide, please. Now, for the pillar of patuloy na pag-unlad or increasing growth potential, hindi po sapat na ngayong taon na to or noong 2018, naka-achieve tayo ng high economic growth, kailangan po natin itong i-maintain para ma-meet po natin yung ambition natin 2040. And among these strategies is to reach the demographic dividend alongside with advancing technology and stimulating innovation. Ano po ang demographic dividend? Ang demographic dividend po, ito po yung economic growth potential na kung saan resulta po ito ng pagbabago ng age structure ng isang bansa o ng isang population. Meaning, yung proportion po ng mga working age population o sinasabi nating independent ay mas marami na doon sa mga non-working age population which is considered as dependent. Kasi nag-i-indicate po ito na mas marami o mas malaki ang potensyal na maging produktibo itong mga working age population na to at makakontribute doon sa economic growth po ng bansa o ng ating region. And in compliance with the Republic Health Law, age-appropriate reproductive health services, including family planning, will be provided to sexually active adolescents and those who had their first birth in order to prevent unwanted repeat pregnancies. For this purpose, information and service delivery networks for adolescent health and development will be established and is further strengthened at the local level to ensure a continuum of care of young people. Next slide, please.
Now, ito po yung sinasabi ko kanina na bedrock strategies or mga foundation strategies na sumusuporta doon sa tatlong major pillars po ng pagbabago, patuloy na pag-unlad at malasakit. Ito po yung foundation strategies na under ng mga ganitong mga sector. Peace and security, infrastructure development, safety and resilience, and ecological integrity, and a clean and healthy environment. To ensure peaceful and secure nation, LGUs in collaboration with the national government need to undertake a development approach that promotes peace and is sensitive to conflict, culture, and gender. They should empower communities and strengthen their capacity to address issues and conflict and peace. Police and community partnership should be continue to forge to prevent and suppress crimes, illegal drug activities, lawlessness, and corruption. LGU also play crucial role in maintaining public order, especially in addressing issues related to traffic, illegal settlers, sidewalk dwellers, and sidewalk vendors. Now, para naman po to accelerate infrastructure development, LGUs and metropolitan agency will need to take on more responsibility and accountability for traffic and public transport outcomes. LGUs are also encouraged to collaborate with each other and cluster together for a common solid waste facilities and services and DRRM projects to take advantage of economies of scale. Tulad nga po ng sinabi ni Ms. Eunice sa DBM, ma-achieve natin yung economies of scale, meaning lesser input pero mas malaki yung output na na-achieve natin dito. Dahil yung mga adjacent LGUs, sila po ay nagkakatulungan para po mag-construct or mag-implement ng malaking project na ang makaka-benefit ay malaking populasyon ng kanilang lugar. Yun po. With the pandemic and the development of digital infrastructure has become imperative. LGUs are encouraged to come up with their programs on upgrading their respective digital infrastructure so that we can easily catch up and adapt the abrupt increase of demand of much higher digital infrastructure during the pandemic. Tulad nga po ngayong COVID-19. Malaki talaga yung demand for the ICT since marami pa rin ang nag-work from home at ganun din yung mga distance learning method. So ang platform talaga natin ngayon ay through digital platform na po. So next slide. Finally, for ensuring ecological integrity and a clean health environment, we need to strengthen the partnership between land use related agencies and LGUs in the formulation of the respective CLUPs and zoning of residential areas to improve land administration and management and the formulation of land use plan, as well as integrated coastal management plans to maintain the ecological integrity of the environment. The LGU, together with the concerned agencies, should implement and enforce national and local laws, policies, and plans against illegal, unreported, and unregulated fishing and other extractive activities. LGU should also be capacitated on climate change adaptation and disaster risk reduction and will encourage to adopt business continuity practices para po ma-minimize yung service disruption kapag nagkaroon po ng natural or man-made disaster po. Yun po. Next slide, please. Yun. Ito po yung sinasabi ko kanina kung saan po kami nakikolaborate. Ito po yung experiences din naman namin para po sa activity undertaken relative to the implementation of the localization of PDP 2017 results matrices and SDG. Noong 2017 po, the efforts and initiative focus on aligning or setting national and subnational strategies priorities. This is to influence local prioritization and budget preparation. At dito po, nag-conduct po ng series of workshop on strengthening the functionality of local development council on different local government levels. In 2018 naman po, efforts were focused on localizing the PDP results matrix. Consequently, ganun din po yung RDP at yung SDG.
The activity aimed to determine the applicable provincial and city indicators, baselines, and targets, and based on the established RM po in accordance with the respective local development plans, and to assess their contribution in the attainment of the PDP and RDP targeted priorities. Basta po ang main ginawa po doon ay mag-establish ng provincial RM to monitor the performance din po ng mga sectors under or available at the provincial level. At kasama din po dito ang NEDA in collaboration with DILG na nag-assist po sa formulation of the respective RMs po. The PRMs are monitored annually. Last June po, pinresent po ito ng mga probinsya doon sa SDG subcommittee meeting, and to facilitate the recalibration of AIP and prioritization of PPA for the budget preparation and execution. Ang output ng PRM po ay nagiging inputs din po natin sa paggawa ng Regional Development Report. Ito po yung annual assessment ng implementation ng Regional Development Plan ng Mimaropa. Ang NEDA po ang spearhead po sa paggawa o pagdadraft ng Regional Development Report. In 2019 naman po, Provincial RM serves as instrument to guide the LGU planning and budgeting as they provide common strategic direction, objectives, and targets for different LGU level. Said PRM was anchored on the RDP and consequently on the PDP. At yun nga po, the committed targets and performance in the RMs and the CDP results, assessment result, were used to influence medium-term local plans and budgeting for FY 2020 and FY 2022. Naalala ko po ay dito po nung na-identify ng province yung kanilang mga strategies, indicators, nilagay nila kung anong mga pangangailangan nila at anong mga projects, programs, and activities ang mag-a-address dito para ma-achieve nila yung targets na in-identify nila. Meanwhile, technical and secretariat support was provided during the RDC sectoral committee meetings for review of the list of PPAs that will contribute in the attainment of the RDP and PDP targets, as well as the list of the PPAs that cannot be funded by the LGU and the RDC endorsement of PPAs for inclusion in the FY 2021 agency budget. Yun po. Ni-review po namin yon yung mga pinasa ng mga LGUs na hindi nila kayang pondohan na pwedeng pondohan ng iba't ibang regional line agencies. Yun po. So for the last slide naman po, next slide please. For the ways forward, it is expected that all government agencies, including LGUs, are on their track on formulating their respective DTPs. Gathering like this for the rollout of DTPs means that we are on the right track. It is also expected that a committee on devolution to be convened in the national level to issue necessary guidelines for the concerned NGAs or the national government agency and LGUs to monitor the implementation of the DTPs to ensure continuous delivery of services during the transition period to full devolution. Capacity development shall be led by the DILG through the Local Government Academy to oversee and harmonize all capacity development intervention by the 4 oversight agency, the DBM, DILG, DOF, and DBM, with other national government agencies, Development Academy of the Philippines, and other third-party providers for the LGUs. In particular po, sa NEDA, the office can provide technical assistance to LGUs, including the review of their DRRCCA enhanced PDPFPs, project development training, orientation on the preparation of the public-private partnership projects or the PPP projects, evaluation of LGU projects for RDC endorsement, and monitoring and evaluation training. Yan po ay kaya naming bigyan ng magbigay ng technical assistance in terms of those
mga trainings po. Further, the office may conduct extensive information campaign, education and communication campaigns, such as regional forums and webinar series, which shall serve as venue to orient or appraise the LGUs and the regional stakeholders on the salient features of the EO and the national government DTPs, especially for grassroots stakeholder. Now, to make it more responsive in planning and investment programming and budgeting linkages, the DOF, the DBM, the DILG, the NEDA, shall update existing circulars and recalibrate the synchronized local and regional planning and budgeting calendars accordingly. Lastly, the institutionalization of results-based monitoring and evaluation system, or the RBME, on the local level, particularly the updating of provincial, city, and municipal results matrix, nung nabanggit ko po kaninang RM, ay mag-aka-ensure that local interventions are significantly contribute to the overall development po ng ating country. Yun lang po at marami pong salamat. Thank you so much, Binibining Kim. So, maraming salamat po sa pagpapalalim pa po ng ating diskusyon. So, para po sa ating mga katanungan, para po sa kay Binibining Kim ay pakilagay lang po sa ating Zoom chat box at tayo po mamaya ay magkakaroon ng panahon po para sagutin po ang lahat ng ito. Ayun, paalala lang po na makikisagutan po sana yung ating pong attendance link. Nandyan din po nakalagay yung link po ng ating mga materyales. So lahat po ng ating ginamit ngayong araw ay maibabahagi naman po namin sa inyo. Para naman, sige po, ilang sandali lamang po para po sa ating susunod na diskusyon. Para naman po ituloy ang ating pag-uusap tungkol po sa umagang ito, ang susunod na diskusyon ay ang National Revenue Forecast from fiscal year 2022 hanggang 2024. Ito pong presentasyon na to ay ibinahagi po sa atin ng DOF, DLGF Mimaropa. Kasama po natin dito na sasagot po ng ating mga katanungan or mga pag-aagam-agam mamaya ay si Ginoong Dennis Cunag at si Binibining Grace Louie Bungaling. Pero sa ngayon po ay mapapanood po natin ang presentasyon po nito gamit ang ating recorded session. Salamat po at ito na po. Fellow workers in the government, please allow my colleague to share the slides. Okay. This morning, I will be presenting the revenue estimates of the national government for fiscal years 2021 to 2024 as approved during the July 19 Development Budget Coordination Committee meeting, or the DBCC. The DBCC sets the parameters of the fiscal program or the revenue and expenditure program. It is composed of the NEDA, DBM, DOF, and BSP as a resource institution. NEDA and BSP provides projections on GDP, foreign exchange rate or the peso-dollar exchange rate, inflation, crude oil price, interest rates, among others. These variables are the basis of projecting how much revenue will be collected in a given year. These estimates, however, are subject to review once the second quarter gross domestic product is released next month. We are projecting for 2021 total revenues of around 2.88 trillion pesos. This is only 1% higher than the 2020 collections and is 14.7% of GDP. Tax revenues accounts for 94% of the total revenues, or 2.71 trillion pesos. Please note that the NTA is based on tax revenues. So tax revenues account for around 94% of the total revenues. But we also have some deductions on these, which I will discuss later. The 2021 revenue projection is conservative
due to the reimposition of enhanced community quarantine in the National Capital Region, Bulacan, Cavite, Laguna, and Rizal, or the NCR Plus, from March 29 to April 11, and modified ECQ until May 14 in NCR Plus and other provinces with high infection rates. This will likely dampen revenue collections for the second quarter and remaining months of 2021. We are also anticipating that while the economy will slowly reopen, some quarantine restrictions will remain in place. We project that total revenues will gradually increase more robustly from 2022 onwards as we slowly reopen the economy and as more Filipinos are inoculated by the end of 2021. For 2022, we project total revenues to reach 3.29 trillion pesos or 14.8% of GDP, and tax revenues to be 3.13 trillion pesos or 14.1% of GDP. For 2023, we project total revenues to reach 3.59 trillion pesos or 14.9% of GDP, and tax revenues to be 3.42 trillion pesos or 14.2% of GDP. The tax effort will be slightly higher, only by 1% compared to 2022, due to the implementation of the second tranche of lower PIT rates under the train. Lastly, for 2024, we project total revenues to reach 4 trillion pesos or 15.2% of GDP, and tax revenues to be 3.83 trillion pesos or 14.5% of GDP. Next slide, please. Next slide. The LGU share will be computed pursuant to SC ruling on the Mandanas-Garcia case. The share will be computed as follows. The NTA shall be computed based on all national taxes collected in cash by the national government, such as the Bureau of Internal Revenue, Bureau of Customs, Ira, previous slide, please. Okay, Bureau of Customs and other offices, such as fees and charges, and other offices as reconciled with the Bureau of the Treasury. The computation excludes the non-tax collections of the BIR, BOC, and other offices such as fees and charges, penalties, rental payments, and sale of military bases converted into alienable lands. And then lastly, the collections accruing to special purpose funds and special allotments for the utilization and development of the national wealth will also be excluded. Next slide, please. This is the exact wording of the Supreme Court decision on the exclusion of special purpose funds and special allotments for the utilization and development of the national wealth. It orders, specifically, it orders the Secretary of the Department of Finance, the Secretary of the Department of Budget and Management, the Commissioner of Internal Revenue, the Commissioner of Customs, and the National Treasurer to include all collections of national taxes in the computation of the base of the just share of the local government units according to the ratio provided in the now modified Section 284 of Republic Act 7160 or the Local Government Code, except those accruing to special purpose funds and special allotments for the utilization and development of the national wealth. The next slides will show how the allowable deductions against the tax collection of BIR and BOC and other offices starting 2020. These are the deductions and earmark funds to be deducted against the BIR collections, all non-tax revenues, informers rewards. Next slide, documentary stamp tax on government securities, tax expenditure fund, because this is a non-cash collection, and tax collections for special funds and special accounts, which includes the 75% share of the Bangsamoro government from the national taxes, fees and charges collected in the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao under Republic Act number 11054, 25% of the national government from the national taxes, fees and charges collected in the BARM accruing to the Bangsamoro government for the first 10 years starting 2020 under Republic Act 11054.
Next is the 40% share from excise tax on minerals, mineral products, and quarry resources under RA number 7160. Next slide, please. Next is the share from VAT in lieu of franchise tax on racetrack operations under Republic Act number 7953 and 8407. And then next, the 20% of the 50% share from the incremental collection and VAT under RA 7643. The shares accruing to the province of Cagayan, the municipalities affected by zone declaration, and ZESA under RA 7922. 15% share of the provinces producing Virginia from excise tax collected on locally manufactured Virginia type 2 cigarettes, but not exceeding 17 billion pesos under RA 11346. 5% share of the provinces producing burley and native tobacco from excise tax collected on tobacco products, but not exceeding 4 billion pesos. 15% share from the excise tax revenues on sweetened beverages for health under Republic Act number 11346, amending RA 10963. Another is the 50% share from excise tax revenues on tobacco products for health under RA number 11346, amending RA 10963. 100% share from excise tax on alcohol products for health and SDGs under RA 11467, amending RA 11346. 100% share from excise tax revenues on heated tobacco products and vapor products for health and SDGs under RA 11467, amending RA number 11346. 1% share from excise tax on locally manufactured Virginia type cigarettes and tariff duties on imported leaf tobacco under RA 5447. Shares accruing to the Special Education Fund and the Tobacco Fund from locally manufactured Virginia type cigarettes and tariff duties on imported leaf tobacco under RAs 4155 and 5447. Shares accruing to the Cultural Center of the Philippines and Tobacco Inspection Fund under RA number 2613 as amended by RA 3179. Next slide, please. Next slide, please. 25% of the premium tax collected accruing to the insurance fund of the Insurance Commission under Section 418 of PD number 612 as amended. Annual block grant for BARM under RA 11054. Incremental revenues from train law earmarked to various programs for 5 years starting 2018 under RA 10963. All other future tax collections accruing to special purpose funds, both for the account of LGUs and other agencies of government as determined by law, as well as special allotments for the utilization and development of the national wealth. And lastly, 0.5% of the net general fund for the share of the Commission on Audit under PD number 1445. For the Bureau of Customs, these are the deductions. Also, like the BIR, the non-tax revenues, the tax expenditure fund, since this is a non-cash collection, tax collections for special funds or special accounts. First is all duties collected from the importation of agricultural products accruing to the Agricultural Competitiveness Enhancement Fund under RAs 9496, 10848, and 11203. Share of the Philippine Sports Commission from all taxes collected on imported athletic equipment under RA 6847. Share from the safeguard duties under RA number 8800. Duties from the rice tariffication law for the first 6 years of the effectivity of RA number 11203. Incremental revenues from trade earmarked to various programs for 5 years starting 2018 under RA 10963. Next slide, please. 50% share from excise tax revenues on sweetened beverages for health under RA 11346. 50% from excise tax revenues on tobacco products for health under RA 11346. 100% from excise tax revenues on alcohol products for health
and SDGs under RA 11467, 100% from excise tax revenues on heated tobacco products and vapor products for health and SDGs under RA 11467, annual block grant for BARM under RA 11054, and all other future tax collections accruing to special purpose funds, both for the account of LGUs and other agencies of government as determined by law, as well as other allotments for the utilization and development of the national wealth. For the other collections, other tax collections of other offices, these are the deductions. 100% of the motor vehicle user charge tax collections by the LTO earmarked to the Department of Public Works and Highways and Department of Transportation under RA 8794. Travel tax collections by the Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority, or TIESA, formerly Philippine Tourism Authority, of which 40% shall be earmarked to the Commission on Higher Education under RA 7722, as amended by RA 9593, and 10% to the National Commission on Culture and Arts under RA 7356, as amended by RA 9593. 40% share of LGUs from forest charges under RA number 7160. And fourth, 100% collections from the fire code tax under RA 9514, of which 20% shall be earmarked to local government units and 80% shall be earmarked to the modernization of the Bureau of Fire Protection. And lastly, all other future tax collections of similar nature. For 2019, this is the computation of the MPA. The total tax collections is 2,828,000,000,000 and 51 million. The total deductions, the deductions I mentioned in the previous slides, totaled 433.91. So the net tax collection is 2,397,000,000,000, 60 million. Getting 40% of this, which is the just share of the local government, we get 959 billion and 40 million. So that will be the share of the local government units for the collections, tax collections in 2019 to be allocated in 2022. So that would be all. Thank you very much. Okay, maraming salamat po, no, Director. Yun. Pinaunahan na po ang ating pasasalamat. So thank you po, no? Ito po yung recorded session galing po sa ating national DTP orientation. Pero sana po ay marami pa rin po kayo napulot. Huwag po kayo mag-alala, mamaya naman po ay meron po tayong mga makakapanayam galing pong DOF, DLGF Mimaropa para po sagutin ang inyong mga katanungan. Ngayon po ay magkakaroon po muna tayo ng 10 minuto para po makapag-unat-unat, pahinga po ng ating mata, no, bago po tayo sumugod sa atin pong sunod na presentasyon. So ngayon po ay 10:39 ng umaga. Magkita-kita po tayo ng kahit po 10:50 AM para po ipagpatuloy ang ating diskusyon. Maraming salamat po at yun po, no, mag-unat-unat po muna tayo.
Tell me what to do. Show me how to feel under your control. Everything is real. Ngayon, magandang umaga po ulit sa ating lahat. Sana po ay naging sapat po yung nakalipas na 10 minuto para po mas maihanda natin yung ating mga sarili para po sa mga natitirang diskusyon ngayong umaga. So bago po tayo magpatuloy ay gusto lang po naming batiin po specifically yung ating po mga nagpahayag ng mga punong mga gobernador at punong lungsod, punong bayan po nakasama po natin ngayong umaga. Andito po si Honorable Presbytero Velasco Jr. galing po sa lalawigan ng Marinduque. Kasama rin po natin si Mayor Victoria Lim galing naman po sa bayan po ng Gasan, Marinduque. Kasama rin po natin si Mayor Eric Labrador galing naman po sa bayan ng Kalintaan, Occidental, Mindoro. Kasama rin po natin si Mayor Marieta Babera galing naman po sa bayan ng Calatrava, Romblon. Kasama rin po natin si Mayor Sergio Tapala, galing naman po sa bayan ng Cagayancillo, Palawan. At kanina po, yung kumaway po sa atin, si Mayor Abraham Iba, galing naman po sa bayan ng Batarasa. Ayun po, magandang umaga po sa ating lahat. Paumanhin po sa mga hindi po namin nabanggit. Ayun, meron po, in attendance din po si Mayor Esteban Madrona Jr. Ng San Agustin, bayan po ng San Agustin, Romblon. At ang ating pong Mayor Marfori A. Pancho galing po sa bayan ng Quezon. Andito rin po andito rin daw po si Mayor Arboleda of Looc, Romblon. So magandang umaga po sa ating lahat. Ayun po, may mga humahabol. Marami po pala talaga tayong kasamang ating mga punong bayan. Kasama rin po natin si Mayor Medrito Fabreag Jr. galing po ng bayan ng Concepcion sa Romblon. Kasama rin po si Mayor Ray Marco of Baco po, ng kasama rin po natin. In attendance din po, Mayor Milagros F. Paderanga Lumaktaw. Ayun po, ng LGU po, bayan po ng Banton, kasama rin po si Mayor Milagros F. Paderanga nga po. And Vice Mayor Loy George Segalan. Kasama rin po natin Mayor Salvador Pay of bayan po ng San Teodoro. Bayan din si Mayor Angelina Eftria din po ng bayan ng Mamburao. At si Mayor Eric Labrador po, ayun po, nabanggit po natin of Kalintaan kanina po. Mayor Perla Backwell din po ng Agutaya, Palawan. Magandang umaga po. And si Mayor Arsenio Gadon po of San Andres, Romblon. Magandang umaga po. Yes po, ayun po. Mayor din po ng bayan ng Looc, si Mayor Benjamin Entria. At si Mayor Nancy Castro Madrigal po ng Buenavista, Marinduque. As well as ang kanila pong Vice Mayor na si Honorable David Vito. In attendance din po ang ating acting mayor na si Honorable Crispin Lumba Jr. ng Nalawan. Ang acting mayor din po ng Mansalay Oriental, Mindoro na si Mayor Lynette Posma. Mayor Eric Constantino, Abra de Ilog Occidental, Mindoro. Ayun po, magandang umaga po, Mayor. Mayor June Mayor of Ferrol, Romblon. Magandang umaga din po. Mayor De Vera of Culion, Palawan. Okay po, so mukhang marami po talaga tayong mga kapanayam dito. Pasensya na po, yung mga nakalingin po kasi yung aning na itala as well as yung mga nakalagay po sa ating attendance, which yun po, nais po namin paalalahanan po lahat po ng ating mga kalahok na maglagda po doon sa ating attendance link dahil doon din po namin nilagay yung ating pong link para po sa pag-access sa ating mga materyales at sa lahat po ng mga ginamit po natin na presentasyon sa ating
gawain. So ayun po, muli po kami po talaga ay lubos na nagpapasalamat para po sa inyong presensya. Tayo po ay dadako na po sa ating susunod na diskusyon ngayong umaga. Ito po ang una po na ipapresenta po ng DILG. Ito po ang Communications Plan and Strategy on the Implementation of the Supreme Court's Mandanas-Garcia ruling. Ito po ay ihahatid sa atin ng ating Local Government Operations Officer 2, si Ginoong Wally Ferreira. Sir Wally, magandang umaga po. Ito po, Sir Wally, tayo po ba ay... Hello ma'am, good morning. Ayun po. Pakinig na po ako ma'am. Yes po, rinig na po, Sir Wally. Ayan. So magandang umaga po sa ating lahat at sana po ay nakatutok pa rin tayo sa ating ginagawang pagsasanay patungkol sa pagbalangkas ng devolution transition plans ng ating mga lokal na pamahalaan. Muli ako si Wally Ferreira ng DILG Mimaropa upang ibahagi sa inyo ang Communications Plan and Strategy ng DILG. So bagamat ang ilang bahagi ng aking tatalakayin ay hango lamang sa inisyatibo ng kagawaran ng interior at pamahalaang lokal, nawa po ay magsilbing gabay ito sa inyong pagbuo ng communications plan habang isinasapinal ang pangkalahatang komplan. Sana po ay kasama rin natin ang ating mga public information officers nang sa gayon ay mas lubos nating maipaunawa sa ating mga kababayan ang konteksto at implikasyon ng Supreme Court ruling on Mandanas-Garcia petitions. So sa pagkakataong ito, hayaan niyo pong ibahagi ko sa inyo ang DILG Communications Plan and Strategy. Kaugnay nga po ng desisyon ng Korte Suprema sa petisyon ni na dating Congressman at ngayon Gobernador ng Lalawigan ng Batangas na si Hermelando Mandanas at ni dating Bataan 2nd District Congressman Enrique Garcia Jr. nilagdaan ni Pangulong Duterte ang atas tagapaganap bilang 138 o ang Executive Order No. 138 na nag-uutos ng full devolution ng ilang functions ng sangay ng ehekutibo sa mga lokal na pamahalaan. At bahagi ng kautusan ay ang nakapaloob sa Implementing Rules and Regulations ng EU 138 na nag-uutos na bumuo ng Subcommittee on Communications Strategy sa ilalim ng Committee on Devolution. At alinsunod sa Section 7 ng EU 138, ang Committee on Devolution ay inaatasan na magsagawa ng epektibong communications plan nang sa gayon ay maipaalam at maipaunawa sa publiko at iba pang stakeholders ang mga tungkulin at responsibilidad sa pagitan ng mga national government agencies at ng mga LGUs hinggil sa delineation of functions. Gayon din, ang lahat ng lokal na pamahalaan ay hinihikayat na magbalangkas ng kanilang communications plan and strategies na nakahanay sa communications plan ng Committee on Devolution. Kasabay ng pagbuo ng Devolution Transition Plan ng mga LGUs, nakikipag-ugnayan ang DILG sa Local Government Academy sa pagbibigay ng CapDev interventions patungkol sa pagbalangkas ng epektibong communications plan ng mga lokal na pamahalaan. Ang DILG Public Affairs and Communication Service Director, katuwang ang Undersecretary for Plans, Public Affairs and Communication, at ang Executive Director ng Local Government Academy ang magsisilbing alternate representative ng Subcommittee on Communications Strategy. Patuloy ring makikipag-ugnayan ang DILG PACS sa Department of Budget and Management upang masiguro na naka-align sa EU 138 ang communications strategy ng dalawang ahensya. Sa katunayan, bago pa man malagdaan ang EU 138, ay nakapagtalaga na ang DILG sa pamamagitan ng Department Order No. 2020-069 ng isang Strategic Communications and Advocacy Subcommittee. Ito po ay pinangungunahan ng Undersecretary for Plans, Public Affairs, and Communication. Nasa kasalukuyan po, kung kilala niyo po ay si Undersecretary Jonathan Malaya. Ngayon naman po ay tatalakayin natin ang Graphic Standards Manual and Branding Guide. So ito po ang magsisilbing gabay natin sa pagbuo ng ating mga IEC materials. At paalala po, ito ay kasalukuyan pang dinedevelop at isinasapinal. Para po mas lalong maintindihan ng ating mga kababayan
ang naisipahatid or ulit ang implikasyon ng EU 138 or ang Mandanas-Garcia ruling. I mean, Supreme Court ruling on Mandanas-Garcia petition. Ayan. So sa ating campaign background, base sa sertifikasyon na inilabas ng Bureau of Internal Revenue, Bureau of Customs, Bureau of Treasury, tinatayang aabot po sa 960 bilyong piso ang magiging alokasyon ng mga lokal na pamahalaan ngayong FY 2022. So ito po ay katumbas ng 38% increase sa pondo ng mga LGUs sa kasalukuyan. Bunsod nito, kinakailangang ipatupad ng national government sa pamumuno ng DBM ang decentralization ng mga serbisyo katulad ng programang pangkalusugan, public works, at social works nang sa gayon ay mas lalo pang mapabuti ang fiscal autonomy ng mga lokal na pamahalaan at mas lalo pang maiangat ang kalidad ng serbisyo para sa mga mamamayan. So ito naman po ang ating logo. So para maging mas epektibo ang ating advocacy campaign strategy, bumuo ang kinatawan ng communications strategy ng isang logo bilang pagkakakilanlan ng programa. Ang makulay na habi ay hango sa mga kulay ng watawat ng Pilipinas at sa handwoven textile na kung tawagin ay banig. Ang bawat black ay kumakatawan sa mga social actors na binubuo ng pamahalaang nasyonal, mga lokal na pamahalaan, kongreso, at ng publiko. Sila ang magiging key actors upang makamit ang mas maunlad na Pilipinas nang sama-sama at walang naiiwanan. Ang katagang angat lakas lokal ang siyang nagbubuod sa mensahe na mas lalo pang palakasin ang local autonomy at ang kakayahan ng mga lokal na pamahalaan sa pagbibigay ng basic services sa mga mamamayan. Dagdag pondo, angat serbisyo, kasama all. Ang katagang ito ay tumutukoy naman sa magandang oportunidad na hatid ng Mandanas-Garcia Supreme Court ruling na nangangahulugang dagdag na pondo para sa mas magandang serbisyo para sa lahat. Gayun din, ang kasama all, ang hashtag kasama all ay isang panawagan ng pagkakaisa, pagtutulangan at kooperasyon sa ating mga adhikain. Ito ang magsisilbing official hashtag ng ating advocacy campaign. Narito naman po ang variations ng ating official logo na maaari nating magamit sa ating mga information and education advocacy campaigns. So mayroon po tayong tatlong variations. Ayan po. Para naman po sa ating mga core messages, sinasabi natin sa ating core message 1, sinasabi na ang desisyon ng Korte Suprema ay maituturing na isang tagumpay sa pagkamit ng genuine local autonomy. Dahil sa desisyong ito, madadagdagan ang pondong paghahatian ng mga lokal na pamahalaan at sa makatwid, ito ay magbibigay daan para mas lalo pang palakasin ang fiscal decentralization. Dahil dito, masasabi nating dagdag na pondo para sa mahusay na serbisyong lokal. Okay? So, sana po gamitin natin from time to time itong ating tagline, which is dagdag na pondo para sa mas mahusay na serbisyong lokal. So, ito po ay along with our core message na angat lakas lokal. Okay? So, para naman po sa ating core message 2, dahil nga po sa decentralization, ang national government ay magiging mas focused na sa macro at strategic priorities. Mas matututukan din ng mga provincial governments ang mga component LGUs sa pamamagitan ng pag-perform ng oversight functions at pagpalakas ng convergence mechanism. Kapag naisakatuparan na rin ang decentralization, ang mga national government agencies ay maaari nang mag-concentrate sa pagsiset ng service standards at sa pag-capacitate sa mga lokal na pamahalaan. At para sa ating core message 3, mula sa taong 2022, ito ang nais nating ipabatid. Mula sa taong 2022, tataas ang fiscal resources ng mga lokal na pamahalaan. At dahil dito, inaasahan ang mas magandang serbisyo ng mga LGUs sa mga mamamayan alinsunod sa nakapaloob sa Section 17 ng Local Government Code. Upang masiguro ang transparency, kinakailangan ang partisipasyon ng mga civil society organizations
upang matiyak na ang pondo ng pamahalaan ay nagagamit ng tama at nararapat. Okay, so meron na po tayong mga kaukulang mensahe. Ngayon naman, sino po ang ating mga target audience? So una sa listahan ay ang ating mga lokal na pamahalaan, gayon din ang ating mga national government agencies dahil sila po ay katuwang ng mga lokal na pamahalaan sa pag-develop ng DTPs, civil society organizations, DRR watchdogs, and of course our public information officers, stakeholders and other partners, at syempre the general public. So sana po sa pag-develop natin ng mga IEC materials ay siguraduhin natin na nauunawaan at naiintindihan ng makakabasa yung ating nais iparating. Ngayon naman po ay nais kong ibahagi sa inyo ang campaign activities na initiated po ng DILG Central Office. So para po sa nalalabing buwan ng 2021, ipaprioritize ng Advocacy Subcommittee ang pag-develop ng mga AVPs patungkol sa paksa ng Mandanas-Garcia Supreme Court ruling at ang implikasyon nito sa mga LGUs at ahensya ng pamahalaan. Magpapatuloy din ang public information campaign on fall devolution sa pamamagitan ng radio or TV programs sa national or local media outlets. Kaugnay niyan, inaanyayahan ko rin po ang lahat na makinig at tumutok sa regular na programa ng DILG. At yun po yung asa DZMM Teleradyo, ang kwentuhang lokal. So host po dyan si DILG Undersecretary Jonathan Malaya at DZMM Anchor J. Ruiz. At para po mas malawak ang ating maabot ng mga kababayan, i-maximize din po natin ang paggamit ng digital at social media para sa mga social media cards, infographics, AVPs at press releases. Magkakaroon din ng surveys and researches kaugnay ng LGU capacities at performance survey of currently devolved services to local government units. So gayon din ang DILG Mandanas communication strategy ay magkakaroon ng capacity building and advocacy activities katulad halimbawa ng CapDev for DILG Regional Information Officers, briefing of Senate and House Committee of Local Government Chairpersons, orientation webinars of senior legislative and chief of staffs. Gayon din ang orientation webinars with various LGU leagues. Una dyan ay ang orientation webinars with key LGUs, LGU officials, department heads. Then orientation webinars with CSOs and local community-based organizations, stakeholder online consultation with higher education institutions and for devolution, at ang orientation webinar for media practitioners. Narito naman po ang ilan sa aming advocacy campaign dito po sa DILG Mimaropa. Magkakaroon po tayo ng printing and distribution po ng mga tarpaulins, particular po sa Mandanas Garcia Facts, then printing or distribution of collateral items. Magkakaroon po tayo ng umbrella, eco bags, or some lanyards. So ito po ay for public. Then meron din po tayong gaganaping town hall session sa mga paparating pong buwan. Then regular din po kami magpo-post ng mga AVPs and infographics on social media pages. Para po sa karagdagang mga activities na maaari nyo pong maisagawa sa inyong mga LGUs, pwede din po kayong mag-print at mamahagi ng mga posters, flyers, leaflets, brochure, pamphlets, tarpaulin, AVPs. Kung meron po kayong mga local TV or radio programs, pwede din po kayong mag-air doon ang inyong mga advertisement. Then kung meron din po kayong mga local newspaper or publication, mas maganda po para mas malawak po ang marating ng ating advokasya. Gayon din, since halos karamihan sa atin ngayon ay very active sa online world, let's maximize also yung ating mga virtual press conference, webinars, yung mga Q&A video recording for posting on social media, infographics, ayan, sa tulad ng nabanggit ko kanina,
development of web portal, online forum, town hall session, and you may also, ayan, mga pambigay nyo sa publiko, mga collateral items. Tulad ng notepads, calendars, mousepad, shirts, tumblers, na kung saan naglalaman ng mensahe ng ating advokasya. Okay? So, para po sa karagdagang impormasyon at katanungan, maaari po kayo magpadala ng inyong concern sa ating email ad or sa ating Facebook account, gayon din sa ating website. So yan po, yung website ng dilg.gov.ph. Para naman po sa Mimaropa, mimaropa.dilg.gov.ph. Then, like and follow po yung ating Facebook pages, yung DILG Philippines, DILG Mimaropa Region, and then, ayan, naka-flash din po sa screen yung ating mga email accounts na kung saan pwede po kayong magpadala ng inyong mga katanungan. Muli po, magandang umaga sa ating lahat at maraming salamat sa inyong pakikinig. Maraming salamat din po, Ginoong Wally, para po sa isang makulay at mataas na enerhiya na pag-present po ng ating communications plan. So si Sir Wally po ay nandyan lang, pwede po natin siya tanungin mamaya ng ating po mga katanungan. Ngayon naman po ay dadako na po tayo sa ating susunod na diskusyon. Ito po talaga makakatulong po sa atin, no, para po maintindihan paano nga ba natin susuungin ang lahat ng ito. So para po i-presenta sa atin ang Capacity Development Agenda Process, nandito po si LGU 06 Dennis S. Bertran, galing po ng DILG Oriental Mindoro. Magandang umaga po, Sir Dennis. Ayan, magandang umaga, Binibining Chelsea. Magandang umaga po sa ating mga kapwa lingkod bayan. Ako nga po pala, kagaya po ng binanggit ni Binibining Chelsea, ay si LGU 06 Dennis Beltran mula po dito sa napakagandang lalawigan ng Oriental Mindoro, at para po sa yugtong ito, nais ko pong ibahagi sa inyo sa pamagitan po ng isang pagkukwento ang konteksto po ng CapDev, Capacity Development Agenda, na may kaugnayan po sa ating layunin ngayon, yung sinasabi po nating full devolution. Next slide. Maraming salamat. Bilang panimula po, tayo po ay lubos na nagbibigay-pugay sa ama ng kodigo ng pamahalang lokal. Walang iba po kundi ang ating dating senador. Siya po ay naging senador sa loob po ng 3 termino. Walang iba po kundi si Senator Aquilino Q. Pimentel Jr. Siya po ang may panulat sa ating pong Biblia pagdating po sa lokal na pamamahala, at ating pong alalahanin ang kanyang banggit na karunungan pagdating po sa larangan ng lokal na pamamahala. Kung inyo pong mamarapatin, aking pong mabanggitin. Sabi niya po dito, from our history and from my own experience as a local government executive, it is proven that no administration can accelerate the pace of development unless there is a substantial transfer or devolution of power from the central government to the local government. Si Tatay Nene Pimentel po ay nagsasalita mula sa pagtingin po at perspektibo ng isang opisyal ng lokal na pamahalaan. Siya po ay naging pinuno o naging punong lungsod ng Cagayan de Oro noong taong 1980. Ang kanya pong mga sinabi, ang ating pinagsisikapang isaayos sa pamamagitan po ng mahusay at makabuluhang pagpaplano. Dahil ang tunay na pag-angat ng ating mga pamayanan, ang kaunlaran na ating pinapangarap para sa ating mga kababayan, ay mangyayari lamang sa tunay na pagsasalin ng kapangyarihan ng pamamahala mula sa pamahalang nasyonal papunta sa ating mga pamahalang lokal. At ang tinutukoy po nating kapangyarihan ay hindi lamang po tumutukoy doon sa mga responsibilidad at tungkulin. Pagkus nasasakop din po nito ang mga pondong panustos, at para po sa pagtingin po sa CapDev agenda, kasama na rin po ang kakayahan upang gampanan ang mga isinalin na responsibilidad at ang mga ipinagkaloob na pondo.
Salamat, Tatay Nene, Senador Aquilino Pimentel Jr., sa inyong dedikasyon sa demokrasya, sa inyong pag-aalay ng inyong buhay para po sa serbisyo, at sa walang sawang pakikibaka para sa pagpapalakas ng ating lokal na pamahalaan, para po sa inyong karunungan sa lokal na pamahalaan. At salamat po sa inyong biyaya ng Kodigo ng Pamahalaang Lokal. Next slide po. Gayunpaman, marami po ang naging benepisyo at mga napagtagumpayan pagdating po sa pagpapalakas ng otonomiya ng ating mga lokal na pamahalaan. Ang Code at Kontigo ng Pamahalaang Lokal po ang siyang pumalit sa dating pamantayan pagdating po sa pamamahalang lokal. Yun po ang inilatag ng Batas Pambansa bilang 337. Ang Kodigong Pamahalaang Lokal po ng 1991 ang nagpalakas sa mga lalawigan, sa mga lungsod, sa mga bayan at mga barangay, sa larangan ng paggogobyerno sa kanilang mga nasasakupan o pinamumunuan. Subalit, bagamat meron ng mga ganong magagandang pangyayari, ay daing pa rin ng ating mga lokal na pamahalaan ang kakulangan ng kanilang parte sa tinatawag nating internal revenue allotment, o sa Tagalog ay yung kita sa buwis panloob. Daing din nila na bagamat ipinasa ang mga tungkulin, ang pondong nararapat na magamit na panustos para gampanan ang mga tungkulin at responsibilidad ay nananatili pa rin sa pamahalaang nasyonal. At dagdag pa dito, hindi lamang naman po ang Kodigo ng Pamahalaang Lokal ang nagbigay po ng mga atas kung anong mga gagampanan ng ating mga lokal na pamahalaan. Pagkatapos po ng taong 1991 ay marami pa pong dumating na mga batas na nagbibigay po ng trabaho at tungkulin sa ating mga lokal na pamahalaan. At hindi naman po sa sabihin na po natin sa pagbaba ng mga tungkulin na yan ay wala naman pong kasamang pondo sa pagpapatupad. At iyon po ang mga hinaing, mga daing, reklamo at mga sentimiento ng ating mga lokal na pamahalaan. Marami na po ang mga solusyon na pagbabago at review sa ating lokal na pamahalaan, Kodigo ng Lokal na Pamahalaan. Subalit, tayo po ay lagpas 25 o ilang taon na po ang ating Kodigo ng Pamahalaang Lokal, ay nananatili pa rin po ito sa kanyang pinakapayak na anyo. Kung kaya naman po, noong ika-10 ng Abril taong 2019, ang Korte Suprema bilang pagtugon sa mga mosyon ng mga hinain ng ating mga kongresista, kagalang-galang Hermilando ay Mandanas at mga kasama, at solong inihain ni kagalang-galang isa pa rin pong kongresista, kagalang-galang Enrique T. Garcia, tungkol sa di umano'y kamalian sa pagkalkula sa parte ng mga lokal na pamahalaan sa pambansang kita mula sa mga buwis o singilin. Panloob, nagkaroon po ng pinal na desisyon ang Supreme Court noong ika-10 ng Abril 2019. At ang sabi po dito, the Supreme Court has ruled with finality that the just share of LGUs from national taxes is not limited to national internal revenue taxes collected by the Bureau of Internal Revenue, but includes collections. These are the custom duties by the Bureau of Customs, with the exceptions po ng mga special allocations po, yung mga special collections for special purpose. Napalo po dito at itinama po na dapat mapataas batay po sa hinihingi ng konstitusyon ang parte ng ating mga lokal na pamahalaan. Next slide please. Ayon nga po sa komputasyon ng Kagawaran ng Pananalapi o DOF noong ika-7 ng Marso taong 2020, inaasahang tumaas ng 27.61% ang bahagi ng lokal na pamahalaan sa kita ng buwis panloob. Subalit ang karagdagang ito sa pondo ng lokal na pamahalaan ay otomatikong nangangahulugan ng kabawasan naman sa pondo ng pamahalaang nasyonal at ng mga ahensyang nakapaloob dito. Kung kaya naman kinakailangan magkaroon ng estratehiya para maibsan ang ating iniiwasan na kumbaga fiscal impact or fiscal risk, panganib sa ating pananalapi para po sa pananalaping panggobyerno. Ayon nga po sa pag-aaral ng Philippine Institute for Development Studies, pangunguna po ni Binibining Rosario Manasan,
may tatlong paraan po upang maiwasan ang panganib pagdating po sa pananalapi ng ating gobyerno. Una po ay itaas ang target o antas ng target ng kikitain ng ating pamahalaan. Ano pong ibig sabihin nun? Itataas ang buwis, ang mga singilin. Sa panahon po ito, hindi po yan makatuwiran. Pangalawang tinitingnan na opsyon ay ipangutang. Maari po sa maikling panahon ay maaring ipangutang yung halagang ipagkakaloob sa ating mga lokal na pamahalaan. Subalit po ito po ay hindi tatatag sa pangmatagalan. Kung kaya naman po ang kumbaga practical at pinakamaingat na opsyon para sa ating pamahalaan ay ang tinatawag na full devolution. Dito po na iisipan na ilang mga programa, proyekto at mga aktibidades ng mga ahensya ng pamahalang nasyonal na tumutugon sa mga tungkulin ng pamahalang lokal ay sa pagkakataong ito starting sa simula po 2022 ay hindi na po natin pupunduhan. At ipapasa o isasalin na po ang responsibilidad na tugunan yung hinihingi ng mga batas na mga gawaing lokal na pamahalaan ng mismong mga nangangasiwa sa ibaba ang ating mga lalawigan, ating mga lungsod, bayan at barangay. Sila na po ang tutupad ng kanilang mga tungkuling ipinanukala ng batas dahil nasa sa kanila na po ang kakayanan ng pondo para ipatupad po dahil lumaki na po ang kanilang kaban bilang mga lokal na pamahalaan. Next po. Upang bigyang katotohanan ang hangarin ng full devolution o lubos na pagsali ng tungkulin at kapangyarihan mula sa pamahalaang nasyonal patungo sa pamahalaang lokal sa pamamagitan ng pagbibigay ng atas sa mga ahensya ng ehekutibo kabilang ang mga lokal na pamahalaan ng mga hakbang na gagawin upang na mapaghandang senaryo ng pagbibigay ng serbisyo publiko simula taong 2022 ay pinirmahan ng Pangulong Rodrigo Duterte noong ika-1 ng Hunyo ang Executive Order 138. Ang title po, Full Devolution of Certain Functions of the Executive Branch to Local Governments. Next slide, please. Para po sa pagtingin ng CAPDEV agenda, ating pong bibigyang diin ang ika-9 at ika-10 section ng Executive Order number 138. Tampok po ng mga nakapaloob dito po sa Section 9 at Section 10 ng Executive Order number 138 na ang DILG sa pamamagitan ng kalakip nitong ahensya, ang Local Government Academy, ang mga ngasiwa sa pagpapalakas ng kakayahan ng ating mga lokal na pamahalaan. Pagsisikapan ng kagawaran na bumuo ng mga mekanismo upang siguraduhin mahusay ang paggamit ng mga inilaang ng pamahalaan para sa pakay na ito, full devolution. Tungkulin ng LGA na mapagtugma-tugma at mapag-ugnay-ugnay ang mga pagsisikap ng iba't ibang ahensya ng ehekutibo. Kasama na dito ang DBM, NEDA, DOF, iba pang mga national government agency, ang Development Academy of the Philippines, at ang mga external na mga tagapagbigay ng serbisyong pagpapalakas. Trabaho ng Local Government Academy at ng DILG na pag-ugnat-ugnayin at bibigyan ng pagsasanib at mahusay na pagtutulungan ang iba't ibang mga inisyatibo na ito ng iba't ibang ahensya para tunay ngang maipalabas ang tulong na kinakailangan ng ating mga lokal na pamahalaan tungo sa ating hinahangad na full devolution. Para sa layuning ito, ang pinagsisikapan din ng Local Government Academy na lubos na pakinabangan ang LGNRC or Local Government National Resource Center at ang LGRRC or Local Governance Regional Resource Center bilang puntahan ng mga LGUs para sa pagpapaunlad ng kanilang mga kakayahan o kapasidad. Karagdagan pa dito, ayon sa ika-10 seksyon ng parehong Executive Order 138,
ng may isaalang-alang sa paggawa o pagpili ng mga lalamanin ng CAPDEV agenda ang mga pinapasalo na tungkulin ng mga ahensyang nasyonal papunta sa mga lokal na pamahalaan. Kapag bubuuin natin ang CAPDEV agenda, ito ay batay sa balangkas at panuntunan ng Local Government Academy. At meron tayong ipalabas na atas palibot para po dyan. Muli po, bibigyan ko pong diin na ang paggawa natin ng CAPDEV agenda sa pagkakataong ito ay bunga at naging ang dahilan po ay ang full devolution. Nalalamanin po ang mga gagawin ng bawat mga lokal na pamahalaan sa dokumentong tinatawag natin Devolution Transition Plan. Ang mga gawain, mga serbisyo, mga pagganap na lalamanin ng ating Devolution Transition Plan ay dapat tumbasan natin ng kaukulang pagpapalakas ng ating kakayahan. At yun po sana ang maging focus ng inyong pong magiging capacity development agenda. Kung sa taong 2022, 2023 at 2024, meron pong mandato ng batas na dati hindi nyo ginagawa pero ngayon ay gagawin nyo na dahil kayo po ay nabigyan ng kalakasan pagdating sa aspetong pinansyal. Tutumbasan nyo naman po yun ng kalakasan sa inyong administratibo at organisasyong kakayahan. At doon po magagamit ang pag-aaral at pagsusuri gamit po ang proseso ng CAPDEV agenda. Next po. Gaya po na nabanggit ko, may panuntunan na po tayo para po sa proseso ng pagtukoy ng mga iba't ibang mga gawain o intervensyon para palakasin ang iyong kakayahan o capacity development. At ito po ay nakapaloob sa atas palibot o Memorandum Circular Number 2021-067. Ang title po niyan, Adoption of a Capacity Development Framework in the Planning, Design, Implementation of CAPDEV Interventions for LGUs. Ito po ay nangyari dahil inaasahan po natin ang bukso ng kahilingan na itaas ang antas ng serbisyo. Kinakailangan palakasin ang kakayanan ng mga lokal na pamahalaan na tanggapin ang mga isinalin na tungkulin mula sa pamahalaang nasyonal upang matiyak na ang mga hangaring pangkaunlaran ay manatiling maisa sa katuparan. Subalit di iba sa atin na ang pagtingin sa pagpapalakas ng kakayanan or competency improvement or capacity development ay kadalasang limitado sa pagtingin na ito ay pagsasanay lamang at mga seminar, training o seminar. Kung kaya naman, naririto ang atas palibot 2021-067 upang tayo ay bigyan ng balangkas at gabay upang ipinanukala po ito upang ilahad sa ating ilarawan ang iba't ibang aspeto na dapat nating bigyan ng pananaw at bigyan ng katugunan upang tunay na maitaas ang antas ng kakayanan ng individual at ng mga samahan. Lalong-lalo na po, siyempre, sa usaping ito, sa antas ng pamahalaang lokal. Next po. Next, please. Bilang pagsisimula po sa usapin ng capacity development agenda process, ako lang po ay kumbagay papahapyawan ko pa lang po ang ilang konsepto ng ating capacity development agenda. Dahil ito po ay lubos pa nating mapag-uusapan bukas dun po sa mismong detalye ng proseso ng capacity development. At alam ko naman po na ang karamihan po sa ating mga nanonood ay pamilyar na at nakaranas na ng proseso ng capacity development agenda. Ito po ay gagamitin lamang po natin para po sa special na pakay na gagawin po natin at yun nga po yung para po sa ating gawain ng full devolution at pagbigay suporta sa ating mga devolution transition plan. Bigyan po natin ng pare-parehong pag-unawa ang proseso po ng papapalakas ng kakayahan ng ating mga kasangkot na individual at institusyon sa pamagitan ng mga gawaing estratehiko at magkakaugnay upang mabigyan ng kasangkapan
ang ating mga lokal na pamahalaan na tunay ngang magampanan ng epektibo ang kanilang mga tungkulin at kalaunan. Mas mahalaga at importante, hindi lang naman po mahalaga na magkameron ng mga kapasidad na ito. Ang mas malalim po na dahilan kung bakit kinakailangan magkaroon ng mga kapasidad o kakayahan na ito ay para po magampanan ang tungkulin, mag-perform, at magdulot ng inaasahan po natin at mga ninanais po nating mga kaunlaran at mga kaganapan na tinatawag din po nating desired results. Next po. Yan. Susunod po na ating pag-usapan ay ang terminolohiyang capacity. Isa po ito sa mga konseptong dapat nating pagkasunduan at unawain ng pare-pareho, ang salitang capacity. Sabi po dito, ito po ang kakayahan, tampok ang salitang kaya. Kaya. Yun, gusto kong bigyan din ng salitang kaya. Capacity, kakayahan. Kaya. Kaya ba ng lokal na pamahalaan na gumanap ng mga tungkuling hinihingi sa kanila ng iba't ibang batas at lumikha ng maayos, matiwasay at maunlad na kondisyon para sa kanilang pinamumunuan? Yan po ang capacity o kakayahan. Kaya ba? Kaya bang gawin yung mga tungkulin? Kaya bang gawin yung mga programa? Ano ang mga dapat na magkameron tayo para masabi natin kaya? Sunod po. Next slide. Dako po tayo sa isa pang importanteng terminolohiya pagdating po sa proseso ng CapDev agenda at ito po ang konsepto ng performance. Performance o pagganap. Dito isinasalarawan ang antas at husay sa pagsasabuhay ng lokal na pamahalaan ng kanilang itinakdang misyon at mga pinanukalang mandato. At ang pinakamataas na layunin ng pagganap ay idulot at tupdin ang mga pinapangarap na kondisyon at pamumuhay ng kanilang mga pinamumunuan. Yun po ang performance. Ito po ang resulta ng pagganap. At tayo po yung makakaganap lamang kung tayo po ay may kakayahan. Subalit, yung pagganap po natin ngayon, dapat kalaunan paglipas ng panahon ay magkakameron po tayo ng epektong katiwasayan sa ating mga pinamumunuan o sa ating mga constituents. Next po. Meron po tayong mga sinusunod na mga prinsipyo pagdating po sa capacity development ng ating po mga lokal na pamahalaan. Sabi po dito, dapat daw strategic. Ito ay dapat naayon sa vision, mission, at mga pangkaunlarang prioridad. Sa pagkakataong ito, ang pakay natin ay ang mga nilalaman ng devolution transition plan. Doon nakalagay anong mga gusto nating gawin, anong mga serbisyo, mga pagganap na gusto nating magkameron tayo. Ngayong nabigyan na tayo ng karagdagang pondo. O kung meron mang ginagampanan na tayo, paano pa natin mapag-iigting? Paano pa natin mapapalakas yung ating serbisyo? Ano yung ating mga pinaplano sa inaharap? Dapat daw po ay stratehiko. Ito ay batay sa kasalukuyang katotohanan ng pagganap. Subalit, binibigyan pa rin ng pagtanaw kung ano yung ninanais nating mangyari sa hinaharap. Yan po ang ibig sabihin ng stratehiko o strategic. Next, performance focus. Ang mga pagpapaunlad ng kakayahan ay tumutugon sa mga hangaring pagpapaunlad. Nagpapakita ito ng kagustuhan ng lokal na pamahalaan na maging mahusay at bukas sa pagbabago para sa kaunlaran. Naman po ang performance focus. Susunod po, sabi rin po, ang isang capacity development ng isang lokal na pamahalaan ay LGU driven and LGU on. Tunay naman pong ganyan ang prinsipyo dahil tanging ang lokal na pamahalaan ang tumutukoy sa kanilang mga gawain upang paunlarin ang kanilang mga kakayahan. Siyempre, dapat sila ay sensitibo sa mga pangkarapatang pantao at binibigyan din ng konsiderasyon at pagtingin ang mga ibinibahaging suhestyon ng iba't ibang pang mga kasangkot o stakeholders. Susunod, adaptable. Ang mga interbensyon, ang mga gawain na nilalaman ng CapDev agenda ay bumabagay sa konteksto at kapaligiran ng lokal na pamahalaan. Maaari naman itong magbago, depende na rin sa mga pagbabago sa kapaligiran. At pwede itong mapalitan, ma-adjust, madagdagan, depende na rin po sa mga mangyayaring pangangailangan. Isinasaalang-alang po nito ang mga pagbabago sa hinaharap. Habang patuloy na sinusuong
ang mga kasalukuyang mga konteksto o mga factors. Dahil po magkakameron po yan ng pagtingin, ano ba yung mga pwedeng mangyaring mali na dapat nating paghandaan. At kung mangyayari sa hinaharap yung mga maling yan, meron tayong kagyat na aksyon na gagawin upang magpatuloy pa rin tayo na makuha yung epekto ng gusto nating mga gawain sa ating CapDev agenda. Kaya po adaptable po siya. Sabi po dito, ang isang pamprinsipyo ay integrated. Ang mga gawain ng Capacity Development Agenda ay magkakaugnay. Yan po, sila po ay nagtutulungan. Gayon din, binibigyan din pansin ang mahalagang papel ng iba't ibang aktor na magiging kalahok at kasangkot sa pagpapalakas at pagpapaunlad ng kakayahan ng mga lokal na pamahalaan. Integrated. Yan po yan. Magkakadugtong po yan, hindi po sila hiwa-hiwalay. Hindi po nagsusulo ang local government dito ang lokal na pamahalaan. Sila po ay magtutulungan. Hello po, Sir Dennis. Pasensya na po, putulin ko po muna kayo. Medyo lumabo lang po yung ating boses po. Baka po natabunan lang nung sa ating mic. Sige po, salamat po sa pagpapabatid. Yeah. Okay na po, salamat. Okay, maraming salamat, Binibining Chelsea. Itutuloy ko po, ika-6 na prinsipyo, sabi po, track and assess. Ang mga gawain po na nakapaloob sa ating Capacity Development Agenda ay dapat na regular na sinusubaybayan upang ating maintindihan ano nga ba ang mga naging resulta ng ating mga pinagkagastusan, mga pinaghirapan na mga interbensyon at gawain. Tayo ba ay nagdulot ng ninanais nating resulta? Mula sa mga kaalamang ito at pagsusuri ito, tayo ay natututo bilang isang lokal na pamahalaan. At ito ang nagiging gabay natin bilang sa paglago ng ating organisasyon at sa patuloy na pag-unlad ng ating mga lokal na pamahalaan. Yan po. Ikapito, sabi po, siyempre, policy compliance. Siyempre, dapat at ilalagay natin sa Capacity Development Agenda ay dapat naayon sa batas. Ito ay tumatalima sa Local Government Code, ito ay sumusunod sa mga mandato at pamantayan ng ACTA, sa mga hinihingi ng Civil Service Commission rules. Ayan po ang mga halimbawa. At bilang huli na prinsipyo, sinasabi po dito na dapat ay innovative ang ating mga capacity development. Innovative, dahil ang ibig sabihin po, ang mga pagpapalakas ng kakayahan ay base sa iba't ibang moda ng pagkakatuto. Ang pangangasiwa ng kaalaman o knowledge management ay dapat naririyan. Ito ay ang nagbibigay sa atin ng ideya na dapat maging bukas tayo sa mga makabagong pamaraan ng pagkakatuto at pag-aaral. Kaya naman po ang CapDev agenda. Ginoong Dennis, pasensya po ulit. Opo, mukha pong bumalik yung paloob po na ating pong boses. Baka sa internet ko, ma'am. Sige po. Okay po, sige po. Maayos na po ba? Sa akin po ay, sa atin po ba mga participants? Sa atin po mga kalahok. Pa-thumbs up naman po if... I-sara ko na lang po aking camera, baka makatulog po sa project. Sige po, mainam po. Ayan po. Ginoon Dennis. Yan. Ayun, Mas maayos naman. maliwanag na po ba? Ayan. Okay po, maayos naman daw po sa ating mga ibang kalahok. Maraming salamat po. Yan. Salamat po muli sa pagpapaalala. Yun nga po, ulitin ko po, dapat po tayo ay bukas sa mga makabagong paraan ng pagpapalakas ng ating mga kakayahan. Yun po ang konsepto ng pagiging inovatibo. Hindi po tayo nakakaon sa mga tradisyonal na paggawa. Kaya naman po, maituturo namin sa inyo ang proseso ng causal loop. Dahil sa proseso po ng causal loop ay ating po mapag-aaralan kung ano ba ang mga bagong pamamaraan at mga hindi pa na susubukan na pamamaraan para bigyan ng solusyon ng ating mga kinakaharap na isyu. Next, please. Next po. Next po. Yan, thank you. Okay.
Yan. So, para naman po, mas maintindihan pa po natin, ano ba nakapaloob sa capacity at ano naman ang nabibilang sa performance. Ganito po ang pag-intindi. Pag sinabi po natin capacity, wala pa rin po akong audio. Meron na po, Ginoon Yan, Dennis. salamat po. Opo. Yan. Pag pinag-usapan po natin ang capacity, ang ating pong pinag-uusapan dito sa madaling salita ay ano ba yung mga means, ano ba yung mga paraan na meron tayo, ano ba yung mga meron tayo para gampanan yung ating mga gustong mangyaring pagganap, no? So sa ganitong pag-uusap, ano ba yung mga kinakailangan? Ito po yung resources. Ano yung mga kinakailangan upang maisagawa ang ating mga mandato o mga misyon? Yan po at sinasabing resources, ang mga enabling mechanism. Pagdating naman po sa proseso, dito naman po sa ating pananalita, ang mga hakbangin at paraan para po maisagawa yung ating pong gustong mabuong produkto o resulta. Dito naman po sa ikatlo na po tayong kahon. Ang tawag po dito ay products and services, pero ito po ay nabibilang pa rin sa kategoryang capacity. Ito naman po ang mga bunga o kagyat na resulta ng mga isinagawa o ating gawain. Yan. Bilang paalala lang po, pag pinag-usapan po natin yung kakayahan o capacity, tandaan po natin na pag ganito po ang ating binibigyan ng pagtingin, meron po tayo bilang Hello po, Ginoong Dennis. Ang mga lokal na pamahalaan na mataas ng ating mga idudulot at mga gaswakbangi at ang mga produkto o bunga po natin. Nawawala na naman po ako? Medyo lang po. Pero okay na po ngayon. Okay. Sige. Salamat po. Pasensya na po at dapat pala nag-recording na po ulit. Next, performance o pagganap. Ito naman po, ang pinag-uusapan po natin dito ay yung bahagi po ng ikatlo at hanggang ika-5 kahon. Dito po ay sinasabi na ito raw po ay patungkol sa benefit. Ano yung kabutihan o benepisyo na tutugon sa pangangailangan ng ating mga pinamumunuan? Yan daw po yung benefit. At huling kahon ay tinatawag natin, siyempre tayo ay mga kilalang-kilala na ito. Ito po yung kaunlaran. Ito po yung nagbibigay ng pagtaas sa antas ng pamumuhay ng ating mga pinamumunuan. Yan daw po ang development. Ang ating naman pong bilin dito, ang performance po ay mas makikilala natin bilang yung ating talagang hangarin o yung ating end. At ang kaibahan po nito sa capacity, ang capacity po, kung sabi po natin kanina ay dapat kontrolado ng lokal na pamahalaan, ang performance naman po ay hindi lubos na maididikta ng lokal na pamahalaan ang resulta. Kahit siguro po magkaroon po ng mga pagbabago sa kanilang yung mga kumbaga mga sangkap ng capacity na ginamit na nila noon ay pwede pong paglipas ng panahon ay mag-iba ang resulta dahil iba na naman po ang konteksto ng paggalaw. Iba na naman po ang mga factors na nakapaloob dun sa pagganap ng tungkulin. Kung kaya naman po, masasabi natin hindi nga talaga lubos na kontrolado ng ating mga lokal na pamahalaan pagdating po sa usapin ng performance. Susunod po. Next po. Yan, salamat po. Ang balangkas po ng ating pagpapaunlad ng kakayanan ay ihalaw natin tila sa isang bahay o gusali kung saan ang ating binabahay ang ating mga pinamumunuan. Nais nating maging maginhawa, matatag at panatag ang kanilang pananatili sa ating silong batay sa ating mga layunin at hangaring idiniklara bilang isang lokal na pamahalaan. Upang manatiling tuwid at matibay ang ating silungan, ay dapat manatiling malakas at matatag ang ating mga haligi. At para po sa proseso o balangkas ng CAPDEV agenda, tayo po ay mayroong 6 na haligi na tinatawag po natin 6 na aspeto ng kakayahan. Ito po yung structure, competency, knowledge and learning, management system, enabling policies,
and leadership. Kumbaga po, kung tatabingi ang bubong, ibig sabihin po, dapat nating tingnan saang haligi ang humina. At yung haligi na yun ang dapat natin bigyan ng solusyon. Ayusin natin para muling manatiling matatag yung ating bubong at manatiling magbigay ng silong sa ating mga pinamumunuan. So iisa-isahin po natin yung ating mga haligi. Punta po tayo dun sa una po natin, structure. Yan. At po dito, ang structure, ito raw po ay tumutukoy sa mga opisina o kawani ng lokal na pamahalaan na may tukoy na otoridad at pananagutan upang gumanap sa mga kinakailangang gawain. Yan. So ang pinag-uusapan po natin dito ay tao, opisina. Ang aking lang po pagpapaliwanag, hindi pa po nakakapaloob dito po ang mga pisikal na struktura kagaya po ng yung pisikal na opisina o yung mga pisikal na gusali. Hindi po siya dito nabibilang. Yung tao pong gaganap, yung mga organisasyon pong gaganap, mga grupo pong gaganap ng mga tungkulin at gawain. Yun po ang nakapaloob dito sa una nating haligi na structure. Next. Susunod po ay ang tinatawag nating competency. Ito naman po yung alam, kasanayan at ugali ng mga kawaning may tungkuling dapat gampanan. Opo, dati po ang pagtingin lang sa competency ay kaalaman, may training ba, may kasanayan ba, nag-seminar ba. Pero ngayon po titingnan natin, pati na rin po yung kanilang motibasyon, yung kanilang moral. Ano po ang dapat nating ibigay sa kanila na kalinangan sa kanilang pag-ugali at pagtingin para sila ay maging ganap na epektibo sa pagtupad ng kanilang mga tungkulin. Susunod po. Knowledge and learning. Ito naman po ang mekanismo upang mailahad at mapag-aralan at magamit ang mga impormasyon at datos bilang basihan sa pagpapasya at patuloy na pag-unlad. Ito po yung, di ba po, pag tayo ay nagdedesisyon, ano po ang ating magiging proyekto para sa isang issue ng ating pamayanan? Kailangan po tayo ay may pinagbabatayang impormasyon at datos. Hindi po tayo pwedeng tumingin lamang sa ulap at mag-isip dahil ito po yung unang pumasok sa ating isip. Dapat po tayo ay batay dun sa naipon po nating mga kaalaman at mga datos mula po sa mga resulta ng ating mga pakikipag-usap sa ating mga pinamumunuan at sa mga resulta ng mga dati nating pinatupad ng mga programa. Ano ba nangyari mula sa mga programa yun? Yun ba yung nakatulong? Ulitin pa ba natin ang mga nakatulong? Ulitin pa ba natin yung dating hindi naman nakatulong na programa? Yun po ang basihan sa pamamagitan ng knowledge and learning or database kung tawagin. Next po, management system. Management system. Ito naman po ang mga sistema, proseso at hakbangin kung paano pinangangasiwaan ng mga lokal na pamahalaan ang mga programa at gawain. Kung kaya po, di ba, mayroon po tayong mga protocols. Paano ba na, pagka may bagyo, ano ang ating gagawin? Di ba? Kapag tayo ay gumagawa ng isang proyektong infrastruktura, paano po ang ating mga pangasiwaan? Ano ang mga dapat nating ihanda? Ano ang mga hakbangin? So dito po nailalahad na konkreto ang mga hakbangin ng isang lokal na pamahalaan pagdating po sa iba't ibang gawain at pangasiwaan sa aspeto ng pamamahala. Susunod po, enabling policies. Ito naman po ay mga pulisiyang tutulong at magpapadali ng pagpapatupad, pagpaplano at paglilinang at pagsusubaybay sa mga isinisagawang tungkulin, programa at proyekto. Sa ating pong kalagayan bilang mga lokal na pamahalaan, ito po ay maaaring yung mga ordinansa, resolusyon, mga atas ekutibo na magbibigay sa atin ng otoridad na gumawa ng mga hakbangin, ng mga aksyon na para sa pagpapadali o pagpapaunlad pa ng ating mga tungkulin at mga proyekto at programa. Yan po ang ating enabling policies. Next, leadership. Ang leadership naman po ay patungkol sa liderato. Dito po makita ang mga mekanismong tumutukoy sa direksyon ng pamunuan, ang mga pinamhahalagahan nito at ang mga paraan upang pagtibayin ang pagiging bukas sa publiko pagdating sa pagtulungan at paglalahad ng mga pananagutan ng pamunuan. Yan po ang nakapaloob sa haligi ng leadership. Lubos pa po nating tatalakayin ang mga haligi na ito bukas po sa ating pong magiging mga pagsasanay.
at bibigyan po natin ng mas maraming detalye para po mas lubos na maunawaan. Yun po ay padaan lang po sa ating mga susunod po. Yan, punta na po tayo dun sa proseso po ng CapDev agenda. Ang CapDev agenda formulation process. Next slide. Okay. Kadalasan po sa pagpaplano ay mas hindi ang ating focus sa destinasyon. Gusto nating marating nating gamit lamang yung vehikulong meron tayo ang ating marating natin yung destinasyon gamit lamang yung vehikulo na meron tayo sa kasalukuyan. Sa ating nga pong picture ay bisikleta. Gusto niya po makarating doon sa checkered flag. Nakikita niya po gamit ang kanyang bisikleta, naiisip niya, pinaplano niya na kapag pumidal ako dito, mararating ko yung aking ninanais na marating. Subalit po, habang tinatanaw ang destinasyon ay nabubulag tayo sa landasin na puno pala ng balakid. Sa pamamagitan po ng CapDev agenda, ay masinsin nating mapag-aaralan at magpapasyahan kung anong mga kaunlaran ang dapat tayong mamuhunan para tunay nga nating marating ang ating pangarap. Katulad po nito, akala niya diretso lang daan, dire-diretso at patag lang ang daan. Pero hindi nga po na alintana na para makarating po siya doon sa bandera ay kinakailangan niya ng iba't iba pang mga kasangkapan. Hindi sasapat ang kanyang bisikleta upang marating niya yung ating pinapangarap na destinasyon. Ganon din po sa CapDev agenda. Tutulungan po tayo gamit po ang mga haligi ng ating kakayahan o capacity pillars. Isa-isayin po natin saan ba tayo meron pa tayong kahinaan o meron pa tayong pagkakataon na mapalakas pa. At yun ang magiging magandang gamit ng CapDev agenda, proseso ng CapDev agenda. Next po. So ano nga ba ang CapDev agenda? So sabi po dito, ang CapDev agenda ay isang 3 taunang plano na magiging giya ng lokal na pamahalaan upang palakasin ang kanyang kakayahan sa pamamagitan ng iba't ibang mga inisyatibo at gawain. Ang CapDev agenda ang tutulong sa atin na suriin at ganap na maintindihan ang mga kailangan nating taglayin upang marating ang ating mga pinapangarap. Taglay nito ang mga natukoy na gawaing pagpapaunlad at ang mga panahong kailangan natin upang maisagawa ang ating mga pinaplano, ang mga palatandaan ng tagumpay at ang mga kinakailangan sa pagpaplano upang ating tunay ngang mapatupad at masubaybayan ang ating mga ginagawang interbensyon at upang sa huli, tunay nga nating makamit ang layunin, pangkaunlaran at mga pakay na pagganap. Yan po ang CapDev agenda. So, next slide po. Kaya naman po aming hinihikayat ang aming panawagan sa ating mga lokal na pamahalaan na tayo po ay gamitin at wag po sa natin ibaliwala sa proseso nating pagpaplano ang CapDev agenda. Kung kaya naman po lubos naming inimumungkahi ang pagbuo sa bawat lokal na pamahalaan ng LGU CapDev team. Ito po ay kinabibilangan ng mayor, vice mayor, local administrator, mga punong barangay, mga department heads at ang HRMO bilang secretariat, punong secretariat. Dahil ang ganda po ng kombinasyon na ito ay magbibigay po ng sustansya sa diskusyon ng pagpaplano para po sa pagpapataas ng lakas ng bawat lokal na pamahalaan. Yan po ang aming panawagan. Next po. Okay. So sa proseso po ng CapDev agenda, magpo-focus na lang po ako dito sa hinighlight po natin. Bagkus nag-uumpisa po talaga ang proseso sa paghihikayat at pagbubuo ng suporta mula po sa ating mga kasangkot o stakeholders. Ang assessment at planning po ay binubuo ng 3 parte: context analysis, capacity assessment at CapDev planning. Yung context analysis po, ito ay ang pinasisimulan sa pagkalap po ng pakikilahok sa diskusyon ng mga tampok na kasangkot. So, sino po yung mga may kinalaman, sino po yung makakapag-contribute, magpakapagbahagi para po mabigyan ng magandang kwento at paglalahad kung ano po ba talaga ang issue. Capacity assessment naman po, dito naman po tinutukoy ano yung mga elemento na nakakatulong o hindi nakakatulong sa ating pagganap ng gusto nating tungkulin. At pagdating naman po dun sa CapDev planning, dito naman po yung proseso kung saan atin nang binibigyan tukoy kung ano yung mga gagampanan nating mga gawain, anong mga kinakailangan sangkap
ano ang mga kinakailangan na magkameron tayo, ano ang mga target natin na mabuo para naman mapatupad natin ang tinutukoy nating intervention. So ito po ay kabahagi sa proseso po ng pagpaplano. Yan, kailangan po laging may monitoring and evaluation para po maintindihan natin ang mga resulta. At muli po babalik po yan. Babalik po siya buong bilog po doon sa stakeholder engagement dahil lahat po dapat ay kasampo. Dahil ang pamumuno po sa pamamahala ay hindi lamang po sa kawani ng pamahalaan, pagpo sa tulong ng mga pinamumunuan. Next po. Okay, so di ko na po siguro ito isahin. Bukas po tayo po ay magkakaroon ng pagkakataon na pag-usapan pa ng mas malalim itong mga katanungan na ito. Next please. Okay. Gusto sabihin para po dito sa timeline na ito. Sa regular na schedule po ng capacity assessment, tayo po ay nagsisimula sa year 1. Ngunit para po sa pagkakataong ito, special po ang ating pakay sa paghahanda sa full devolution, wala pa po ang year 1 o 2022, tayo po ay susugod na at susuong na sa proseso ng capacity development agenda upang pagdating ng 2022, tayo po ay ganap ng handa para saluhin yung mga bagong mga tungkulin at pagganap na ating sasaluhin as a result o bunga po ng pagsasalin ng mga tungkulin. Yan. Susunod po. Next po. Okay. Accessing CapDev interventions. Okay. So paano po ba natin ma-access ang CapDev interventions? I-introduce ko lang po sa inyo saglit yung tinatawag po nating Online CapDev Market System o CDMS. So, usong-uso po sa panahong ito ang online shopping. Ang konsepto po ng OCDMS ay hindi nalalayo. Pareho lamang po ang disenyo. Ang OCDMS ay mekanismo upang pagtagpuin ang pangangailangan ng lokal na pamahalaan at ng supply ng mga serbisyo patungkol sa pagpapaunlad ng kakayahan. Para itong online palengke kung saan nagkakaroon ng pagkakataong magtagpo ang pangangailangan at ang supply ng kalilangan. Ito rin ay bukas, hindi lamang po sa nagbibigay serbisyo at sa lokal na pamahalaan, bagkus ito po ay pwede ring matunghayan ng ating mga publiko. Yan po ang ating OCDMS. Hindi po ibig sabihin nito na lalagpasan na natin ang proseso ng procurement. Ito po ay paunang kumbaga pagpapakita lang po kung ano ang nasa labas, ano ang ino-offer, kumbaga ano ang iniaalok ng ating market pagdating po sa mga pagpapalakas ng ating kakayahan. Next po. Yan. So bilang pagtatapos, nagagalak akong ibahagi sa inyo ang banggit na ito mula sa ating mga kapatid na Chino. Sabi po nila dito, the journey of 1,000 miles begins with a single step. Napakaganda pong pakinggan. Pero para po sa ating pakay, daragdagan po natin ito ng kaunti pang pananalita. Dapat ang unang hakbang ay sa tamang direksyon. Ngayon, pagsamahin po natin yung dalawang pananalita. The journey of 1,000 miles begins with a single step, but in the right direction. Yan. Upang tayo ay manatili sa tamang landasin at mas mabilis tayong makarating sa pangarap nating marating. Muli po, ako po ang inyong lingkod. Nagpapasalamat po, Dennis S. Beltran po, mula po sa DILG Oriental Mindoro. Mabuhay po tayo. Maraming salamat po, Ginoong Dennis, at mabuhay din po kayo. Pasensya na po, talagang ganito po ang sitwasyon natin ngayong nasa online platform pa rin po tayo. Ang diskusyon naman po, or ang konsepto po ng CapDev ay hindi naman na po bago sa ating mga lokal na pamahalaan. Ito po ay balik-aral lang po, at ang isa lang pong ibig sabihin nito ay talaga pong makakasama nyo kami sa DILG at ang amin pong mga kasama po nating mga national government agencies sa pag-ensure po na kaya po natin magawa itong preparasyon para sa full devolution. So muli po, maraming salamat po, Ginoong Dennis. Meron po tayong huling 3 minuto bago po sumapit ang tanghalian po. So gagamitin lang po natin ito para po bigyang tuon yung mga nauna pong tanong kanina sa atin. Ayan. So, mayroon pa naman po tayong patuloy nito mamaya after po natin magtanghalian. Ito lang po yung mga paunang question. Mga paunang tanong po na nasagot na po ng ating mga kasama. Next slide po. Meron lang pong tanong kanina galing po ng bayan po ng Banton.
Who pays for the retirement benefits? Yung NGA po ba or LGU? So NGA po ang sasagot po niyan. Next slide, please. Galing naman po kay Ginoong Lasaga. Nagkakaroon daw po ba ng reorganisasyon ng organizational structure ng LGUs? Yes po, definitely oo. Isa po yan sa mga mas papresenta pa po na diskusyon bukas. So abangan nyo po yan. Next slide po. Galing naman po sa bayan ng Taytay, meron po bang mga sample ang ating DTP, mga template? Siyempre po meron po at yan po ang magiging tutok ng ating mga diskusyon bukas. Next slide po. Galing naman po ulit sa bayan po ng Kalayaan. Ano po ang basis ng number of years? CSC appointment po ba or GSIS payment year? So CSS approved appointment po ito. So yun lang po muna ang ating mga sasagutin na katanungan. Mamaya po yung iba pong mga katanungan ay atin pong sasagutin ng ating mga resource persons mismo. Ngayon naman po, ayan po, saktong-sakto ay tanghalian na po. So tayo po ay babalik ng saktong alauna din po. Makikisuyo po kami sa lahat na sana po ay makapag-onboard or makasama at makadalo po dito sa atin. Hindi nyo na po kailangan mag-log out, no? Mapuputol lang po yung aming YouTube live streaming, ikakat po namin, tapos itutuloy po namin para sa panghapong sesyon. Pero ito pong Zoom meeting room ay magiging bukas po at wag na po tayo umalis. So tayo po ay tutuloy mamayang alauna, sakto po, para po sa ating susunod na diskusyon at para po sa continuation ng ating open forum para sa ating mga session ngayong umaga. Ayun, maraming salamat po at happy lunch po. Sana po ay masarap po ang ating mga ulam at ligtas po tayo sa kung nasaan po tayo. Kita-kita po tayo ng alauna. Maraming salamat po.
Hello po ulit at magandang tanghali na po no sa ating lahat. Sana po tayo ay pananghalian po ng maayos at masarap sa ating kanya-kanyang lugar. Muli po tayo lahat ngayon ay nagsasama-sama mula sa iba't ibang lupalo po no ng ating Mimaropa region. So bago po tayo magpatuloy sa ating pong sesyon ngayong hapon, ay muli po ipapaalala lang po namin ang ilang mga bagay po na dapat nating gawin. Una po dyan ay ang pagpalit po ng ating Zoom username gamit po yung format po na naka-flash po sa ating screen at ito rin po yung chinachat ng ating mga kasamahan dito po sa ating Zoom chat box. Ito po ay para po malaman namin sino po yung i-address namin sa open forum. Lalo na po bukas, no, importante po ito dahil tayo ay may mga workshop session. So pakilagay na lang po ang inyong ahensya or LGU at probinsya at ang inyong pong buong pangalan at pakilagyan lamang po ng GV para po sa group viewing sa unahan kung tayo naman po ay mga magkakasama. Sa ating po mga naka-group viewing, paalala lang po na wag po natin kalimutan no, mag-practice ng ating mga safety, health, and health protocols para naman po ligtas na ligtas pa rin po tayo. Pangalawa po, pakiusap po na bantayan po natin yung ating mga mikropono, baka po kasi napipindot natin para naman po hindi po tayo makaantala ng ating maganda ng mga diskusyon no, na nasimulan po natin kaninang umaga. Pwede rin po natin patayin ang ating mga camera po, no? Nandyan po yan sa ibabang kaliwang bahagi ng ating screen para po makatipid tayo ng ating internet bandwidth. At huli po, or pangatlo, ay wag po natin kalimutan ilagda ang ating paglahok dito po sa link po na nakalagay sa ating screen. Pasensya na po doon sa mga hindi po namin acknowledge. Kami po ay nagbase po sa ating attendance link. Importante po ito no, para malalaman po namin sino po ang mga pagkakalooban namin ng mga katibayan pagkatapos po ng ating gawain. At paumanhin po, ang atin po palang YouTube live streaming ay nasa parehong link pa rin po. So, hindi po ito naputol or hindi po ito nagbago. So, para po dun sa mga kasamahan natin na nahihirapan po makapasok or makapanatili sa ating Zoom room o yung mga nawawalan po ng audio po, no, na, or wala po nakikitang slides, pwede po tayo dumako dun sa ating YouTube live streaming para naman po hindi masayang yung pagdalo natin. At ayan po, nakatala na po no, sa ating Zoom chat box ang mga paalalang ito. At huli po, napakahalaga po ng mga katanungan, mga suggestion nyo. So, ipadala lang po natin ito at itala po dito sa ating Zoom chat box or dun po sa ating YouTube comment section. Importante po yan no, na masagot natin. Ito po ang lugar talaga para sagutin po natin ang mga katanungan ninyo. Okay po ba? Sige po, thumbs up naman po tayo kung or heart react or kung ano po bang emosyon ang inyong nararamdaman ngayon bago po tayo magpatuloy sa ating panghapon na sesyon. So ako po ay celebratory dahil isa itong mahalagang makasaysayang gawain po no, sa rehiyon ng Mimaropa. So celebrate. Ayun, maraming salamat po. Sige po, wag na po tayong sa ilang sandali lang po. Ayan, sige po. Ayan, hindi na po tayo magpapatumpik-tumpik pa at tayo po ay didiretso na po sa ating panghapon na sesyon. Sana po may mga kape po kayo dyan sa inyong mga opisina para po gising na gising tayo sa ating panghapon na sesyon. Kung ang ating pang-umagang mga presentasyon po no, at diskurso ay tungkol sa pundasyon, no, nagpaliwanag sa atin bakit ba kailangan natin ng DTPs. Ang ating mga panghapon naman po na mga pag-uusapan ay nakasentro naman po sa paano nga ba natin ito gagawin. At para simulan po yan, nandito po ang ating full devolution regional focal person ng BILG Mimaropa, ang aming LGU 5, Binibining Sydney Pamela M. Bihasa para sa diskusyon po ng guidelines on the preparation of LGU DTPs. Binibining Sydney, magandang hapon po.
Ayun, may mga nag-aano po ng puso. Magandang hapon. Ayun, rinig ka na po, Ma'am Sydney. Ayan, sige po, muli po magandang hapon sa ating lahat. Una po sa lahat, magandang hapon sa ating mga partner RLA representatives. So magandang hapon po for joining us ngayong hapon. At simula pa kaninang umaga, ganun din po sa ating po mga participants, mga kalahok mula sa pamahalaang lokal, and of course sa ating po mga kasamahan sa DILG Mimaropa. May mga nakita rin po kaming on board na CSO. So magandang hapon po sa ating lahat. Ayan, hindi ko na po tatangkain na i-presenta po itong ating discussion sa pambansang wika po natin sapagkat medyo delayed po tayo sa ating schedule, kaya po baka po mas magtagal tayo kung i-discuss po natin ito sa Filipino. Ayan, so ngayong hapon po ako nga po inaatasan na i-discuss yung guidelines, yung para po sa paghahanda ng Devolution Transition Plan ng ating pong mga lokal na pamahalaan para nga po kaugnay nung tinatawag nga po na full devolution. Na kaangkla po dito sa guidelines na ito or ang mga batayan, mga legal na batayan. So una po dito ay ang ating Local Government Code of 1991, particular ang Section 2A kung saan nagtatakda ng system of decentralization para po sa ating mga local government units para sa dagdag na kapangyarihan, otoridad, responsibilidad at saka resources. At nasabi nga po dito na kaakibat nitong dagdag na responsibilidad para sa discharge ng powers and to effectively carry out yung kanilang additional functions ay kailangan po na magkaroon ng reasonably adequate resources. Ganon din naman po, ang Supreme Court ruling on the Mandanas-Garcia petitions ay binigyang linaw kung paano po ba dapat kinukompute yung tinatawag na local government just shares para doon para nila ma-dispense or para nila magawa yung kanila pong mga functions. So ang basehan nga po ng komputasyon ay sinasabi na all collections of national taxes at hindi lamang po internal revenue taxes. So with this po, naglabas noong June 1, 2021 ng Executive Order number 138 na nagsasaad na ang ating mga LGUs ay ang pangunahin at ultimately na responsable doon sa pag-iimplementa, pagpapatupad ng mga tinatawag po nating devolved functions na nakasaad na initially doon sa Section 17 ng Local Government Code at iba pa pong mga batas na subsequently po ay nagbigay ng additional functions sa LGUs. Kanina po na-mention ni Ma'am Eunice na walang additional devolved functions pagdating doon sa ating mga local government units. Only devolved PPAs along this devolved functions, services, and facilities. So ito po yung ating legal na basehan para doon sa pagpapatupad ng tinatawag po natin or paggawa ng ating tinatawag na Devolution Transition Plan. Also, noong July 2, na-issue rin po yung IRR nitong EO number 138 at yung i-issue pa po nating Joint Memorandum Circular katuwang ang DBM para po mas bigyan linaw kung paano po ba natin gagawin or bubuuin yung Devolution Transition Plan ng mga local government units. Apart po doon sa legal framework, meron tayong tinatawag na guiding principles kung saan dapat na nagagabay sa ating mga local government units para buuin nga po ninyo yung inyo pong devolution transition plan. Alam ko yung iba po sa inyo excited din na malaman kung ano ba yung contents ng devolution transition plan at kung paano ba siya gagawin. So ito pong guiding principles makakatulong sa atin as we formulate our devolution transition plan. Una, na-mention ko na kanina na primary responsible po yung ating mga local government units sa pagbibigay ng direktang serbisyo sa inyo pong mga nasasakupan. At ganoon din, kaakibat ng full devolution ay yung pag-assume ng greater responsibility and accountability para makapagbigay nga po ng dekalidad na serbisyo, lalo na yung mga tinatawag natin na devolved services. Ganoon din, kaakibat ng dagdag na responsibilidad ay ang pagpapalakas ng kapasidad ng ating pong mga local government units. Also, doon nga sa nadagdag na fiscal resources sa inyo po. So, kasama rin dito yung enhance natin yung organizational capability. Yung discussion kanina ni Sir Dennis, so hindi lang individual capability yung dapat natin i-strengthen, kung hindi yung kabuuang struktura ng lokal na pamahalaan, dapat din natin siyang pinagtitibay. At ganoon din, magkakaroon or magtatatag ng mga mekanismo
upang ma-ensure na transparent, accountable at participatory yung governance ng ating mga lokal na pamahalaan. At nakaayon din po sa local government code na mas lalo masigit ngayong on a fully devolved setup na dapat nating palakasin yung partnership ng LGU sa NGAs, ganoon din sa mga NGOs, CSOs, POs, and academic institutions na maaaring makapagbigay ng technical na tulong or na may technical expertise sa pag-deliver ng ibang services. So makakatulong din po sila ng mga LGU in the delivery of service. So ang tanong, sino po ba ang dapat na maghanda ng devolution transition plan? So nasa saad po sa ating executive order at IRR ng EO 138 na lahat po ng LGU, so sa probinsya, city, municipality at barangay, ay naatasan na maghanda ng kanilang DTP. Pero ano po ba yung DTP? So nasasabi po dito, nasa saad na yung DTP po ay LGU's roadmap. So para po siyang blueprint para po natin mailagay yung initially yung strategic perspective po natin from 2022 to 2023 as we assume nga po yung fully devolved functions with this implementation of the full devolution. Ganun din po, kaakibat nitong na fully devolved setup ay dapat katuparan natin yung alignment ng mga priorities and complementation. Katuwang din po yung ating po mga national government agency. So dapat initially ma-impluwensyahan din natin yung devolution transition plan and activities ng mga NGAs para patungkol or naayon doon sa pagbibigay nila ng assistance or tulong pa sa atin po sa local government units. At ganoon din, na-mention ko na ito kanina, yung leverage support from other governance stakeholders. So dito po pumapasok yung whole of nation approach as we transition dito sa a fully devolved setup or scenario. And lastly, yung ating devolution transition plan and the LGU DTP ay magiging batayan po ng performance monitoring and assessment ng mga LGUs na magiging gabay ng NGAs and of course the DBM and the DILG. So para po siyang IPCR. So yung initial commitment natin ay yung ating po mga targets pero naka-align din ito sa higher level plans targets and of course international commitments. So doon po ibabangga yung ating monitoring and performance assessment. So paano po ba natin dapat ihanda yung ating LGU DTP? So una, dapat po ay close coordination. Ang LGU po ay dapat habang ginagawa niyo inyong LGU DTP ay in close coordination sa ating po mga NGAs. At masaya nga po tayo na paunlakan ng mga partner NGAs po natin, RLAs, yung ating imbitasyon na sila po ay makapanayam din ng ating mga LGUs para una, magbigay gabay doon sa inyo pong paghahanda ng DTP. Ganun din po, naangkop or naayon sa inyong development priorities, sa kapasidad at saka resources, and in reference doon sa NGA DTPs, kaya mahalaga talaga yung coordination, mag-identify po kayo ng mga responsibilities na this time kailangan or dapat nyo nang i-fully assume. And of course, yung mga PPAs ng NGAs to be absorbed. So gusto po natin dito na i-emphasize na walang mandatory assumption of PPAs along the devolved functions or services mula sa NGA PPAs. Kasi meron tayong initially, meron tayong identification kung ito ba ay naayon or naakma doon nga sa development priorities and capacities ng local government units. And ganun din, ipaprioritize natin kung ano-ano po ba yung mga initially devolved FSF or function service and facilities na kailangan nating scale up or taasan natin yung level ng pag-iimplementa. At ikatlo, adapt a phased approach. So hindi naman po natin in-expect na pag 2022, lahat ng fully devolved functions ay sabay-sabay natin siyang i-implement or sabay-sabay i-implement ni LGU. So phased approach po ito. Depende nga doon sa kakayahan at resources ni LGU. So from 2022 to 2024, so i-identify natin yung timing and phasing of full devolution. And katlo, kanina may tanong, may need ba daw to update yung OSSP ng LGU? Of course po, dahil nga doon sa additional na functions na dapat na gagawin ni LGU, yung commitment nila to fully assume those FSF, ay may need talaga para i-update yung organizational structure and staffing pattern along with the capacity development agenda. So
So dito na po mapasok yung organizational and individual strengthening of capacity ng local government units natin. At ika-4, yan, LGUs are reminded. So kanina doon sa presentation ni BLGF, nakita natin yung possible decrease, projected decrease doon sa ating pong collection for 2020 na maka-apekto doon sa ating NTA shares for 2023 and 2024 as of course effects pa rin siya ng pandemic po na nararanasan natin ngayon. So ang LGU doon sa kanilang DTP dapat ma-identify na yung possible intervention to address itong fiscal gap na tinitingnan natin moving forward. So sa preparation ng LGU DTPs, initially may apat tayo na kailangang is sa katuparan or is alang-alang. Una yung coordination, prioritization, plan modification, and lastly yung anticipation. Kakibat din po ng paghahanda ng LGU DTPs ay ang ating po mga LGU, particularly yung higher level LGU, ay inaasahan natin na mas mag-perform ng oversight functions over their component LGUs. So sa ating pong paghahanda ng LGU DTP, meron po tayong mga aktibidad na gagawin para sa interfacing at coordination. Una po dito, ang component cities and municipalities ay kailangan na makipag-coordinate sa kanilang probinsya para sa development po ng kanilang capacity development agenda, and at the same time, si province naman maglalahad siya ng menu of support na pwedeng ma-access ng kanyang component cities or municipalities. Ganun din po, si cities and municipalities naman ay dapat nagabayan at suportahan ang kanilang mga barangay sa pagbuo or sa pag-assume ng mga new roles and responsibilities under a fully devolved setup. And ikatlo, yan, ang ating pong LCE ang dapat pong mamanihala or manguna sa paghahanda ng LGU DTP sa pamamagitan ng pagbuo ng ating LGU Devolution Transition Committee. And lastly, ang local sanggunian po ay inaatasan na i-review, suriin at aprobahan ng LGU DTP sa pamamagitan ng pag-i-issue ng sanggunian resolution. Paano naman po or ano naman yung contents ng ating LGU DTP? So ito po yung outline or banghay ng ating pong Devolution Transition Plan initially for the provinces, cities, and municipalities. So una dyan yung table of contents, and then karaniwan naman po yung mensahe ng punong ehekutibo. At ikatlo, yung sangguniang panlalawigan, panglungsod, or bayan resolution approving the LGU DTP. And pang-apat, yung quick facts about the LGU. So pwede po natin ito i-lift from our comprehensive development, updated comprehensive development plan. So nakalagay po dito, maximum 1 page. So ano po ba yung mga initial quick facts natin? So income class, yung magkano yung budget, population, land areas, yun na po yung mga initial na contents ng quick facts of the LGU. Di naman na po kailangan yung history. Baka po sumobra tayo sa 1 page. So ito po yung initial na outline. Kalakip din po nito, meron tayong narrative component nung ating DTP. At yung narrative component po na yun ay meron po siyang kasama ng mga forms and templates. So ito po yung laman talaga ng ating Devolution Transition Plan. So meron po tayong 6 na components. Una, yung state of devolved functions, services and facilities. Ikalawa, yung phasing of assumptions of the FSF. Ikatlo, yung capacity development agenda and requirements. So kung mapapansin niyo po, meron tayong asterisk dyan. So itong unang 3 components, ito yung applicable sa ating mga barangays. And yung sunod naman po, yung organizational structure and staffing pattern. Ganun din yung local resource forecast and revenue mobilization strategy. And lastly, the performance targets for devolved functions and services. So ngayon po, isa-isahin natin itong mga components na ito. Pero bukas, mas magkakaroon pa po tayo ng malalim na diskusyon dito sa mga forms na nabanggit po natin dito sa components ng LGU DTP. Simulan natin doon sa unang form, yung State of Devolved Functions, Services, and Facilities. Basically, this is just an inventory of the initially or the existing the FSF na kini-carry out na po or ginagawa, in-implement na ni LGU along the or vis-a-vis the Section 17 of the Local Government Code and other existing laws nga po na nag-a-assign pa ng karagdagang functions sa ating mga LGU. So ito po inventory lang, talaan. Ano na ba yung mga
nakapaloob doon sa Section 17 na ginagawa na ni LGU at saka yung mga subsequent laws nga po na nagtatakda ng panibagong functions sa local government units. So listahan po ito. Ikalawa, yung nasabi natin kanina, yung phasing of assumptions of the FSF. So dito po natin ilalatag ni local government units yung kanya pong devolved functions and services na naayon nga doon sa sinasabi natin na development priorities, institutional capacity, and resources. So base po dito sa tatlong criteria na ito, ma-identify ni LGU yung kanyang phasing and timing. So pumapasok din po dito yung prioritization ng FSF. So alin ba yung uunahin sa first year, alin ba yung i-upscale ng second year, and yung lastly yung full assumption po ng FSF. So para po dito, ano po yung mga dapat natin or dapat i-considera ni LGU? Una dito yung na ginawa nating inventory doon sa unang form po, yung state of devolved functions and services. So ikukunin po natin yun at ma-identify na natin doon kung ano yung to be fully assumed ni LGU. Initially, yung mga nakano doon, so tatawid na siya dito sa ating phasing of assumption. Ganon din po, titingnan din natin kung baka merong mga FSF din na ini-implement si LGU pero kailangan pa nga na i-upscale. So kahit initially pina-perform mo doon sa phase 1 or doon sa form 1, pwede pa rin siyang tumawid dito sa phasing of FSF. Second, kailangan din natin na i-assess kung relevant ba or applicable yung mga NGA PPAs along the devolved FSF. As mentioned, walang mandatory assumption doon sa NGA PPAs along the devolved function. So si LGU, titingnan niya kung yun ay relevant or applicable yung mga programa na ibababa, additional programs na ibababa ng NGA sa kanilang locality. Baka naman po ito ay may katulad na programa. So maaari hindi siya tumawid doon sa devolution transition plan ni local government unit. At ikatlo, yung results of consultation with higher LGUs or sectoral committees. As mentioned, meron nga po tayong mga gagawin na coordination or interfacing. So it may also affect yung formulation ng DTP ng local government unit, and at the same time, babalikan natin yung mga higher level commitments natin. So particularly sa PRM natin, titingnan natin kung ano yung mga initial commitment or performance targets din ni LGU. So dapat makonsider din natin yan dito sa phasing of assumptions ng FSF. Okay, third component po natin is the capacity development agenda. Pagdating sa barangay, capacity development requirements. So ito na po yung detailed na ipinakita kanina ni Sir Dennis, at bukas magkakaroon pa tayo ng titingnan pa natin yung detalye nitong tinatawag na capacity development agenda or the capacity development requirements. Primarily, ang focus po nito ay titingnan natin yung kakayahan nga ni LGU para ma-absorb, ma-manage at ma-sustain yung mga responsibilities under a fully devolved setup. And it will also require yung updating ng OSSP at yung mga na-identify nating capacity development interventions dapat ay maging bahagi ng ating EIP at annual budget. Pang-apat ay ang ating component pa rin noong sa capacity development agenda is the OSSP or the organizational structure and staffing pattern. So yung LGU, kailangan po nilang i-review yung existing nila na OSSP at kung may need for expansion, may need for additional manpower. So dito na po natin, ito na po yung oportunidad para natin mabago yung ating OSSP. So yung adjustments primarily should be guided by the following legal basis. Una, yung PS cap limitation po natin. And then yung tinatawag na, wait po, may nilabas po na, baka po matulungan ako ng mga friends natin from the DBM, yung index of position na nilabas po ng DBM para doon sa mga specific position titles as well as yung kanilang salary grade. And then of course, yung CSC rules and regulations and additional issuance po. So nakalagay din sa IRR at saka sa EO 138 na magkakaroon ng additional issuance para po doon sa turnover din ng mga personnel po natin. So
ayun, for the organizational structure and staffing pattern. Pang-5, yung local revenue forecast and revenue mobilization strategy. As mentioned nga po, may in-expect tayo na decrease doon sa may fiscal gap po dahil nga din sa epekto ng COVID at saka yung full assumption of the devolved responsibilities and the anticipated decrease in the NTA for 2023 and 2024. So kailangan na si LGU ay maghanda ng 3-year forecast from 2022 to 2024 to include yung key local revenue sources, particularly yung taxes, fees and charges, and income from economic enterprises. Initially nga po, para makapaghanda rin tayo doon sa fiscal gap na as mentioned. And then, LGU shall refer to the DOF, the LGFMC number 16-2015 in the preparation of the said forecast and revenue mobilization strategy. And panghuli po nating form ay yung tinatawag nating performance target for devolved functions and services. So as mentioned, para siyang IPCR kung saan si LGU ay magtatakda ng kanyang performance targets na naka-align doon sa devolved responsibilities or FSF from 2022 onwards. And then this performance target po ay naka-align doon sa ating NG priorities and performance indicators. So dapat po may basihan din. So may baseline din na gagamitin si LGU kung ano ba yung national target, ano ba yung threshold for that specific FSF. So pwede din nating gawing basihan dito yung sectoral plans of the provincial plans, so yung PDPFP po natin, and then yung guidance from the sectoral committees of the Regional Development Council as well as yung sectoral profiles prepared by the NGAs. Same with din po, pwede natin gawing basihan yung success indicators as embodied po dun sa local development plans ng ating local government units. And to check, to verify initially yung kung si LGU ba ay nakaka-perform doon sa kanyang sinet na target. So meron tayong mga pwedeng basihan or performance assessment or monitoring tools. So isa po dito yung SGLG, yung CBMS, yung LGU results matrices po natin, yung ating commitment doon sa ating regional development plan as well as the Philippine Development Plan and the Sustainable Development Goals. And then yung CSIS po natin, Rate My LGU Service, PFMAT, and yung Financial Sustainability Index or the score ng iyong bayan. So yun po yung components. So meron tayo again, 6 na components of the Devolution Transition Plan. And these components po, meron tayong specific forms for this at meron din pong guide questions para natin mabuo yung narrative part ng components ng ating Devolution Transition Plan. Pero pinakamahalagang tanong po, sino po ba ang naatasan na bumuo ng ating Devolution Transition Plan? Sige nga po sa ating chat box. Sino po sa tingin natin ang members or involved sa of course si LGU po. Sino po sa LGU yung naatasan na bumuo? Key position sa local government units. Yan, LCE, LFC, tama po. Mayor, of course, DTC. Sino po yung members ng Devolution Transition Committee? DT Committee, Local Finance Committee, tama po. Administrator, tama po. Pero ang mahalagang tanong po, lahat po ba ng mga LGUs natin sa Mimaropa ay meron na pong Devolution Transition Committee? Sino po ang meron na? Sige nga po, tingnan natin sa chat box. Ayan, so LGU Santa Cruz Marinduque. Meron na po ba? Mugpog, Mamburao, Benavista, yes, Batarasa, Puerto, very good po, Look, Perol, Bungabong, ayan. So marami na pong meron. Sino naman po ang wala pa? Kung wala pa po, baka mag-guide po kayo nitong ating presentation. So initially, sino po ba dapat ang bubuo doon sa ating Devolution Transition Committee? Of course, ang ating LCE ang chairperson sa province, city, and municipality. And then, regular member of the local sanggunian, pwede po, isa lang po, initially isa. And then, members po ng local finance committee, so yung ating LPDC, the treasurer and the budget officer, local admin, president of the Liga ng mga barangay, and at least 2 representatives. So yung minimum composition po may be expanded when representation of relevant experts is necessary. At pagdating naman po sa barangay, ayan, so po ng barangay as chair,
and then barangay secretary, barangay treasurer, a regular member of the local sanggunian, and at least 2 representatives from the CSOs and POs that are also member of the Barangay Development Council. As mentioned, pwede pong i-expand yung ating composition. So may mga nag-submit na po sa level po namin na yung instead na isa lang na local sanggunian, nilalagay po nila lahat. So yun, okay din naman po yun. Yung constraints nga lang po, paano natin ma-convene na marami. May isa pong issue during the national orientation. Bakit daw po hindi na lamang yung Local Development Council yung i-task or atasan na bumuo ng ating pong DTP. Yun nga po yung naging sagot dahil yung full-blown LDC marami pong magiging involved. Baka po mahirapan din tayo na i-convene sila given din po yung sa mga restrictions that we have right now. And then to support po yung implementation ng ating DTP, so kailangan po yung communication team namang formulate din alongside the Devolution Transition Committee. And of course, submit appropriate, whenever applicable po, submit to appropriate CSE field office, approve plantilla positions, and approve plantilla positions. And then ensure vertical alignment of the local development priorities with regional and national priorities, integration of new responsibilities in CDP sector plans, and AIP. Kanina may question din po along in line doon sa vertical complementation or vertical alignment of plans. So yung ating pong devolution transition plan will in a way be an input doon sa mga successor plans po natin, yung ating local development plans and sector plans, and eventually will also affect the LDIP and AIP moving forward from 2022 to 2024. And then develop mechanisms to continually upgrade their services and guarantee the quality of LGU service delivery. And lastly po, set up appropriate mechanism to collect comparable data and information on a regular basis to systematically track yung performance ng LGU as committed doon sa ating performance monitoring framework. So bukod doon sa sino yung involved, siguro mahalagang tanong din po natin, kailan ba dapat isasubmit yung ating LGU DTP? So initially po yung 120 days din po yung nabigay para doon sa ating submission and formulation ng DTP. Pero ito po ay iterative at merong integration nga along the way. May complementation ng ating mga plans, particularly yung lower level LGUs with that of their higher level LGU. So dapat po, initially meron tayong online submission itong plans, but the barangay DTP po, binibigyan po natin ng 60 days, and then the city or municipality ay 90 days, and then yung provinces po ay 120 calendar days. So kung mapapansin po natin, ito ay nakaangkla doon sa kung kailan mai-issue yung ating joint memorandum circular, yung DILG, DBM, DILG, JMC. So as of now po, for signature pa rin po yung JMC. So in a way, maganda po kasi nakauna na tayo. Hindi pa man tumatakbo yung metro ng ating po mga LGUs. Informed na tayo kung paano ba natin gagawin yung ating devolution transition plan. So ang ano naman po, for signature na rin naman siya. Hopefully po dun sa initial natin na guidance, wala nang mabago. I know, meron pong ina sa inyo na LGU na may kopya na rin nung inyong DTP, nung draft JMC. So we can use that po as guidance para doon sa ating preparation ng DTP. And meron pong repeal clause doon sa ating JMC kung saan lahat ng inconsistent provisions doon sa nasabing JMC ay will be rescinded. So ayun po yung guidance natin for the submission of the devolution transition plan. Alam ko, ilan doon sa mga questions natin ay si DTP is a requirement of other documents. So ayun po, that those provisions po will be repealed once the JMC was issued or will be issued. And then mabilis lang po, ayan, yung timelines for the submission. Nag-disconnect at ako. Ma'am Sydney, okay naman po. Klaro naman po, Ma'am Sydney. May mga ano lang po, no? May mga pakiusap lang po na medyo konting bagal pa daw po, Ma'am Sydney. Pero okay naman na po.
Okay, again, for the timelines po and submission, yung ating pong province or HU CICC DTPs will be submitted sa regional office po and will also be shared po sa ating pong NGROs and of course institutional partners for further or cooperative undertakings. And the same po, yung ating pong lahat ng DTPs ng ating pong mga LGU will be shared sa lahat ng regional offices as well as sa mga concerned national government agencies. So mabilis lang po na roles and responsibilities. So the DILG Central Office shall issue nga supplementary guidelines. Ang DILGROs po shall organize the DILG DTP core team at the provincial level na siya naman pong mamamanihala or tutulong sa ating pong local government units sa pagbuo po ng inyong devolution transition plan. And then review and consolidate the capacity development requirements of the LGUs at the provincial level and facilitate convergence. So ito kagaya po ng ginagawa natin ngayon kung saan inimbitahan natin yung ating partner NGAs na makapanayam din po yung ating mga local government units na magiging mahalaga po sa pagbuo ng inyong LGU DTP. And of course, ensure compliance of LGU 2 DTP preparation. Ganun din po ang DILG sa pamamagitan ng LGA shall oversee the conduct of capacity development interventions for the local government units. So pinapalakas din po ng full devolution na ito yung ating pong local governance national and regional resource centers bilang convergence platforms ng ating capacity development for the LGU to be provided by various stakeholders. And yun nga, DBM, NEDA, DOF, and other adjacent DAP shall also yung CapDev interventions po natin ay ma-harmonized through the local government academy. And then the DBM shall, together with the DILG, shall oversee and monitor the preparation and implementation of the LGU DTPs and then furnish LGUs with budget information and policies that may help in the preparation of the DTPs and through their regional offices, provide technical assistance in the preparation of their OSSP. So kung may need po for technical assistance, pwede nyo na po i-message yung mga kasamahan po natin from DBM, mga kaibigan po natin from DBM, baka kung pwede na sila makapag-provide ng technical assistance sa atin. And also, yung annexes po ng ating DTP. Yan, so nakalagay po dun sa to be issued na GMC, yung sample sanggunian resolution, yung outline ng DTP, so yun na rin po yung pinakita natin. Annex C and D, ito po yung mahalaga para doon sa listahan noong mga devolved FSF as well as yung other laws na nag-assign ng additional functions sa mga local government units. And yung Annex E, ito na nga po yung inventory para sa province, cities, and barangay. Annex E2 para na, province, cities, and municipalities. Annex E2 naman po, pareho rin ng E1 pero this is for the barangays. And F1 and F2, yan yung phasing of full assumptions of the bold FSF. Annex G1 and G2, yung CapDev agenda po natin or capacity development requirements. Annex H, yung proposed modification to the LGU organizational structure. And then proposed additional positions to the plantilla positions of LGU personnel. And Annex J, yung local revenue forecast and resource mobilization strategy. And Annex K is the performance monitoring framework. Again, I would like to emphasize po yung Annex E1 to G2, Annex E2 to G2, yun lang po yung applicable sa barangay. But the rest po applicable yan sa province, cities, and municipalities. At nagtanong po kanina kung meron daw po bang link or template para po sa pagbuo ng ating pong devolution transition plan. So ito po yung link, so bit.ly/LGUDTP guidelines_annexes. So yung ating pong mga link, makikita po natin dito. So with this po discussion, ano po ba yung mga inaasahan pa natin moving forward? Una, yung ginagawa po natin is the conduct ng regional orientation. Susundan po ito, in-anticipate po natin dahil po may initial know-how na tayo sa pagbuo ng ating devolution transition plan ay yung paghahanda na mismo at pagsusumite ng ating mga LGU na kanila pong DTP. Kasunod din po nito or kaalinsabay nito yung
pagtatakda noong communication plan and strategy, kung paano po natin may communicate doon sa ating mga nasasakupan, kung sino-sino na ba yung tamang ahensya na magpapatupad ng mga dating initial na services na ginagawa ng national government, and ngayon i-assume na po ng ating mga lokal na pamahalaan. And then updating of the framework for performance assessment, and para naman po ito doon sa primarily doon sa SGLG, may need to upscale or to revise yung contents in the framework of the said performance assessment, strengthen capacities of NGAs, primarily to enhance yung monitoring and coaching functions, and nasasaad din po sa ating IRR and IRR at saka sa EO1, specifically sa EO138, yung pag-update noong ating synchronized local planning budgeting calendar to also include yung strengthening of planning investment programming, budgeting linkage, and the pertinent monitoring and evaluation system. And lastly po, yung continuous capacity building activities for LGU. So hindi naman po ito bigla-biglaan na lang na full devolution, parang bahala na, iwan na lang po ng bababa yung PPAs ng NGE. So as mentioned, so nandun po yung phasing, nandun din po yung assistance na magagaling pa rin sa national government agencies who will now take a steering role from rowing function. Ngayon po ay more on steering and provision po ng policy and guidance para sa ating mga lokal na pamahalaan. Ayan, so with that po ay maraming salamat at ayun, over to you, Chelsea. Ayun, maraming salamat po, Binibining Sydney. Ayun po, no, paumanhin po, no, medyo dadako na po kasi tayo sa ating open forum. Kaya po medyo inaano na po natin, binibilisan. Pero wag po kayo mag-alala, gaya po ng nasabi dito po sa chat box ng ating LGCDD Chief, si Ma'am Tess. Lahat po ito ay babalikan po natin bukas. So ang atin pong araw bukas ay dedicated lang po para isa-isahin natin ang mga paunang nabigyang detalye po ni Binibining Sydney. Ngayon naman po, napakarami na po naming naipon na mga katanungan ninyo. Panahon na po no, na para sagutin po natin ito, at patuloy lang rin po kayong magtanong at magtala po no, ng inyong mga katanungan, suhestyon dito po sa ating Zoom chat box tsaka sa YouTube channel natin. Inaano po namin yan, nililista po namin. Para po pagpadaluhin o i-facilitate po no, ang ating open forum, ay tinatawagan ko po si LGU04, Jordan Corpus, para po magsilbing gabay nyo sa atin pong tanungan ngayong tanghali. Sir Jordan? Salamat, Binibining Chelsea. Magandang hapon po sa ating lahat. Bibigyan lang po muna natin ng ilang minuto para po masagot yung mga nauna pong mga tanong na ibinato nyo po sa chat box po nitong Zoom natin. So sa mga kasamahan ko po, from the training management team yan, paki-flash po. And unahin po muna natin sagutin yung mga nilagay niyo pong mga katanungan. Ayan, galing po sa DILG Oriental Mindoro. Ito po yung tanong, after 2022, especially when devolution is fully implemented, how would the vertical alignment of national plans to local plans be sustained or done? Yan po, para po sa mga naunang nagsalita po kanina, ay inanyayahan ko po kayong sumagot kung alam niyo po yung kasagutan dito sa ating tanong. Po ba ang mga kasama natin from NEDA? Sino po kaya? Siguro, Sir Jordan, initially, yung na-mention na rin natin kanina, yung Executive Order number 138 at yung IRR dito ay nagsasabi na magkakaroon ng pagbabago or pag-update ng ating existing na synchronized local planning and budgeting calendar, as well as yung interfacing po noong plan formulation, particularly ng DTP with the higher level LGUs and the lower level LGUs. So with this po, may ensure natin yung vertical alignment of the plans moving forward. Yan. Salamat, Binibining Sid. Sige po, para po sa sunod nating katanungan. Yan, galing po sa PPDO ng Marinduque. Contribution of LGUs or region in the attainment of SDG
and ambition natin 2040 now lies or dependent on the LGUs starting 2022 because of devolution. For PDP and RDP, at least for updating na, but just the same, targets will be forwarded to the LGUs dahil NGAs will focus more on monitoring, CapDev, and policy direction. Sige po, sino pong gustong mag-address po dito sa feedback po na ito? Ano po ba ang mga kasamahan natin from NEDA? Ayan po, nakikita ko po si Ma'am Cheryl. Ma'am Cheryl, sige po, go ahead. Paris naman po ang inyong kamay. Go ahead po, Ma'am She. You can unmute now, Ma'am She. Hello po. Yan, okay na. Good afternoon. Sorry. I wasn't allowed to unmute myself earlier. I believe this isn't a question, but it's not a question naman, but I would agree. If there's anything that we realized in this past few months that we've been dealing with this school devolution is that we recognize fully how our LGUs have religiously assumed and performed more than what's expected of them for the longest time. Yun yung na-realize natin, diba? Sorry, kailangan ko ba mag-Tagalog? yun yung na-realize natin, diba? Na parang matagal na nila pina-perform itong mga functions na to, itong mga devolved functions na to, as what is as what's outlined in the local government code. And if there's anything lang that's good about this whole devolution is that they will now be performing this particular functions with added budget para na sa kanila. Kasi yung dati, pinagkakasya lang nila kung ano and what's actually given to them. So now that there will be added budget, I believe they can fully perform na what's expected. And sabi nga nila, with great power comes great responsibility. Mas marami tayong budget ngayon, mas maraming expectations. Thank you. Alright po, salamat po sa clarification, Ma'am Cheryl. Para po sa sunod na katanungan, galing po sa LGU Banton ng Romblon, paano po kami makaka-create ng positions ay 5th class municipality kami? Very limited po ang aming pondo. I believe DBM po yata yung nag-discuss nito kanina. So pwede po nating tawagin ating mga kasamaan from DBM. Ayan po. Anyone po, Miss Eunice, or anyone from DBM? Maaari po ba nating sagutin yung katanungan? Ayan, so initially... Sige po, ma'am. Okay, good afternoon. To answer that question, LBM number 82 may under item 2.3 may proposal kasi na i-waive muna yung mga PS limitations in order for the local government units ma-ready yung kanilang to this devolution. So ipinopropose ito ng DBM for FY 2022 yung waiver ng PS limitations.
Alright po, sige po sir. Maraming salamat po sa inyong tugon. Para po sa susunod na katanungan, galing po sa LGU ng Marinduque o sa province po siguro, i-lift muna yung limitation sa personnel at dagdagan ang budget to create new proposed positions. Siguro Sir Jordan, ito na yung sinagot ni Sir Michael Laksamana kanina from the DBM na may proposal para po i-waive yung PS cap limitation through the enactment po ng AMGA after 2022. Alright. Thank you. Thank you, Sid. Galing po sa DILG Coron, is there a need for municipalities and barangays to revise and or modify their current CDP and LDIP in conjunction with the implementation of their respective local devolution transition plan? Sino pong pwedeng sumagot? Ayan, so initially po nakalagay din dun sa ating mga legal na basehan para po dito yung ating po particularly yung operational guidance noong DTP formulation. The DTP po shall be the primary consideration in the formulation of the successor local development plans, including po yung CDP and of course yung implementing authority po nito na local development investment program. Sige po, maraming salamat sa iyong tugon, Binibining Sydney. Sunod pong katanungan. Ayan, galing po sa LGU Law. Hello po, Merben. Pwede na po ba mag-provide sa LGU ng 2023 projected NTA o National Tax Allotment? LGF or DBM po? Okay, actually ang computation kasi ng NTA is base sa certification na ini-issue ng BIR, BOC at saka ng Bureau of Treasury. Since hindi pa natatanggap ng DBM ang mga certification nito for the tax collection for FY 2020, hindi pa po makakapag-provide ang DBM ng NTA for FY 2020. So FY 2029 pa lang po meron tayo. Sige po, maraming salamat po sir. Sunod po natin tanong, and galing po sa LGU Torrijos ng Marinduque, with expanded services devolved to LGUs, there will surely be an accompanying increase in manpower requirement to perform those functions. Since the ability and capacity of LGUs to create new positions to accommodate additional devolved roles and responsibilities is circumscribed by their classification and PS limitation. Ito po yung tanong, is there a built-in policy or provisions in the devolution transition plan to relax or otherwise exempt LGUs from this restriction or limitation? Yeah, so same question din po ito dun sa initial na nasagot na rin ng DBM po kanina, pero I agree po na in align doon sa pagpapatupad ng additional or yung full assumption ng FSF na LGU, kailangan din po na maitaas yung manpower complement ng local government units. And then as mentioned, to reiterate lang, there is a proposal from the DBM para nga po initially ma-waive yung PS cap limitation po natin. Sige po, salamat sa inyo nga po. Nasa proposal stage pa lang po, so any finality pa po ay wala pa po tayong hawak ngayon. So from LGU Torrijos of Marinduque, what local positions are more or less be created to enable LGUs to effectively and adequately perform and deliver these devolved functions? To answer that question again, the local positions that will be created is subject to the functions that will be devolved. And of course, subject to local budget circular number 137. Ito yung bagong index of occupational service position title and salary grades issued by the DBM. Sige po. Thank you po sa paglilinaw, sir. Sige po. Sunod po na tanong. Ang galing po sa LGU Torrijos ng Marinduque. Is there a possible decrease in ERA, source of LGU, within the transition policy for 2022 to 2024?
Actually in 2022 meron na eh. So yung 2023-2024, because we are in a pandemic era ngayon, in my opinion, medyo liliit po ang ating collection sa national tax collection. But of course, liliit ang ating national tax allocation for that matter. Pero wala pa po kasi tayong data, so that's my opinion lang po. Sige po sir, salamat po sa pagbabahagi ng inyong opinion. Sunod po nating tanong from Mariel Doong of LGU Puerto Galera. Iyang expectations ng mga mamamayan ay hindi parehas ng aktual na mangyayari sa devolution. Dapat malinaw kung saan mapupunta ang mga dagdag na pondo dyan sa IEC materials. I believe kay Sir Wally to kanina. Sir Wally po. Hello, sir. Yes, Sir Wally, go ahead po. Provided naman po dun sa IRR ng EU 138 yung allocation nun at the same time sa issuance po ng mga ng DBM. So bali po, pag nagkandak po tayo ng IEC campaign, ang importante lang naman po ay mailatag natin sa publiko kung ano ang implikasyon nito sa pagtaas ng IRA at kung ano ang inaasahang mga karagdagang serbisyo. Sige po. Salamat po, Ginoong Wally, sa inyong tugon. Sunod po nating katanungan. And from LGU Taytay, Palawan. Sige po, may sagot naman na po. Is there any sample template for DTP? Yes po. So hindi na po kailangan paliwanag. Next question po. And from Sir Cipriano R. Marcelo. For those who will be affected by the devolution who are not at retirable age, what will happen to them if they will not be absorbed by the LGU? Sa mga kasamaan po from DBM. So sagutin ko na lang ulit, sir. Okay. For those who will be affected by the devolution, we have three options. First, they can transfer to other units, offices within the department, agency, GOCC, without a reduction in pay. Second, they can also transfer to other departments, agencies, GOCCs in the executive branch without, of course, the reduction in pay. Or third, they can avail of the retirement benefits and separation incentives. So yun po. They can transfer. Yun po, sir. They can transfer to other national government agencies or to the agencies where they belong, provided may mga may mga open na positions. Okay po, maraming salamat po sir. May nakikita po ako isang nakataasang kamay from LGU San Jose, Occidental Mindoro. Sige po, go ahead po. Pakibanggit po yung inyong katanungan. Pwede po kayo mag-unmute. Go ahead, sir. Ano po yung inyong question? Good afternoon po. HRMO po ng San Jose. Nabanggit po kanina ng ating last speaker regarding the iOS downloaded to LGU positions. Actually, baka i-discuss naman ngayong hapon with the DA. Okay po. So ito ma'am, an initial part question para sa DA.
Sige po. Ang question po namin is one of the downloaded function ng DA is the Fishport operations or Fishport function. But prior to this workshop, ay tingnan na po namin yung iOS. Sandali lang po ha, may technical problems lang po kami. Okay na po. Ang tanong ko po ay meron po kasing function na to be devolved sa amin from DA, yung Fishport operation. But no position specifically nasa iOS po ng LGU. Wala pong function like Fishport supervisor. So, ayun po yung isa naming nakikitang limitation kasi one of the basic services na to be downloaded sa LGU. Yun po ay concern namin with Fishport operation. Thank you po. Sige po, sa mga kasamaan po natin from DBM, kaya po bang sagutin or hintayin po natin hanggang matapos po mamaya ang presentations ng DA para po silang maka-address. Hello, from Department of Agriculture. I think, sir, baka pwede yung DBM kasi creation ng position po yan. Alright po. Okay, good afternoon po again sa San Jose Occidental Mindoro. So in this case po ma'am, if yung position title na wala po dun sa iOS, you can send us a letter for the reclassification of the position na devolve po sa inyo. Po. Kasi DBM po ang mag-ano noon for the reclassification. Sige Thank po, you, sir. Noted po. Salamat po, sir. Pwede pong pabalik dun sa listahan natin ng mga katanungan. And time check po 1:56. Sige po, may 4 na minuto pa po tayo bago po natin ipagpatuloy ang talakayan po ngayong araw. Sige po, ito po galing kay Maria Corazon, Abayari ng LGU Puerto Princesa City. From fiscal year 2019, net tax collections and NTA amounting to 959.04 trillion. What is the approved formula for the distribution of LGU shares? Anyone po from DBM or BLGF? Again, sir, to answer that question, ang computation po na ng ating IRA is base sa Section 285 of RA 7160 and base rin po doon sa land area at saka population na in-issue ng statistics. So yun po. So hindi ko po madidiscuss ang buo kasi napakahaba po niyan. Yun po, sir. Sige po, sir. Noted naman po. Nabanggit niyo naman yung legal basis po. Sige po, sunod na katanungan from LGU Buwak, Marinduque. Pwede po ba isama na namin ang national agencies at this early stage sa CapDev formulation? Sinagot ko na yan, Jordan. Nasagot na po. Yes, sinagot ko na ng yes. Alright po. Thank you po, Ma'am Tess. Next question po. Sige po, may 2 minuto pa. From JM Victoria Marinduque. Madaming ide-devolve na function sa LGUs pero kakaunti ang pondong makakabahagi ng maliliit na lalawigan. Ito po more of sa loobin to. Kaya po kalakip din ng ating devolution transition plan, yung ating resource mobilization strategy para aside po doon sa internal resource revenue, yung local resource revenue po natin ay ipapalakasin din po natin with the implementation of the full devolution. As well as po na-mention din ni Sir Dennis, yung ating pong growth equity fund. So on top po doon sa NTA, particularly po doon sa laging LGUs po na pwedeng maka-access doon sa growth equity fund na ipopropose din po ng Committee on Devolution. Sige po, salamat. Binibining Sydney. Sunod po, from LGU Benavista, Marinduque. Have the NGAs completed their DTP
how are we going to align the LGU DTP if they have not completed their own DTP? Sa DBM po. I guess masasagot yan mamaya kasi ang masusunod natin tagapagsalita ay mga NGAs mismo. Sige po, sige po. So, dyan po muna natin tinatapos ang ating open forum. Kung may oras pa po tayo mamaya at willing po kayong mag-overtime, papaskil po namin lahat ng mga katanungan po ulit. So para po dumako sa ikalawang bahagi ng ating pagsasanay ngayong araw, ito na po ang ating session 2, pinamagatang Snapshots of NGA Devolution Transition Plans. So dito nga po ibabahagi ng ilan nating mga kasamahan na regional offices ang nilalaman ng kanilang mga DTP at tatalakayin po yun. So para po mauna sa ating session 2, nandito po ang Department of Agriculture, Mimaropa. Inaanyayahan ko po si Mr. Nex D. Basi, Chief of PMED. Magandang hapon po, sir. Good afternoon po sa buong pwersa ng DILG, sa pamumuno po ng kanilang Regional Director Soico, sa lahat ng kasamahan nating kawani ng gobyerno, sa mga LGUs po. Maraming salamat. Ang isi-share po namin sa inyo, ma'am, may sinend po kasi akong presentation sa DILG last Friday. Baka po pwedeng kayo na lang mag-share. Or na-receive po ba? Po sir, i-upload po namin yung inyong presentation. Kung wala naman po, pwede ko naman siya i-share just in case. Pearl, ito mo na. Pa-share daw ito ako, presentation. Sige po sir, next. Okay na? Naka-share na yan? Apo, pa-present review na lang po sir. Paano yan pala kayo? Okay. Good afternoon. Anyway, nagkaroon na po kami ng consultations, LGUs. Kung naalala ng municipal agriculturists, municipal planning officers, nabig po kami ng mga forms sa inyo para i-fill up. Anong po namin kayo doon sa mga devolved functions, supposedly di-devolve namin function sa inyo, kung kailan nyo po siya, kung ginaganap nyo yung function o ginagawa nyo na siya, or yung magawain yun ay hindi pa, tinanong din namin kayo kung kailan, anong taon ninyo pwedeng i-assume yung mga functions na nandoon. Actually, yung survey form na yon, pwede nyo siyang maging basis din, maging basihan para gumawa kayo ng transition plan naman para naman sa agrikultura, sa pagpapalago ng inyong agrikultura. Nandoon na po yung mga year kung kailan nyo siya ma-assume. Actually, sa ngayon, ginagawa pa lang yung aming devolution transition plan. Ang mai-share namin sa inyo is yung mga functions o yung mga gawain na isasali namin sa inyo. Okay po. Una-una po, meron tayo sa Department of Agriculture. Sa pagsasaka, alam naman po ng mga agriculturists natin yan na meron tayong crops na tinatawag. Unang-una yung prevention and control ng mga sakit ng halaman. Isa po yan sa mga functions na i-develop namin sa inyo. Ang na-observe po namin base doon sa aming konsultasyon na ginawa ng mga nakaraang buwan, na-obserbahan po namin na talagang sa agrikultura napakakunti po ng mga tao ninyo doon. Ang iba po, ang meron lang ay municipal agriculturist tsaka isang technician. Sa dami po ng functions na may i-devolve. Kaya po yung
yung kailangan po talaga magdagdag ng tao sa agriculture. Yung mga seed farms, of course, pero yung mga seed farms, kung mag-establish po kayo, kailangan nyo na po ng tao, mga seedling nurseries, distribution ng planting materials, pag sinabi ho natin, yung mga seeds, mga binhi ng gulay, binhi ng palay, mga pananim ng iba-ibang prutas, sa inyo na po yan. Dati po kasi kami ang gumagawa noon. Ang maiiwan lang po sa amin yung buffer stocking na tinatawag para po pag may mga kalamidad, national concern po kasi yung pagbibigay ng agarang ayuda pag may mga kalamidad, kaya yun po ang maiiwan sa amin. Pero yung pagdidistribute, kayo na po ang magpaplano niyan, kayo na ang maglalagay sa inyong budget, titingnan ninyo yung agrikultura ninyo, kung gaano kalawak, kung ilan ang kailangan ninyo para mag-distribute ng seeds, kayo na po lahat ang gagawa nun. Then yung quality control of cupra, isa rin po yun. Titingnan natin kasi marami naman pong magninyog dito sa atin sa Mimaropa, lalong-lalo na sa Palawan, sa Romblon at Marinduque, marami pong nyugan doon, kaya pati ho yung quality control ng cupra na sa inyo na po ma-assign. Pangalawa po, yung prevention and control of animal diseases. Medyo malaking challenge po ito sa LGU kasi ngayon meron tayong African swine fever, meron tayong iba pang sakit na sa manok, sa baboy, sa baka, sa lahat ng livestock and poultry. Kaya medyo isang malaking challenge. Although sa ibang munisipyo, yung malalaking munisipyo, mga first class municipalities, meron na po silang mga veterinarian, pero karamihan po ng ating mga local government units sa Mimaropa halos wala po. Kaya medyo sa aspetong ito, especially sa pest and diseases, medyo mangangailangan po kayo ng tao. Yung artificial insemination, animal breeding stations, then mga dairy farms. Kung magtatayo po kayo, kasi yung mga dairy farms po, yung mga animal breeding station ng regional office, base po sa initial na discussion sa national, hindi yung ino-operate po ng regional office ay hindi po namin ita-transfer sa local government unit kasi kasama po dyan yung aming mga research stations din, kung nasaan yung aming mga breeding stations, kasama din po doon yung aming research station, at ang scope po niyan ay hindi lang sa lokal kundi po regional at national po ang ginagawa. Kaya po hindi malilipat sa inyo yung pamamahala, bagkos kung kayo ho ay magtatayo, kailangan nyo po ng mga tauhan o mga expert na magbabantay at magpapatakbo ng mga stations na ito. Kasunod po sa fishery, kasama na po dyan yung fingerlings distribution, kasama na yung sinasabi ni ma'am kanina na operation ng fish port. Kasama po yon. Other seeding materials for aquaculture, enforcement of fishery laws. Actually, may mga bantay dagat naman kayo, alam ko lahat ng munisipyo, kaya na-enforce yun na itong fishery laws. Kasama yung conservation of mangroves na alam ko kasama na yan doon sa mga bantay dagat activity na ginagawa ng mga LGUs. Matter of ano na lang po ito, siguro palakasin pa ng husto yung pag-i-implement ng mga bagay na ito. Then, sunod po, yun sa credit and marketing. May mga livestock market kasi may mga ibang munisipyo po na meron talaga silang mga livestock market, may mga auction market, mga slaughterhouses po. Actually, ang alam ko po ay pinamamahalaan talaga ng LGU ang mga slaughterhouse. Development and improvement ng local distribution channel. Actually, ito sa marketing aspect po to, kayo na po ang gagawa ng plano kung paano nyo po maibibenta yung lahat ng produkto ninyo sa inyong mga bayan na mga agricultural product po, mga produktong agrikultura. Kayo na po ang gagawa at magmamarket nun. Hindi na po yun, kami po gagabayan namin kayo, pero ang gagawa po talaga ay nasa local government na po. Then market information system, kasi sa ngayon po meron kaming
information system na tinitingnan. Actually, ang regional office may na-develop silang program na makikita ninyo yung mga prices sa iba-ibang bayan tsaka sa iba-ibang probinsya para po makita natin kung saan ang mataas ang presyo, kung saan mababa, kung saan ang kulang kung saan yung kulang yung or nangangailangan ng mga produktong agrikultura sa iba-ibang lalawigan or probinsya. Kayo na rin po ang gagawa nito. Yung credit financing, may ibang LGUs po, especially yung malalaking LGU, yung mga first class municipalities na sila mismo na nagbibigay na ng pautang para sa mga magsasaka para matulungan ng magsasaka sa kanilang lugar. Sunod po yung irrigation and infrastructure. Ito po, medyo mangangailangan din ng tao. Sa ngayon po, mayroon tayong BAPIL na tinatawag, nire-require na po doon ang lahat ng LGU na magkaroon ng agriculture engineer. Kasi ang implementasyon po ng mga irigasyon, mas lalo na kung interbarangay po siya, ay kayo na po ang gagawa nun, kayo ang magpapagawa, kayo magpaplano, kayo magpo-propose sa inyong budget ng mga infrastrukturang ito. Communal irrigation na nandyan po sa inyong mga bayan, yung mga maliliit na parang ipunan ng tubig, small water impounding project, kayo na rin po ang gagawa. Mga rainwater collector, spring development, then maintenance of municipal and barangay roads. Kasama na po dyan yung inyong farm to market roads, yung mga kalsada papunta sa mga sakahan. Kasama na po yan. Kaya medyo sa agriculture po, sa dami ng madidevolve namin, kailangan po talaga ninyo mag-create ng mga positions at mag-hire ng maraming tao. Kasama rin po yung sa research and extension. Actually, yung sa extension po, meron na pong initiative ang departamento. Nagkaroon na po kami ng province-led agriculture and fishery extension system or yung PAPES. I think alam po yan ng lahat ng mga LGUs tsaka mga probinsya kasi nagkaroon na po kami ng MOA signing sa Marinduque. Nagkaroon na rin po kami ng orientation sa 5 probinsya ng ating rehiyon tungkol sa PAPES kasi ito po yung unang madidevolve sa inyo, yung extension services, yung capacity building ng ating mga farmer ay kayo na po ang gagawa sa local government at pangungunahan po kayo ng probinsya. Kaya po sa extension, may initial phase na po kami na implementation ng extension service. Yung on-site research, yung mga ginagawa ng research namin, particularly yung community participatory research o yung mga demo research na ginagawa sa iba-ibang bayan at barangay ng ating rehiyon, ay kayo na rin po ang gagawa. Sa ngayon po, mangangailangan din po kayo ng mga researcher dyan pagdating sa agriculture. Yung mga demonstration farm, kung may mga demo farms po kayo, hindi na po siya gagawin ng rehiyon, ililipat na po namin sa inyo, isasali na namin sa inyong pamamahala. Yung transfer of technologies, of course, ito po, kasama po yan yung teknolohiya sa pagsasaka. Yan, kasama na po yan dyan yung ating extension, yung pagpapalawak ng kaalaman ng ating mga kapatid na magsasaka tungkol naman sa pagsasaka. Doon po natin, kayo na po ang gagawa. Ang maiiwan po sa amin, kami po ang magkakapasidad ng inyong mga trainers sa baba. Yung training of trainers, yun po yung maiiwan sa amin sa departamento. Pero yung pagsasanay po tungkol sa pagsasaka sa ating mga kapatid na magsasaka ay mapupunta na po yun sa inyo sa LGU at sa PLGUs. Okay po. Sunod po, ito po yung other, yung soil resource utilization. Kayo na po ang mag-guide. Actually, yung sa inyong CLUP, nandoon na yan yung inyong utilization ng, alam na natin kung saan yung inyong agriculture, yung mga protected areas, kayo na rin po yun. Tsaka mga teknolohiya, kung paano mapipreserve yung
mga lupa na hindi siya ma-degrade masyado, nasa inyo po yan. Kasunod na rin yung water resource utilization. Of course, kasi ang agrikultura po, nakasalalay yan sa tubig. Pag walang tubig, wala po tayong agriculture na tinatawag. Kaya magkasama po sila. Yang soil conservation project, nasa inyo din po yan. Sa tingin ko po, ginagawa na rin ninyo itong mga soil conservation project sa inyong mga lugar. Tapos yung pag-organize po ng farmers and fisher folks, nasa inyo na rin po yan. Ngayon po, may ginagawa tayong farm clustering na tinatawag ang Departamento ng Agrikultura, na kung saan kinakluster natin yung ating mga magsasaka, pinagsasama-sama natin sila para magkaroon sila ng magandang tsansa na maibenta ng mataas na presyo yung mga kalakal na agrikultura ng ating mga kapatid na magsasaka. Sa pagpaplano po at paggawa ng pagtupad ng mga tungkulin para sa agrikultura, gusto po natin naka-angkor po kayo or nakabatay kayo sa vision. Naka-angkor kayo doon sa gustong mangyari ng Departamento ng Pagsasaka. Unang-una po, pag kayo po nagpaplano, sana ma-modernize po natin or gawin nating moderno ang pagsasaka. Pag sinabi po nating modernization, hindi lang po yung mga makinarya, kundi kahit po ang kaalaman ng ating mga magsasaka, kailangan po nating ma-modernize. Kailangan po nilang umangkop sa naaayon sa ngayon kasi meron na tayong climate change, medyo marami ng mga challenges na nangyayari sa pagsasaka. Kailangan pong iangkop at itama na rin yung sistema ng pagsasaka ng mga kapatid nating mga magsasaka. Maging industrialized sana, maging ang thinking sana sa agriculture, hindi lang magtanim at magbenta, kundi maging isa siyang negosyo para maging industriya ang pagsasaka at maging negosyo. Kasama yung crop diversification dyan. So, ngayon po sa Mimaropa, yung isang naka-anchor ay export promotion. Sa ngayon medyo ang export natin ay palabas ng rehiyon sa ibang rehiyon. Wala talaga pa tayo na inilalabas ng ibang bansa na galing sa Mimaropa. Although hindi siya talaga, may iba, siguro dinadala ng mga kamag-anak, pero hindi natin siya mako-consider na i-export. And hopefully sana magkaroon pag kayo na po ang namahala. Then yung farm consolidation, tulad ng sinasabi ko kanina, na kailangan nating i-organize or gawing organisado yung ating mga magsasaka para magkaroon sila ng market, tsaka marketing power, bargaining power, maging sila po ang magdikta ng presyo ng kanilang produkto. Hindi po sila didiktahan ng mga mamimili kasi meron po silang sama-sama sila pag nagbenta. Yung infrastructure development, tingnan po natin yung lahat ng infrastruktura pwede nating i-develop para ma-develop po yung ating agriculture sector at sa mga kanayunan, lalong-lalo na po sa atin sa Mimaropa. Halos lahat po ng munisipyo rito ay ang pangunahing pinagkakakitaan ng ating mga kababayan ay ang pagsasaka. Tingnan po natin ng maayos na sana ho bigyan natin ng importansya yung pagsasaka dahil doon po nakasalalay ang ekonomiya ng ating mga bayan-bayan dito sa Mimaropa. Kung titingnan nyo po, meron kaming one-day reform agenda. Ito po yung mga case strategies. Ito rin po, halos pareho lang siya. Merong consolidation, i-modernize, industrialize, tsaka i-professionalize yung ating mga magsasaka. Sa ganun po, maging maunlad po sila, may pagkain po tayong sapat sa Pilipinas, maging maunlad yung ating mga kapatid na magsasaka, may iahon po natin yung, kung titingnan po natin kasi sa yung kahirapan, yung poverty index na tinatawag natin, ay ang kalimitan pong pinakamahirap ay yung mga magsasaka at mangingisda. Sila po yung nandoon sa mga laylayan ng ating
ng ating kaya po dapat natin silang tulungan at sana po ma-prioritize ng mga local government natin, lalong-lalo na kung kayo po ay agricultural area, pwede po natin, baka sana po ma-prioritize ninyo ang agriculture. Yun lang po at magandang hapon sa ating lahat. Maraming salamat po sa oportunidad na ito. Thank you po. Salamat po, Ginoong Next Basi from DA Mimaropa. Sir, dyan lang po muna kayo, no, para mamaya po sa open forum natin Yes, ay matugunan natin yung mga katanungan. Sige po, yung mga katanungan nyo po at mga komento, sige po, ninanote po yan ng aming secretariat at mamaya po papasadahan po natin yan lahat. Alright po, para po sa susunod na kagawaran na magpepresenta po ng kanilang Devolution Transition Plan, tinatawagan ko po si Ma'am Evita B. Ocampo, Planning Officer 4 and Acting Division Chief of Policy and Plans Division from DSWD Mimaropa. Magandang hapon po, Ma'am Evita. Hello, good afternoon. Ano po? Sige po ma'am, go ahead po. Kita na po namin presentation niyo. Okay, kita na po. Naririnig niyo po ako? Kasi medyo Yes po ma'am, loud and clear. Good afternoon po sa inyong lahat. In behalf of the DSWD family, no, nandito po kasama po natin si RD Fernando Dean Davilla Jr. with our Evolution Committee na Regional Office. Ganun din po sa ating lahat mga kasama sa serbisyo, no, national man or sa local na pamahalaan, magandang hapon po sa inyo lahat, lalo-lalo na sa ating mga local chief executives, no, sa mga members ng ating Devolution Transition Committee at lalo-lalo na po yung mga LSWDOs po natin. Magandang hapon po. No, ngayon po ilalahad ko po sa inyo yung Devolution Transition Plan na na-present na rin po ni Ma'am Editha, nawawala lang po kayo. Yung audio niyo po ma'am. Asek ni Wani nung nakaraang or Ayan po, naririnig na po. Okay, sige po. So, good afternoon po muli sa inyo na baka hindi po ninyo ako narinig kanina. Kanina pa po umaga ako na-stress dito sa aming internet. Hindi ko alam anong problema ngayong araw na ito. Ayan, so kasama po natin yung aming Regional Director, si RD Dean Davilla, at saka yung po aming ARD for Operations, si Ardo Pops Ariola. At lahat po ng mga SWAT team leaders, no, sa kada probinsya po ng Mimaropa. At may mga regional staff pa rin po dito sa concerned with the concerned different programs and services po, no, na i-develop sa atin lahat. So sa ating mga LCEs, no, sa mga members ng local na Devolution Transition Committee, no, lalong higit na lahat po doon sa aming mga LSWDO. So ilalahad ko po ngayon sa inyo, no, yung DSWD Devolution Transition Plan at yung opportunities and recommendations because of this Mandanas ruling, no, at yung din pong devolution transition journey na gustong tahakin ng DSWD for 2021 to 2020. Ma'am Editha, nawala po ulit ang audio ninyo. Next slide, please. Yes po. Hello po, narinig niyo po ako? Medyo breaking lang po, Ma'am Edita. Pero naririnig naman po. Medyo may mga parts lang talaga na nawawala po. Oo nga, kanina pa nga po ako. Ito yung kanina ko pa troubleshoot ng umaga. Sige, with this slide. I guess, Ma'am, excuse me lang po, Ma'am Edita. Baka pwede rin po nating patayin muna po yung ating video para maka-save din po tayo ng bandwidth. Okay. Thank you po. Thank you. Ayan, okay na po? Yes po ma'am, loud and clear po. Okay. Sige po, mas better po siya. Ayan, so ito pong slide na ito, no, gusto lang po namin i-share sa inyo ng efforts and initiatives ng DSWD
na as early as October 2020 ay nag-create na rin po ng Devolution TWG no, sa central office po namin no, bago pa man na-issue yung Executive Order 138 ng June 2021. No. In fact, no, nung first semester of the year 2021, no, nag-proactively formulate na rin po ng Devolution Transition Plan kahit na wala pa po yung implementing rules and regulations, no, with the guidance syempre ng ating Department of Budget and Management and coordination with the Department of Interior and Local Government. No? Nag-conduct din po ng iba't ibang activities ng DSWD. No? Nag-conduct po kami ng revisioning workshop, reorganizational structure workshop, no? Dialogues, orientations, doon sa aming mga kasamaan internal, at the same time yung mga external partners and stakeholders natin. No? Nandyan yung mga leagues of governors, mayors, din po natin, yung mga local chief local social welfare and development officers po natin ay kasama po natin sa iba't ibang activities po para maka-craft po ng initial draft devolution transition plan and DSWD. Next slide please. Ayan. EO 138 now provides a clear guidance on the development and finalization of the devolution transition plans ng mga national government agencies, no? In the implementation of the Mandanas UD. No? We have been conducting series of consultations, tulad na rin po ng nabanggit ko kanina sa inyo, no? Para ma-identify ano ba yung mga functions and services na i-devolve namin sa inyo, sa local na pamahalaan, and paano yung strategiya na gagawin natin dito. Ano yung definition ng standards for the delivery of devolved services? Ano rin yung capacity development ng mga NGAs and ng mga LGUs? At syempre yung framework for monitoring and performance assessment ng mga LGUs and the organization effectiveness proposal. Next, please. Next slide, please. Ayan. So dito po, with the devolution, the DSWD will retain the following functions. So nandyan po yung policy development related functions, continue to improve the delivery of programs and services through evidence-based policy making and program enhancement. As the authority in the social welfare and development sector, we are also expected to set standards in social welfare agencies, social welfare practitioners, and the implementation of social protection programs. The devolution phase 2 allows us to focus on empowering and providing necessary skills to our partner LGUs. Also to continue to provide necessary technical assistance and provision of the resource augmentation with development partners for social welfare and development initiatives, among others. We can also measure the success if we were able to monitor our progress. The provision of basic social welfare services to our beneficiaries, of course. No? We aim for an efficient delivery of services and program evaluation and program audit. Next, please. Yeah. So dito po, makikita ninyo, no, hinimay po namin. No? Dito po pinakita po natin na 2022 will be the transition period, no, for the devolution, for the full devolution ng DSWD services. No? Complying to the guidance of the DBM, the department shall discontinue the implementation of some social services at the national level and will edit. Fully focus on setting the national policy. Irinig niyo po ako? Oh my God. Ma'am, yes ma'am. Sige po, go ahead ma'am. Medyo nawala lang po kanina. Pero okay na po ngayon. Sige po ma'am. Ayan. Okay. Sige. Ayan. Sorry talaga ha. Ayan. Nasaan ako? As well as provision of technical assistance, warranting accessible, efficient, and accountable delivery of basic social welfare services at the local level.
the DSWD Devolution Transition Plan. Yung pong initial draft DT po namin ay nasubmit na po sa DBM noong May 20, 2021 and undergoing enhancements, no, base din po doon sa na-issue na EO noong June at saka yung implementing rules and regulations. The updates to be shown in this slide and the succeeding slides are the results of the regular consultation with the concerned program offices and at the same time yung external partners natin. Ayan, for the programs and assistance to persons with disabilities, yung sa RRPT po natin, Sustainable Livelihood, AIX, kilala po yung AIX na mga LGUs natin, Supplementary Feeding Program, no? We will provide technical assistance and resource augmentation for 4th to 6th class municipalities, 1st to 3rd class cities and municipalities. Ayan. For the AIX, or yung tinatawag na assistance to individuals in crisis situation, DSWD will maintain provision of crisis intervention What do you mean? feeding program. DSWD will continue the provision of technical assistance and resource augmentation for the 5th and 6th class municipalities. Ito na rin po yung nabanggit ko sa inyo kanina, as part of our commitments in the zero hunger policy of the President. Meanwhile, for programs for older persons, this will be transitioned to the newly established National Commission for Senior Citizens or NCSC. At syempre, yung ating Kalahi SEEDS will be in transition for 2021 to 2023 as part of our covenant with development partners. No? Please also note the stand of the department is on the full devolution of social welfare services, no? As the DSWD will still have the mandate to oversee and monitor the implementation of these services and programs. This is in accordance and consistent with the provisions in the Local Government Code of 1991. For 2023 onwards, local government units are expected to implement social welfare services as enshrined in Section 17 of the Local Government Code and aligned with the set policy and service delivery standards provided . Ma'am Edita, nawala po ulit ang audio ninyo. Hello? Po, naririnig po ba ako? Okay pa po ba yung audio? Na po ba ako? Ayan po ma'am, naririnig na po. Pero may times po na breaking kayo. Ayan, okay na po ba? Right now po, ma'am. Okay po ba? Rinig po. Okay, okay, sige po. So, ayan po ma'am, nawala po ulit. Ma'am, kung okay lang po sa slide kanila. please. Next. Hello. Yes po. Opo, yes po ma'am. Kung okay lang po, skip po muna natin sila ma'am. Balikan na lang po natin. Mag-move na lang po muna tayo sa next na magpe-present para po maayos natin ang ating audio difficulties po. Kung ano man pong difficulties sa end nila. Okay lang po ba ma'am Edita? Hello po Ma'am Edith. Is it okay with you po kung balikan po natin yung inyong presentation while you fix po your audio or internet connection problem po? And then we can move on po sa next presenter natin. Will that be okay with you, ma'am? Yung mic ni ma'am.
Hello. Yes ma'am, Ma'am Edith. Nag-automatic mute daw po yung mic nyo. Ayan po. Yan, Aba. dinig na po ako. Yan, sige ma'am. Mas okay po ba dito? And yes po ma'am, try po natin kung wala na po magiging problema. Ayan, sige, okay na po. Pasensya na. Salamat po. Pasensya na ha. Sige po. po. No worries po. Okay po. Thank you. Ayan. So, ito pong slide na ito po, no, makikita niyo po diyan yung plano po ng DSWD for 2022 hanggang 2024, no? Ano po yung gagawin ng national government? Ano po yung gagawin ng local government? By 2022 as transition period, at a full devolution by 2023 onwards, no? With the different programs and services, no? Yung assistance to persons with disabilities, yung recovery and reintegration program for trafficked persons, yung sustainable livelihood program, assistance to individuals in crisis situation, supplementary feeding program, yung kalahi seeds, no? At saka yung assistance to yung sa mga matatanda natin, no? As mentioned earlier, no, may mga different phasing po na ginawa ang DSWD. Base na rin po doon sa mapping tool na ginawa ng department as first quarter this year, no? Kinialam kasi natin kung ano na yung readiness and competency level ng mga LSWDOs natin, no, sa pagtanggap nitong mga full devolution natin because of the Madalas waiting. Okay po. So kung first to third class municipality, fourth to sixth class municipalities and cities, no, mayroon pong iba-ibang phasing po tayong gagawin para ma-ensure po natin na may pagpatuloy ng mga LSWDOs and LGUs, no, yung pag-implement ng mga programs and services. Pero alam naman po natin na ang mga LSWDOs po natin ay handang-handa na dahil itong mga different programs and services na ito po ay kanila na rin naman po ini-implement even before pa, no, ng devolution 1. Okay. So next slide please. Ayan. Okay, so for doon sa comprehensive program for street children, no, ito yung mga serbisyo na ibinibigay natin sa mga bata at saka families, indigenous peoples, especially yung mga Sama Badyaos, no. It is an integrated approach in responding to the needs of the children and their families with an ultimate goal of contributing to the reduction of vulnerabilities and enable them to live productively in a safe environment. Next, please. Ayan. So, dito po makikita ninyo, no, kung saan ini-implement itong pilot, no, ng comprehensive program for street children natin. Pero wala po tayo dito. Hindi po tayo dito kasama sa ano na to. Dahil sa atin po, wala naman pong reported sa Mimaropa na street children. Next po. Okay. Okay, so yan po yung gagawin, no, recommended functions and services ng kada province, munisipyo, city, and even barangay level, no, dito sa may program na ito. Next, please. Ayan, for number 2, yung assistance to persons with disabilities naman po, no. Ito pong persons with disabilities, ito rin po yung nakita natin, no, base doon sa nakaraang mapping tool, at the same time yung service delivery, competency and capacity assessment na ginawa natin noong mga nakaraang taon, no, na medyo, ito yung sector na medyo kaunti, no, yung programs and services na nailalaan ng ating mga LGUs patungkol sa kanila. So ito po sana yung nilalabi namin ngayon sa ating mga local chief executives at saka yung buong pamunuan ng local government units, no, na sana rin po bigyang importansya or tignan din po ito, no, dito sa devolution natin for this itong phase na ito, no. Ayan. So itong auxiliary service, social services, no, as defined in RA 7277, are supportive activities in the delivery of social services to the marginalized sector of the society. This includes provision of services or assistance for physical restoration, self and social enhancement, aftercare, daycare, family care, and job care service. Next, please.
Ayan. So ito naman pong slide na to, pinapakita ano naman ang gagawin ni DSWD. Since alam din naman po natin no, na mayroon din po tayong yung NCDA po natin, ito po yung ahensya attached agency ng DSWD no, na talagang nakafocus no, yung monitoring and oversight para dito sa implementation ng mga different services and policies for the persons with disabilities na mga kapatid natin. Next please. Ayan. So sa assistance to persons with disabilities, muli dito lang po pinapakita no yung gagawin ng province, ng municipality, city and barangay. Una diyan, syempre ito yung mga gagawin or services na nakaangkop dito. Assistance to physical restoration, provision of assistive devices, no. Syempre establishment of PDAO. Ayan. Capacity the focal persons for person with disabilities. So, ayan. Ito po yung iba't ibang services na nakapalo po dito sa assistance to persons with disabilities. Next, please. Ayan. Punta naman po tayo doon sa kilalang-kilala no, na isang programa or serbisyo ng DSWD na talaga rin naman po ini-implement to ng ating local na pamahalaan. At dito rin po medyo malaki yung pondo na nakalaan ng ating mga local na pamahalaan. No? Yung assistance to individuals in crisis situation. No? This is a commonly known as AICS. No? This serves as a social safety net or stopgap mechanism to support the recovered individuals and families from unexpected crises, no? Such as illness or death of a family member, lalo na ngayon na pandemya, natural and other human-induced disasters and other crisis situations. No? Ngayon, talagang tayo ay hindi lang yung ating disasters, no? Human-induced disasters, pati yung pandemya natin. To reiterate, the DSWD will maintain crisis intervention only for vulnerable and distressed inter-regional clients and referrals as part of the regular protective services program for clients seeking. No? Nandiyan yung medical assistance, food assistance, transportation, burial, etc. The DSWD will also maintain the management of financial assistance provided in established malasakit centers per RA number 11463. Next po. Next slide, please. Naririnig po ako. Makikisuy lang po. Next slide. Yes po, Ma'am Edita. Ayan. Clear po. Sige po. Next slide, please. Ayan. So, sa implementation naman po ng AICS natin, no? Ito po, no? Ito po yung gagawin ng DSWD. Sinasabi ko nga po kanina, meron pa rin po kami implement nito because of the interregional, no? At saka yung international na mga referrals natin. So, province, municipalities, and cities. Next, please. So, punta na po tayo sa pang-apat na i-devolve. Ito yung Sustainable Livelihood Program natin. It is a community-based capacity building program that seeks to improve the program participants' socio-economic status. It has two tracks that are executed based on the Community-Driven Enterprise Development, or the CDED approach, which equips program participants to actively contribute to production and labor markets by looking at available resources and accessible markets. The CDED approach promotes the local economic development strategy and value chain production of each community. The first track, the microenterprise development track, supports microenterprise in becoming organizationally and economically viable. Meanwhile, the second track po, the employment facilitation track, assists participants to access appropriate employment opportunities. The program offers skills training, pre-employment assistance fund, cash for building livelihood assets, and seed capital fund. Next, please. Ayan. So yung sa SLP naman po natin, no, ito rin po yung gagawin ng mga province, municipalities, cities, and barangays. So may mga functions or services na hindi gagawin si province, meron din namang hindi gagawin si barangay. Pero basically, syempre po, yung ating municipalities and cities, sila po yung mag-implement. Next, please. Ayan. Yung panglima naman po natin, yung Supplementary Feeding Program.
no, in compliance with the Republic Act 10410 or the Early Years Act of 2013 and Republic Act 11037 or the Masustansyang Pagkain para sa Batang Pilipino Act, DSWD is implementing the Supplementary Feeding Program or SFP as one of the complementary programs under the said laws. Through this program, the provision of food in addition to regular meals of children in Child Development Center or yung tinatawag natin dati na daycare centers and supervised neighborhood play is being prioritized. No? Yung target beneficiaries natin dito ay 2 to 4 years old children doon sa supervised neighborhood play natin, and 3 to 4 years old also no, doon sa mga daycare centers natin. While 5-year-old children not enrolled in DepEd preschools but are enrolled in DCCs. Next slide, please. So sa supplementary feeding program, ayan, with the different functions and services, no? Syempre, si province yung magpro-provide technical assistance, no? Kasama rin natin sa regional office dito sa mga municipalities and cities and even the barangay. And yung ibang mga functions naman po ay implement po naman ng municipalities and cities and barangays. Next, please. Ayan. Ayan. So ito pa rin po yung karugtong no, na mga gawain or mga services no, patungkol pa rin po sa supplementary feeding program. Sige po, hindi ko na po siya isa-isahin, no? At ito rin naman po ay i-share po namin itong presentation sa inyo. Ayan, yung pang-anim po natin ay yung Recovery and Reintegration Program for Trafficked Persons or tinatawag natin na RTP, no? Ito po yung comprehensive package of programs and services na nag-ensure ng adequate recovery and reintegration services of trafficked persons. No? Kasama po tayo dito doon sa interagency. No? It is implemented through the DSWD field offices in coordination with other concerned agencies such as DOJ. Sila po yung mga dito. Ayan. Next, please. So dito po sa RRPTP, no? Ayan, ito po yung mga recovery and reintegration program for trafficked persons po natin, no? May capacity enhancement for service providers, may case management, no? Na talaga naman si DSWD lang yung may ano po dito sa case management, o yung mga registered social workers natin. Ayan, residential care setting on DSWD, community-based setting, etc., etc. Ayan, so nakahiwalay dyan, meron pa rin po dyan ang retained DSWD na gagawin, meron pa rin po si province, si municipalities and cities. Next, please. Ayan, so recovery and reintegration program. Ayan, ayan, so provision of temporary, karugtong pa rin po ito nung kanina, no? Yung mga functions and services na nakapaloob po dito sa Recovery and Reintegration Program for Trafficked Persons. Next, please. Ayan. Ayan, dito po sa program na ito po, no, kasama po tayo dito. Mayroon po tayong phasing no, na ginawa, pinaplano dito. First phase for the areas with the high incidence or yung may mga 30 or higit pa na kaso kada taon. While for Mimaropa, nandito po tayo sa second at saka third phase. No? Ito po yung mga areas na may moderate incidence or may 11 hanggang 29 na cases kada taon. No? Nandito po tayo sa, meron po tayo sa Puerto Princesa City at saka sa San Jose, Occidental Mindoro. At doon po sa third phase no, with low incidence or 10 or below cases kada taon. So, pa-take note na lang po doon sa mga LGUs na meron po nito. Next, please. Okay. Yung program, parang na-miss yung kaninang naka-hide na wala po ba yun talaga. Yung program for older persons, pabalik nga lang po kung nawala po yun kasi parang naka-hide siya kanina. Ayan, so program for older persons, ito po yung provision ng social pension, yung sa 500 natin na monthly, no, yung community-based for older persons, sa support FESCAP natin, no, yung dun sa mga interagencies natin na collaboration. Provision of centenarian incentive, yung 100,000 pesos pag naabot mo yung 100 taon, whether ikaw nandito sa Pilipinas o nasa ibang bansa. Basta Filipino citizen. Ayan, syempre yung din po sa Center for Older Persons. Next, please. But for the
program for older persons, na ito rin po ay ibibigay din po natin no, doon sa bagong created na National Commission on Senior Citizens. So ito rin po yung pagkakahimay ulit no, ng mga services or functions doon sa retain kay DSWD through the NCSC at saka doon sa provinces, municipalities, and cities. So specific po yung mga functions and services na gagawin ng bawat ahensya or ng bawat local government with at the same time ng DSWD sa national. Next, please. Ayan, yung pangwalo po natin, no, yung Kalahi SIDS, no, the Kalahi SIDS NCDDP is being implemented using the community-driven development approach, wherein the communities are given control over decision-making and resources. The development objective of the program is to empower communities to achieve improved access services and to participate in more inclusive local planning, budgeting, and implementation. The 2020 implementation shifted to disaster response operation modality to address the COVID-19 impact. No? So yung balik probinsya natin, no? Dito rin po sila tumutundo. So hanggang ngayon, meron pa rin po tayo dito. The KCNCDDP utilizes two main fund sources. Una, doon sa National Community Driven Development Project or NCDDP, which is funded by the World Bank and Government of the Philippines. At pangalawa, yung kapangyarihan at kaundaran sa barangay or yung KKB natin, which is fully funded by the Government of the Philippines. As noted earlier, considering that there is an existing agreement with our development partners, Kalahi SIDS will be implemented by the national government for 2021 to 2023. Come 2024, it will be implemented at the local government level. Next. Ayan, so given the Mandanas ruling, for 2019, meron tayong dalawang major challenge na nangyari, yung COVID-19, no? At yung Mandanas ruling. So si DSWD nag-detour kami, nag-shift kami ng aming strategiya. No? With this, though there are challenges along the way, there are also opportunities that we could explore, such as strengthening our steering role and streamlining DSWD functions, and also building partnerships and strengthening our cooperation with LGUs and other stakeholders. Mindful that first and foremost, our mandate is to ensure the accessible, responsible, and effective delivery of social welfare and development services, empowering the local government units will equalize the delivery of critical social welfare services across the nationwide, specifically for Mimaropa. This will also mean that vulnerable sectors will now have this opportunity for accessing these services within their respective communities and localities. So lagi niyo nga po sinasabi, no, kayo mas malapit siya na kayo po yung mas nakakaya. Ayan, ang inyong sitwasyon. So, yeah, next please. And given these opportunities, we also have some recommendations, no? Base na rin po doon sa ating pakikipag-ugnayan, no? Yung mga activities na ginawa nating dialogues, workshops, orientations with the internal at the same time external partners na nakasama rin po namin kayo. No? Una dyan, syempre, yung encourage local governments to adhere with the standards of service delivery, providing targeted assistance to LGUs and develop phase approaches to transition to full devolution, and ensuring convergence of sectoral priorities at the local level and engage the national government. Of course, ito po yung isang ipinapakiusap din po sana namin sa inyo, no? Sana po ma-consider din po, no? Lalo na yung mga LCEs na nandito, yung yung mga TV, nawala po ulit ang audio ninyo. Ano?
Hello, ma'am. Ma'am Edith? Ito, pahintay lang po nating makabalik si Ma'am Edith na disconnect lang po yata. Patapos na rin naman po yung kanyang presentation. Para po sa next resource speaker po natin, on board na po ba ang DOH? Bali, ready lang po after po salita po ng DSWD resource person. Thank you po. Jordan, nakabalik na ata si Ma'am Edith. Ma'am? Ayan. Ma'am Edith, na-disconnect po kayo. Ma'am, no audio po. Ma'am, hindi po marinig. Hello, Ma'am Edith. Hindi po namin kayo po naririnig, ma'am. Ma'am Edith? Read na lang daw yung last 2 slides per chat na chat box. Ayan, so as mentioned po ay, ayan, paki-present na lang po yung last 2 slides. So part po ng recommendation ng DSWD is to encourage nga po ang ating mga local government units na sumunod po doon sa standards of service delivery. Kanina po na-mention din natin yung paglagay ng performance standards ni local government units sa kanila pong performance monitoring framework. So as mentioned po, yun yung initially yung service standards to be provided by the DSWD ay maganda rin po nating maging basehan para doon sa ano po ba dapat yung estado noong serbisyo na ipoprovide natin sa ating pong mga constituents. Ikalawa, ayun po yung providing targeted assistance para po dun sa LGU sa pag-develop po ng phase approach para dun sa transition to full devolution. As mentioned kanina, hindi naman nga po natin inaasahan na biglaan yung full devolution. Kung hindi po year by year, from 2022 to 2024, i-identify natin initially yung mga uunahin natin na priority FSF na i-implement ni LGU, and then ensure convergence of sectoral priorities at the local level and the national government, and consider hiring displaced personnel daw po from the DSWD. So nasasaad din po sa ating initial na IRR na ang DPM and DILG ay maglilista, gagawa ng listahan po ng mga COS na currently nagpe-perform ng mga i-devolve na NGA functions sa ating pong mga LGU. So maaari rin po natin with their technical competence, experience at saka expertise, maaari din po natin sila na ma-consider na ma-hire. And then of course, maintain partnership with the SWD and the LGU. So isa nga po din sa mga request ng ating mga local government units ay matulungan din po ang ating mga local government units sa pag-identify din ng mga to be devolved PPAs along with the devolved function, services, and facilities. Para initially, ma-ensure natin na wala talaga may iwan na programa from the national level kung ma-identify natin na mag-scale down talaga yung implementation po nito. Next slide, please. Panghuli po, ito yung devolution roadmap ng DSWD. So nasaan na po tayo ngayon? So tapos na yung first quarter. Initially, nakapag-craft na si DSWD ng kanilang guidelines or guidance para doon sa kanilang full devolution on the social services. So nakapag-identify na rin sila ng visioning workshop and then cluster level discussions. So ito yung mga activities po na in-undergo nila para mabuo itong initial na DSWD draft devolution transition plan. So sa second SEM,
and accomplish organizational effectiveness proposal, and then pagsusumite ng devolution transition plan, and yung pag-update po ng kanilang operations manual. Sa third quarter po, so ito yung mga inaasahan natin, yung baseline assessment ng ating mga local social welfare development office functionality, as well as yung kakibat noon yung JMC ng DILG, ng DBM, and other DICs. And for the fourth quarter po, mas magpo-focus sila doon sa knowledge audit and capacity building for internal and external staff, as well as the MUA negotiation with LGUs. For 2022 to 2022, transitioning po yung full devolution, initial phasing po ng mga na-identify na to be devolved or to be fully assumed FSF, as well as yung PPAs along this devolved FSF. And then 2023, ina-aim na ni DSWD na fully devolved yung FSF along with the PPAs in a fully devolved setup. So with that po, maraming salamat Ma'am Edita for your presentation. Thank you so much po sa DSWD Mimaropa. Over to you, Sir Jordan. Thank you, Ma'am C. Pagsalo ng presentation ni DSWD. Thank you rin po kay Ma'am Edita, bagamat nagka-technical problem po, pinilit pa rin po niyang i-present yung kanilang devolution transition plan. Alright po, so dun po, nakita nyo naman po yung mga nire-request niya kanina sa group chat na pwede pong makita yung sa province, city, municipality, and barangays na FSF o yung function, services, and facilities. So dun po, napahapyawan ng ating mga kasamahan from DSWD, yung mga hinahanap po ninyo. Sige po, para po ipagpatuloy ang ating talakayan at ipresenta ang kanilang devolution transition plan, susunod po ay from Department of Health, Mimaropa, at mapalad po tayo ngayong hapon dahil mismong si Regional Director Mario S. Baquilod po ang magpe-present na kanilang devolution transition plan. Alright po, magandang hapon po, RD Baquilod. Hi, magandang hapon, Jordan. Naririnig ba ako? Yes po, RD, loud and clear po. Okay, again, maraming salamat. Magandang hapon uli sa inyong lahat. Unang-una, maraming salamat sa pagbibigay pagkakataon nitong may bahagi yung aming devolution transition plan. So, next slide po. Naisubmit po namin yung aming slides. Can we have our slides, please? Thank you. Sige po, RD, buksan lang po namin. Sige po. So, mga recent events, napag-usapan uli yung ating devolution. So, ang mga sinasabi kong mga events ay ito yung ang ating issuance ng Executive Order 138 series of 2021 will mga functions ng national government will be devolved to the LGU. Ang pangalawang event ay yung ating Supreme Court ruling ng Mandanas Garcia case. So ito ay nakapagbigay din ang ating devolution at of course yung ating sa Department of Health yung Universal Healthcare Act or RA 11223. So itong napag-usapan ulit yung ating devolution 30 years ago kasi yung ating local government code ng 1991. So ito po yung napag-usapan ulit. Next slide po. Ito po yung aking magiging outline ng presentation. So ang overview of the initial DOH devolution transition plan. So itong may mga enhancement na nangyayari sa aming devolution plan. So itong aking ibabahagi ngayon may kaunting refinement. Pag-uusapan din natin yung principles ng retention of DOH functions. So may mga functions na mariretain sa Department of Health. Ano yung mga expenditure assignment on health ng ating mga LGUs from the provinces, municipalities, and cities. Pag-uusapan din natin yung mga definition of terms para at least we are on the same page. Ano ba yung ating mga yung presentation ng Department of Health. And then summary of retained and redevolved functions. Yung ating detailed health functions to be redevolved
Pagkatapos ng summary, pag-uusapan natin more in detail ano itong mga functions to be redevolved. And then yung unbundling of functions to each level of government. And then yung mga capacity building initiatives na ginagawa ng Department of Health for LGUs in the context of full devolution of health services. And then ano yung mga recommended structure and staffing complement for the PHO, CHO, and then the MHO. Next slide po. So ito yung ating as an overview ng ating DOH transition plan. Currently, the health system has a devolved setup as per Section 17 of the Local Government Code, where several functions in the delivery of the basic health services, goods including primary health services, were already devolved to the local government unit. We would like to emphasize that the redevolution does not necessarily mean downloading of funds from the NJA to the LGUs, but redevolution of functions performed by the NJAs to the LGUs based on the local government code. So ang Department of Health, ito yung we are in a devolved setup, and then ang redevolution of function, it doesn't, well, as I have mentioned earlier, doesn't necessarily mean downloading of funds. Consideration na ginamit ng Department of Health, of course, yung income class ng LGU, yung poverty incidence, yung local capacity, availability of services and commodities in the local market. As yung may mga gamot na ibababa natin sa LGUs, but again, we have to consider yung availability nitong mga products sa LGU, sa local market. Of course, yung ating UHC Act and pertinent laws. Ang hindi to affected by the redevolution ay yung mga DOH hospitals and other national health facilities. Yung ating mga attached agencies and of course, yung mga corporations. Next slide po. Ano bang principles for retention of functions with the Department of Health? Of course, yung ating DOH will still be the leader in health. So, ang aming magiging functions still will be retained sa DOH. Yung ating mga administration ng mga national health facilities, mga attached agencies and corporations. Ang aming magiging mandato is as an enabler and capacity builder. And then, ang mga some functions will still be retained, like for example, yung mga population-based health services. Next slide po. Ito yung mga expenditure assignment on health. This is based on the local government code. Sa province, yung mga health services, which include hospitals and other tertiary health services. Sa municipality naman po, mga health services which include the implementation of programs and projects on primary health care, yung maternal and child care, and communicable and non-communicable disease control services. Sa municipality din po yung access to secondary and tertiary health services. Of course, yung mga purchase of medicines, medical supplies and equipment, rehabilitation programs for victims of drug abuse, nutrition services, and family planning services. Of course, yung clinics, health centers, and other health facilities necessary to carry out yung ating sinasabing health services. Sa city naman po, all the health services and facilities of the municipality and the province, and in addition, adequate communication and transportation facilities. Sa barangay naman po, yung health services which include the maintenance of the barangay health facilities. So next slide po. Before I proceed to our presentation, gusto ko lang ibahagi sa inyo yung mga terms na gagamitin natin para we'll be on the same page. When we say retained with the Department of Health, the implementation of functions still with the Department of Health, meaning from the central office pati sa mga regions being the part ng central office.
partially devolved means this will be a shared responsibility between the national government and the local government units. Example nito ay yung mga buffer and augmentation for GIDA areas. So nandito pa rin sa magiging sa Department of Health, and other functions will be now be devolved with the LGUs. Gradually devolved meaning redevolution of function in phases from 2022 hanggang 2024. Fully devolved responsibility will now be redevolved to the local government units. Next slide. Ito yung summary ng mga programs, activities, and projects for redevolution from 2022 to 2024. Una, yung Health Facilities Enhancement Program or HPEP. Ang recommendation dito ng Department of Health, gradually and then partially devolved. So yung procurement of capital outlay will now be with the local government unit. When we talk about epidemiology and surveillance, in particular yung ating mga tinatawag na disease surveillance officers, this will be partially devolved by 2023. Ang hiring ng ating mga disease surveillance officers will now be with the disease surveillance officers. In the area of human resources for health, so ang aming recommendation dito gradually and partially devolved by 2023. So ngayon, ang hiring of nurses and midwives will now be turned over to the local government units. Talking about public health commodities, sa family planning, family health, immunization, nutrition, and responsible parenting, so gradually and partially devolved, katulad ng prevention and control of communicable diseases, this will be partially devolved. Prevention and control of non-communicable diseases, gradually and partially. Ang magiging role dito ng LGU, procurement, warehousing, storage, and distribution of commodities to the target recipient. So yung ating mga succeeding slides will be talking in details itong mga budget line items. So next slide po. Ito naman po yung ating health facilities, yung unang-unang PAP na ma-devolve to the local government unit. Ang ating basis dito for redevolution, isang basehan dito yung poverty incidence. HPEP is mandated to support UHC, Universal Health Care, yung RA 11223, through allocation of capital outlay and procurement of health infrastructure, equipment, and medical supplies. So ang magiging basis dito based on the poverty incidence. So yung lowest, meaning ang mababa ang poverty incidence, o itong pinakamayapan na LGU, magkakaroon tayo by phase, devolution beginning next year, o yung tinatawag namin na phase 1, and then magkakaroon din ang phase 2, which will be done starting 2023. Yung ating middle poverty incidence ng mga LGU, ang devolve beginning in 2024. Ang highest naman, meaning ito yung mga poorest LGU, which are actually ang ating mga GIDA areas, may mga ganon. Ang kwan dito still will be retained with the Department of Health. Next slide po. Ito yung ating unbundling of functions. So ang ating, of course, yung ating policy, national policy, health standards, facility standards, and technical assistance will still remain with the Department of Health. So ang monitoring naman, ang evaluation ng mga projects with the department, of course, yung ating partners, LGU from the province, from the city, at saka yung municipality. As far as funding support and procurement of infra equipment and mga motor vehicle,
Yung ating barangay health stations, may asterisk dyan. Ang Department of Health will provide only funding, support, and procurement sa ating mga those belonging to what do you call this one, yung highest poverty incidents. Rural Health Unit, may mga still with the central office, yung sinabi ko na mention kanina, yung highest poverty incidents, and ang city, yung merong category na mga LGU, meaning the city at saka municipality, lalo na yung class 1 to 4, magkakaroon ng devolution. Polyclinics, of course, some of these are still to be retained by the department, and then with the city and will be devolved as some polyclinics will devolve to the city or to the city. LGU hospitals, some of the hospitals will be retained ng DOH. I have mentioned earlier. Some will be now be devolved to the LGU, to the provinces, city, and municipality. Yung na-mention ko kanina, yung mga DH hospitals, ito yung mga lung center, heart center, yung kidney center natin is still, or yung ating mga regional hospitals na DH hospital will be retained, of course, with the Department of Health and other health facilities. Next slide po. So yun ang ating HPEP, So yun ang aming magiging strategy. Pangalawa naman po yung ating disease surveillance officers o yung DSO. Yung ating naging basihan dito for devolution ay yung RA number 11332 or yung mandatory reporting of notifiable diseases and health events of public health concern act. So yung ating its epidemiology and surveillance unit shall have at least one disease surveillance officer duly trained on applied and field epidemiology, surveillance, and response. The budget requirement for the operation of the epidemiology surveillance unit na nandyan sa province, sa city and municipality will now be drawn from the annual budget of their respective mother offices. Next slide. Ito yung magiging unbundling of functions. Establishment ng ISO. Mayroon na tayo sa region. Yung CHD, we still have to retain that one. Yung ating PISO o yung Provincial Epidemiology and Surveillance Unit. Yung CISO, yung city, and then yung MESO is yung municipality. Ang hiring of the disease surveillance officers for 2022, nandito sa DOH. But again, ang budget allocation is still subject for DBM approval. Then on 2023 onwards, ang ating hiring now will be with the respective LGUs, the province, the city, and the municipality. Of course, yung ating technical assistance, national policy and standards that will be given to the PISO, CISO, and MESO would still be coming, will be as our mandate ng national agency, ng region at saka central office. Ang province would also provide technical assistance kasi ito yung being the supervisor dito sa province-wide health system. Ang province po, ang kanyang magiging isang function is technical assistance. That would mean to the CISO and to the MESO. Next slide po. Ito yung magiging implementation strategy and phasing of activities. So dito sa retained, meaning still with the department, yung cost estimate is 1.361 billion. Na-mention ko kanina,
for approval pa to ng DBM. So wala pa mong na i-devolve next year ng mga disease surveillance officers. But on 2023, mag-umpisa na yung ang hiring ng mga LGUs ng mga disease surveillance officers. Ang ma-retain na lang sa amin, out of that 3,461, yung 570 na DSOs, ito po ay nasa mga regions, mga CHDs na tinatawag namin. Ang aming budget dito, subject for DBM approval, is 303.56 million. Ang i-devolve na yung budget, yung 1.2 billion sa mga LGUs. So sila na po ang mag-hire ng 3,129 DSOs. And then 24, again, yung 570 ma-retain. Madadagdagan pa yung mga disease surveillance officers sa mga LGUs, magiging 4,271. Ang cost estimate dito is 1.62 billion. Of course, ang ating mga target beneficiaries, nandito yung central office, yung CHDs na mention kanina, yung BARM, yung mga PIDOHOS, mayroon din tayo dyan, mga disease surveillance officers na naka-assign, of course yung ating sa mga LGUs. Ang criteria for retention, absorb capacity ng LGU, so meron pang mai-retain sa ating sa central office. Of course, starting 2023, the surveillance unit should be functional sa ating mga LGUs. Next slide po. Ang next item will be yung ating mga human resources for health deployment. Ang nagiging basihan po namin dito for redevolution ng hiring ng HRH based on Section 24 of the UHC Act, which states to augment health workforce and secure position to our health workforce for deployment under the National Health Workforce Support System. So beginning 2023, the hiring of nurses and midwives in the first to fourth income class municipalities will be devolved to the local government units, except in JIDA areas, target areas for peace building efforts. Ito yung mga areas din na for poverty reduction and those with very critical HRH gap. So ang will still be retained by the central office. Yung isang basihan din yung low possibility of market failure. Next slide po. Ito po yung magiging HRH bundling of functions, ano. So na-mention ko yung hiring ng nurses sa DOH muna yan next year 2022, but again subject for budget allocation ng DBM. So ang province, city and municipality based on their budget will now start hiring ng mga nurses and midwives. Ang ating policy standards, technical assistance with the central office, with of course with the province-wide health system, training capacity building to the local levels of LGUs, meaning yung ating mga city at saka municipalities. Ang pre-service scholarship for midwifery, for medical and midwifery will be retained with the Department of Health. Next slide po. Ito naman yung ating phasing of activities ng HRH deployment. Yung na-mention ko sa 2022, hiring of all cadres under the National Health Workforce Support System, medical and midwifery scholarship under the pre-service scholarship program. Ang PS dito is ang estimate is 18.5 billion. MOE is 960
million. Starting 2023, yung hiring of all cadres under the National Health Workforce Support System will now be except for the nurses and midwives in non-priority areas, meaning yung mga GIDA, I mean the yung income class 1, 2, 3, and 4 will now be devolved to the LGUs. Likewise, yung medical and midwifery scholarship under the PSSP, hiring of nurses and midwife based on the HRS standards and identified needs in the areas considered as non-priority. Ang ating 2024, hiring of all cadres of under the NHWSS except for hiring of the nurses and midwives. Actually, the same as 2023. At saka yung ating mga budget, PS 2023, mayroon pang 8 billion, 5.8 billion will now be sa LGUs, and then likewise same on 2024. MOE nandito sa yung mga pictures. Next slide po. Punta naman tayo sa next PAP, which is the procurement of public health commodities. Ang naging basis for delineation of function, yung redevolved functions to the LGUs includes procurement, storage, distribution, and monitoring as well. Ang DOH, some of the retained commodities, ang naging basihan dito, these are internationally procured or with high externality, or mga commodities with economies of scale, meaning kung bulk procurement, that will be more advantageous. It will be the department that will procure. Population-based services that need to be consistently be implemented. And then yung mga commodities na services na wala pang PhilHealth package. May mga programa with the procurement of commodities na wala pang PhilHealth package. So ito ay mariretain pa sa DOH. Sa LGUs naman, of course, yung may services na may health benefit package, mayroon, ibig sabihin may reimbursement scheme na ibibigay ng PhilHealth. Mga individual-based services with no externality or available in the local market, itong mga produkto. So, ibababa na natin yan sa LGUs. Or may mga population-based services which LGUs have the capacity to implement. Meaning, yung mga commodities are part ng local market. Next slide po. Ito yung ang proposed timeline sa transition. Ang ating 2021 mapping this year, we're starting mapping ng readiness, meaning yung mga local suppliers, yung supply food chain, staff competence, tsaka yung ito yung mga considerations. 2022, the central office will stop procurement of individual-based commodities with PhilHealth financing, provided there are local markets and supply chain readiness. The central office and the CHD, pakibalik lang po sa previous slide. To procure individual-based commodities without PhilHealth financing. So there are local markets and supply chain readiness, or else it will be retained with the central office. 2023 LGU procurement of individual and population health services for fully devolved functions, that will be on 2023. DOH insists to procure some devolved functions
especially if high cost or with economies of scale, yung CHD to monitor and provide technical assistance. By 2024, LGU procurement of individual and population health services for most devolved functions. And then ang DOH and regions to monitor and provide technical assistance. So ito yung aming proposed timeline ng transition plan. Next slide po. Ito yung unbundling of function. Ito yung mga mariretain with the Department of Health. Health programs, of course, yung ating policy make still with us. Standards, technical assistance, training, capacity building, monitoring, and reporting together with the LGUs. Ang National Immunization Program, all vaccines and ancillary commodities, yung mga syringes, safety collector boxes. Kasi some of these commodities are procured international market, and saka yung bulk procurement would be more economical for the government. Yung tuberculosis control program is still to be retained with the department. Yung first and second line anti-TB drugs, yung mga preventive therapy, yung PPD, ito yung ating binabakuna, and then yung mga Gen Expert cartridges. Probably itong Gen Expert cartridges are very familiar with you. Yung ating COVID-19 ay nakihiram tayo sa TB program para makagamit ng Gen Expert machine, and then tinutulungan din tayo ng mga cartridges. Itong emerging and re-emerging diseases, ito yung mga commodities that will still be retained with the Department of Health. Ang malaria, lalo na itong mga insecticides, yung ginagamit natin pang spray sa ating mga bahay, kasi these are population-based activities. Yung ating mga rapid diagnostic test, yung IRS na mention ko kanina, yung mga retreatment ng ating mga mosquito nets, at saka some anti-malarial drugs. Ang cysto, yung praziquantel na ginagamit natin pang cysto will still be retained with the department. Next slide po. Other programs, yung water safety and sanitation, ito pa rin ang mga water purification tablets, mga sampling tablets, mga chemical reagents are still to be retained with the department. Yung other programs, yung mental health, yung cancer control, ito yung mga programs na wala pang PhilHealth packages. So, ang kwanito hindi pa makakapag-reimburse ang PhilHealth sa mga commodities. So ang mga drugs, mga medicines still has to be retained with the central office. Ang rabies control, I think ito yung mga vaccine na ginagamit natin sa yung mga Birorab na pambakuna sa mga animal bites, still to be retained with the central office, considering yung bulk procurement will be more economical for the government. Next slide po. Ito yung ating family health, mga particular commodities. Itong gusto ko lang ipahagi sa inyo, hindi pa ito complete, mayroon pang mga certain products na pinag-uusapan ng ating central office, of course with the partner LGUs, with yung mga association ng mga local government, yung sa province, sa cities, even the municipalities ay nakikipag-ugnayan ng Department of Health. So ito yung mga items na identify na for devolution sa ating Integrated Management of Childhood Illnesses or IMCI, itong mga amoxicillin, mga drops and suspension, by next year ay bababa na ito sa ating mga LGUs. Considering itong, we believe itong mga products are locally available. Sa nutrition naman, yung mga ferrous sulfate, again, next year. Sa nutrition, yung ating tinatawag na ready-to-use supplementary and therapeutic food, RUSP,
still will be retained with the department. Yung ating sa safe motherhood, yung calcium carbonate, by 2023, ibababa na natin sa ating mga LGUs. Next slide po. Konti na lang slide, I believe. Next slide. Sa family planning, just to continue, yung ating mga oral contraceptives, mga condoms, by 2024. Yung mga pills, still with the department. Sa oral health naman, by 2024, ibababa na natin sa mga LGUs. Of course, yung policy is still with the central. Monitoring again, central, of course, yung ating in partnership with the mga LGUs. Next slide po. Sa food and waterborne naman, itong mga oral rehydration solution, yung ORS, ito naman po ay available sa baba, sa mga LGUs. And I think ang mga, mayroon tayo dito mga PhilHealth, mga patient packages, food and waterborne, which still with the Department of Health. Sa leprosy, ito yung mga gamot will be devolved by next year. But leprosy will be retained with the central. Yung ating mga integrated health and control, yung ating pangpurga ay by 2023 will be devolved to the LGUs. Next slide po. Just to continue, yung ating mga sa dengue naman, mayroon ng mga RDT kits in structural proteins, yung NS1 na ginagamit pag-diagnose. 2023, it will be devolved to the LGUs. Yung ating mga na-mention dito, yung mga insecticides na ginagamit natin pang spray, will be retained with the central office. But for filaria, itong mga ointment, mga cream na alam namin ay available na sa mga LGUs. Pero itong ginagamit natin na DEC, yung ating ginagamit na pang mass treat ay still with the Department of Health. Next slide po. Sa HIV/AIDS, itong mga products, yung mga penicillin, azithromycin, I will be devolved starting 2023. But other drugs, itong mga lamivudine, itong mga nandito for HIV and AIDS and management ng hepatitis, still with the central office. Next slide po. Itong other sa non-communicable disease naman, itong cardiovascular, itong mga losartan, yung ginagamit natin, mga maintenance, including yung diabetes natin, mga metformin. By 2022, next year, this will be devolved to the LGUs. Next slide po. So yung ating, just to summarize, yung aming retained and redevolved functions. So ang mariretain sa Department of Health, ito yung mga programs, activities, or projects for reasons that I have mentioned earlier. One of which is itong mga wala pang PhilHealth, yung mga economics of scale na bulk procurement will be more advantageous to the government, or yung mga products ay hindi pa locally available kaya i-retain sa Department of Health. Ito naman po yung mga PAPs na partially devolved, yung HRH, yung mga Human Resource for Health, at saka yung other programs, yung mga commodities as well. Fully devolved, ang nakikita ko dito mostly, nandito yung mga non-communicable hypertension, I think yung diabetes as well, leprosy, IMCI, at saka yung diabetes now will be devolved to the local government.
unit. By phase, ang iba dito. Next slide po. So, I think ilang slides na lang ito. Sorry for that very lengthy presentation. Service delivery standards for a devolved health function. Next slide po. Ito yung aming strategy map ng Department of Health. So, yung aming strategy core processes, of course, yung policy, standards and regulations, capacity building, technical assistance. Ito yung aming mga core processes, and of course, engagement of the local mga LGUs. Ang support processes would include yung human resource management and development, infrastructure, equipment, and information technology, yung procurement and supply chain management, and then the performance management and accountability, likewise yung budget planning and execution. Next slide po. So may mga, as an organization, the DOH has identified catalyzing the transformation of local health systems to province and citywide health systems, and building the capacity of local health systems to deliver individual-based and population-based health services as its contribution to the achievement of the F1 Plus for health strategy. Developing policies and regulatory standards, providing capacity building and technical assistance, and engaging with sectoral and local stakeholders are our core strategic objectives to catalyze transformational local health systems to provide to province-wide and city-wide health system. We have also identified the following strategic objectives as critical to enabling us to deliver our core strategic objectives. One is, I have mentioned earlier, yung human resources management and development, infrastructure, equipment and information technology management, procurement and supply chain management, performance and management and accountability, budget and planning and execution. Linking this to the rollout of the Mandanas-Garcia Supreme Court ruling, the box which was highlighted in red on capacity building and technical assistance will be the focus of the DOH support to LGUs in the devolution transition. While the green boxes are retained inherent function of the department per our mandate on policy and standard development, regulations, performance management, and other governance function. Meanwhile, the blue box on management of human resources, infrastructure, equipment, and IT are some of the DOH support for equity or augmentation to the LGUs. Next slide po. Ito po yung aming mga next slide. So, sige, push lang tayo ng push. Sorry. Dapat ito yung actually yung aking sinasabi kanina. Next slide. Ito yung mga capacity building initiative for LGUs in the context of full devolution of health services. Ito po yung ginagawa ng central office, and some of them I believe ay ginagawa rin ng CHT, yung aming region Mimaropa. So ito yung mga target participants at yung mga program course at saka yung timeline. So may mga ongoing na ito. For example, yung UHC implementers at central office, ongoing na ito. UHC implementers at LGU batch 4, ongoing na rin ito. LCEs and other local health board members that will start next year, coinciding with the new elected officials. So next year magkakaroon tayo ng election. So itong aming course will be next year. Yung aming health service delivery primary care team for mga doctors, nurses, and midwives
ito yung aming programs and courses. Nandiyan sa screen. Health Systems Managers, PHOs, yung CHO, City Health Officers, mga MHO staff. Meron din tayo niyan. May ongoing ang Batch 5 this year. And then Batch 3 and 4 this year as well. Yung ating hospital managers, that will be next year. So mayroon mga certificate courses on hospital management. Ito yung mga post-residency deployment. Next slide po. Ito yung aming ginagawa sa region, mga ongoing capacity development initiative ng CHTV Maropa. Itong certificate course on hospital quality improvement, enrolled, may mga participants na were enrolled from itong course will run from August to October 13, October 13, 2021, which is conducted by DAP. So ito virtual training 3 hours per day. So mayroon tayong 7 participants na naka-charge naman sa ating mga budget ng IPHAP, which is managed by IPHAP, yung ating sub-allotment. Next slide. Aside from the hospital course, mayroon din tayo UHC sa mga integration site ng UHC, nakabaliktad, Universal Healthcare, in support of the local investment plan for health. So may coaching training program for scheduling, identification of participants pa. Ito, project management, virtual training for scheduling and identification of participants. So yung mga LGUs, yung ating mga integration sites, I'm referring to Palawan, Puerto Princesa, Ormen, Oriental Mindoro, and Romblon. Yung Oxy and Marinduque ay papasok pa lang as one of our integration site. Next slide. Again, ito yung ating lead Go for Health framework. So ito yung sa ating ang outcome to have a productive and resilient, equitable and people-centered local health system. So ito yung mga output natin, yung planning and policy development, yung resource mobilization, at saka yung ating multi-stakeholder engagement, and then performance. Ang pa natin ang ating maging functional ang ating local health board. Ito yung mga processes, yung mga inputs as well. Nakikita sa screen. Next slide. Ito yung pinaka last, I believe. Yung structure, ang pagkaalam ko dito may mga ongoing initiative, mga discussions. Currently, ang ating the basis for such is yung core versus non-core functions, skills and competency required to perform functions, and then the position titles that are more generic than specific, that match with the index of occupational service standards. Hierarchy of position as a basis. Ang main consideration dito, the existing structure at saka HR complement in the different levels of the LGUs does not follow yung ating mga prescribed organizational structure. The LGUs may add more positions depending on the needs of their LGUs and local health systems. The DOH, yun nga, does not follow yung ating prescribed organization structural. The LCS may add, or the LCD may add more positions depending on their needs. So that's my last slide. Thank you very much for your patience. Maraming salamat po. Salamat din po, RD Bakilod, para po sa paglalahad ng inyong mga retained, partially devolved, and fully devolved functions, services, and facilities. At gusto ko rin pong pasadahan yung mga positibong komento sa ating chat box na ang ganda daw po ng presentation mula po sa inyong kagawaran. Alright po, so para po ipagpatuloy ang ating talakayan,
Akin naman pong inaanyayahan ang kinatawan po mula po sa Department of Public Works and Highways, Mimaropa. Ayan po, mapalad po tayo ulit dahil Regional Director po ulit ang magpe-present ng kanilang kagawarang Devolution Transition Plan. So akin pong inaanyayahan si Regional Director Arthur D. Pascual Jr. Magandang hapon po, RD. Hindi pa exhaust yung ating yung ating mga kasamahan, but I will try to present the devolution transition plan of DPWH to LGU. Maiksi lang po, maiksi lang because we will just be dealing with the programs and the projects of DPWH. Ano ba ang mga proyekto sa DPWH that will be devolved to the LGU? So let me start by sharing my screen. Devolution Transition Plan of DPWH to LGU. Next slides, please. Next slides. Okay. Una po, yung identification of functions and services devolved to LGUs by level of LGUs in pacing of the strategy for devolution. Ano bang pinag-uusapan natin? Ano ba yung mga proyekto na ina-undertake sa ngayon ng DPWH that will be devolved to the LGU. And speaking to that, it will be the projects that are local infrastructure funded by DPWH. When we say local infrastructure projects, ito yung tinatawag natin na LIP projects. Ano ang sample nito? Ito yung mga multipurpose building, ito yung municipal roads, sometimes local roads na yung mga barangay roads. These projects are considered LIP or infrastructure projects under the GAA of the government at ito po yung balak na i-devolve si LGU. However, yung mga operating expenses, maintenance, payment for road right-of-way in cases of widening will be given to the local government because we cannot fund that anymore. We need also to take consideration, these special considerations, funding for projects in the 5th and 6th income class municipalities cannot be devolved because baka hindi pa po nila kaya. We are referring to the 5th and 6th income class municipalities. However, for the municipalities that are classified 1st up to 4th income class municipalities may be considered but will be fully devolved in the next 3 years. So let's take note of that. Next slides. Continuation of this, convergence program will be retained to DPWH. When we say conversion program, these are the projects that are under DOT, Department of Tourism, Development Areas, DIT, and the likes. At the present, the DepEd projects are being implemented by the DPWH, being the infrastructure arm of the government. However, there is also a possibility that the LGU can implement the DepEd provided the existing MOA between DepEd now and the DPWH will be revised, in which there will be some project to be implemented under the LGU. Next slides, please. In the implementation of government buildings, in the implementation of any buildings that will be constructed, if it will be constructed or devolved under the LGU, let's see to it that the local government should also comply with the requirements or with the National Building Code. Next slides, please. The strategy for the pacing of capacity development of DPWH to LGUs, training, collaboration of infrastructure planning. In the planning, that is very important. And we are open to assist the local government in the planning because we have already an expert list for that, okay? For LGU to take a wider perspective at roads as part one big network,
Sana we need to consider everything. Hindi lang yon, since this is a local project, then you are only looking on the locality. Hindi dapat ganon. We need also to consider that if you are constructing a municipal road, a local road, it should be connected also to the national road. Para sa ganon, we could make some connections. It's not only limited, not just for the benefit of their locality. Okay? Next slides. Another training, collaboration, or infrastructure planning are the planning of convergence program, yung binanggit ko na kanina, and the training and sharing of best practices on planning, procurement, implementation, monitoring of infrastructure projects. The DPWH is a national government agency, will always be willing to collaborate with the local government in terms of what I have mentioned. In the planning, if you need some advice from the DPWH, we can assist you in the procurement process, in the implementation, and in the monitoring of such projects. Next slides. Next, okay. For the framework for monitoring and performance assessment of LGU, this pay ratio means that the DPWH already classified all the national roads. Classification either, is this a concreting, is this as an asphalt already, or is there gravel, or we have that data that we can share with the local government. Number two, the roads in good condition. We have already this system wherein we could look at on the condition of the roads. Is that very satisfactory at present? Is that satisfactory, fair, or bad? Again, we have the system that we could share with the LGU. The volume over capacity of roads, we have also that. We have all the data for this. Capacity and condition of bridges, especially those that are critical for national tourism, logistics, food security, and other national development objectives. Flooding, levels and durations, we have also that data. Structural maintenance rate of the risk, all of this, we have that data. Again, I would like to repeat that in entire the Philippines, we have 60 regional offices, and we have more or less 100 district offices who will be willing to assist the LGU in the devolution of the projects that are being devolved for them. We will be giving seminars if necessary. We will be assist them if necessary, and we will share with them our best practices. In the future, there will be some questions with regards to the devolution of funds, devolution of this project to the LGU. And we in the Region 4B and entire the Philippines will always be willing to assist you in the process of this devolution. So just feel free if you want to ask or ask some assistance from us, because alam naman natin that we are the infrastructure arm of the government, but because of this, there's some changes. I think it's time for us to be open. Let's just make sure that we are capacitated when all this project will be delegated for implementation in the local government unit. That's all. Regional Director here in Mimaropa would like to say thank you at mabuhay tayo. Thank you, Director Art. Maraming salamat po, RD Pascual. Sige po, narinig na po natin ng DPWH. Panghuli po nating maririnig ngayong hapon po ay ang Devolution Transition Plan din po mula po sa Department of Environment and Natural Resources, Mimaropa. At muli po, mapalad po tayo na Assistant Regional Director naman po ang magpe-present nun. Inaanyayahan ko po si ARD Donna Mayor Gordove po para po ilahad ang nilalaman ng kanilang DTP po. Magandang hapon po, ARD. Salamat at magandang hapon naman, Sir Jordan.
Makakalikasang hapon po sa lahat ng narito po ngayon sa ating consultation. Mag-share screen lang po ako. Itatanong ko lang po kung nakikita na pero mukhang mabagal bago siya mag-slide show. Kita naman na po, ARD pa, presenters view na lang po. Salamat Ayun po. na nga. Ayan, ito na siya. So medyo mabagal lang. Oo nga. So bali po ang i-present ko ngayon ay actually na-i-present na to nung July 29, pero simula nung 29 hanggang August 4 ay merong mga ilang naging karagdagan of refinements nung naunang presentation. So yung outline po ng aking presentation ay actually two parts lang siya. No, yung una po, ano po yung mga proposed PPAs na i-devolve, nahahati po siya sa dalawang bahagi. No? Yung una, yung nasasaad sa Local Government Code of 1991, and then yung pangalawa pong bahagi ay yung after ng Local Government Code na LGC 1991 ay ano naman po yung mga sumunod na batas na meron din pong devolution na naisasaad. Then yung implementation strategy or yung phasing. So ito po yung based na rin po ito dun sa local parang review na lang, based po dun sa Local Government Code of 1991. Meron pong tatlong functions or services na i-devolve. No? Una po sa under dun sa Natural Resources Management Service, i-devolve po sa provinces and municipalities. Sa provinces po ay yung enforcement of forestry laws, although limited lang po sa mga community-based forestry projects, pollution control laws, small-scale mining law, and other laws on environment protection. Pagdating naman po sa level ng municipalities, ang nakaprograma pong i-devolve ay yung mga community-based forestry projects na ang area po ay 50 square kilometers below, or kung sa hectareage po ay mga 5,000 hectares po siya. So it includes yung establishment of tree parks, green belts, and other development projects. Pagdating naman po sa environmental services, ang na-devolve po sa provinces ay enforcement of pollution control, and sa municipalities naman po ay solid waste management o disposal system. And pagdating po sa mga barangays ay pagpo-provide ng facilities or services in relation to sa beautification and solid waste collection. And then meron pong nasaad na parang combined function ng DPWH and DNR na devolve din po sa mga provinces and municipalities. So ito po ay based din dun sa Annex A na pinrovide po na naka-attach dun sa EO 138. And then after po nung passage nung Local Government Code, meron pong mga sumunod na batas na kung saan meron din pong kaakibat na iniaatas na gawain sa mga ating local LGUs. No? Yun po una, yung sa RA 9275 o yung Philippine Clean Water Act of 2004. So ang sinasabi po dito, yung kailangan sa LGUs ay they have to share yung responsibility sa pagngangalaga at pag-ensure na magkakaroon tayo ng improvement sa ating water quality. No? Water quality po in terms of mga water bodies such as rivers, lakes, mga esteros. So meron din pong sinasabi na kailangan ng LGUs ay magkaroon ng water quality management action plan. No? And then pagkatapos po nung meron din po nung 2001 nailabas din po yung RA 9003, yung Ecological Solid Waste Management Act, na kung saan naman po dito sinabi na ang mga local government units ang may primary responsibility sa pag-implement at pag-enforce ng solid waste management sa kanilang mga lokalidad at pagtatayo po ng solid waste management board.
And then yung pinakahuli pong environmental law, or yung actually papaliktad pala to, pinakauna na 1999, ay yung Philippine Clean Air Act of 1999, na kung saan po sinasabi na ang LGUs din ay merong kaakibat na responsibilidad sa pagmamanage at pagme-maintain ng air quality within their territorial or area of jurisdiction. So magkakaroon din po ng pag-designate ng mga water, air sheds, and pagtatayo ng mga governing boards. So ito po yung mga supposedly na fully devolved sa ating mga LGUs. Ngayon po, ito po iisa-isahin natin kung ano yung from 1991 hanggang present, kung ano na po yung naabot o yung pwede. So sa forestry sector po, ito po yung pinopropose. Although karamihan po dito ay na-try nang i-devolve noong 1994. So halimbawa po yung management of communal forest, no? Ang proposal po dito ay pa-retain pa rin po siya sa municipal level kasi wala naman pong forest sa city. And then po management of integrated social forestry programs, municipality hanggang barangay, and then establishment of tree parks and green belts, and management of identified community watersheds ay simula sa province hanggang barangay level po. Isa-isahin po natin. Dun po sa management of communal forest, ito po kasi noong 1994 ay may mga na-turnover na po sa mga LGUs. Maganda po sana, kasi narinig ko rin po kanina part din dun sa program, ay magkakaroon kayo ng parang inventory, no? So yun din po yung naipopropose naming activity is magkaroon ng consultation with LGUs, and then magkaroon ng workshop and capacity building. And ma-assess po yung mga projects or yung mga na-turnover po before para po mas makita kung ano pa yung mga dapat gawin. Nung nagdi-discuss po kasi sa DNR, parang feeling, naisip po nila na hindi ma-identify agad ano yung mga fully i-devolve hanggat walang assessment nung nakaraan. Kasi baka nga po, kung hindi naman naging mas maayos yung pagka-handle, mahihirapan po na dagdagan. So maganda po ay tingnan o balikan tanaw yung mga na-i-devolve na po. And then based doon po sa yung magkakaroon nga po ng joint assessment, and then kung makita po na itong mga communal forest ay alin po yung dapat nang ma-disestablish, hindi na ituloy, o yung mga dapat pong ituloy ay ma-issuehan ng mga panibagong management arrangement. And then kasunod po nun ay magkaroon ng management plan, no, per communal forest, and then yung continuation po, development or rehabilitation, and then maintenance and protection. And then kasama na po yung technical monitoring and evaluation. Sa kada i-devolve po na PAP, meron pong nakapropose na time frame at saka intervention po ang DNR. So sa susunod po dun sa na program na na-i-devolve din po na pwedeng ibalikan ay yung management of integrated social forestry program. Ito po ay yung mga programs, pag forestry po kasi ito yung concern sa conservation and rehabilitation protection. So meron pong mga na-award kasi na contracts for tenurial instruments, ang tinatawag po ay Certificate of Stewardship Contracts sa mga households. So ito po ay, yun po ang proposed activity rin po ay tingnan kung ano po paano siya na-implement at kung ano pa po yung mga kinakailangan para talaga ma-fully devolve po siya. So katulad po nung sa communal forest, meron din pong review, evaluation, and then magde-determine po ng mga technical assistance and pag-update ng mga plans, and then continuous rehabilitation and development hanggang fully ma-devolve po siya. So ayan po yung time frame. And then pangatlo pong program, yung pong establishment of tree parks and green belts,
ganun din po ang magiging proseso o yung proposal. So tingnan kung meron pong mga na-implement na 3 parks in green belts, and then ano yung mga naging strengths and weaknesses, o kung may mga kailangan pa po na maidagdag, na ma-establish, and then magpo-provide din po kami ng capacity building. So, and then yung last po, yung community watersheds. Ito po kasi yung areas na na-identify po na pwedeng makatulong sa pag-provide ng mga local water supply ng communities. So, similar din po tingnan kung meron na pong naganap or na isagawa since 1994. And then kung meron po, paano siya na-implement, kung wala, para po mas sustain yung effort. So ito po yung 4 na program sa forestry na for full devolution po na target sa LGU. Ito po yung proposed time frame. So bali po sa 2021, yan po yung consultation, orientation workshop, and then mga initial assessments. Yung capacity building po ay magko-continue hanggang 2022. And then yung formulation of plans, then implementation po ng 2023, and then towards full devolution po by 2024. Yan po yun sa forestry sector. And then pagdating naman po sa environment sector, ito po yung halos mga pertaining dun sa mga laws na issue or na enact after ng local government code. So unahin po natin yung sa Clean Air Act. So dito po ang sinasuggest po na ma-devolve ay una po yung monitoring ng mga air pollution sources. So meron pong na-identify na mga 4 na areas kung saan pong pwedeng mag-monitor. Una po yung sa emission or pollution na nagmumula sa rice mill and sawmill operations. And then second po yung sa odor or nuisance pollution. Ang source po ay nagmumula sa mga piggery and poultry operations with less than or equal to 100 heads and 10,000 heads. 100 heads po kung sa piggery and 10,000 po sa poultry. And then dun sa mga may establishment po na mayroong generator na less than 3,000 kilowatts. So, but not limited to commercial buildings. So ito po yung pwedeng ma-inspect, no? And then panghuli po ay yung mga particulates and gas emission from crematoria. Pagdating naman po sa Clean Water Act, ito naman po yung mga sinasuggest na ma-devolve o maipasa sa ating mga LGUs. Una po ay yung pag-conduct ng water quality monitoring sa ating mga water bodies within their jurisdiction. So meron pong mga parameters kung masasabi po natin na polluted o okay po ang ating mga water bodies. So under po nun, ito po yung mga activities na pwede nilang gawin, no? Yung pong pagkuha ng water quality sampling, pag-check ng physico-chemical parameters. So sa hanggang barangay level po. And then establishment of own laboratory, kasi po yung sample na kinuha nyo ay kailangan matest. So ito po ang proposal ay sa city, municipality at barangay level, pero depende po sa mapag-uusapan sa capacity. Nabanggit naman po na merong inter-jurisdiction or kung saan po yung may economies of scale. And then pangalawa po sa water quality sa Clean Water Act ay yun naman pong inspection ng mga water pollution sources. So isa po yung na-propose dito, lahat po ng mga micro, small, non-hazardous micro, small, and medium enterprises na less than 30 cubic meter po ang water consumption. So yun po yung pwedeng i-subject doon sa fully devolve sa mga LGUs. And then pagdating po sa solid waste, sa 9003, ito medyo mayaman-yaman ang buong karanasan ng ating mga LGUs.
tinasuggest din po na at least yung formulation and development ng policies on solid waste management ay ma-devolve from sa mga province, and cities, and municipalities. And then yung pag-provide po ng technical assistance in the implementation of ecological solid waste management. So simula po sa pag-formulate ng 10-year solid waste plan, technical support, etc. po. And then yung pag-monitor din po ng mga approved solid waste management plan. So kumbaga po sa hierarchy na, no? So yung province, i-monitor niya yung component cities and municipalities niya. So naka-hierarchy po. And then monitoring of funded programs, and then inspection of open and controlled dump sites, and then monitoring of LGUs provided with solid waste machineries and equipment. Ito po kasi merong mga pina-fund po kasi currently even before ang EMP. So yung pong pag-monitor ng mga funded na to ay ipapasa na po sa LGUs. And then ito naman po ay mga current projects or na finand ng ng EMB. So yung monitoring po ay ipapasa na sa LGUs, no? So ito po yung mga assistance na binigay sa MRF, yung mga composters and shredders for the yung transformation conversion to fertilizer, either po sa fertilizer or yung mga ginagamit na as fuel for sa cement plants. And then yung iba naman po ay yung mga ginagamit para ma-convert yung mga waste materials into plastic chairs and tables. And then yung mga CCTVs po na nakalink sa EMB Central Office. And then another po yung establishment with regard establishment and effective operationalization and monitoring po of sanitary landfill. So may mga sanitary landfill po na may mga CCTV na nakalink sa EMB, mga wave bridge, at saka po yung mga sanitary landfill po na nagkakaroon ng mga self-monitoring ay yung mga reports po nila ay papasa na po sa cities and municipalities na nakakasakop po sa kanila. So ito naman po yung proposed ng plant ng EMB. So parang similar din po sa forestry sector ay magkakaroon ng mga consultations para po ma-identify yung gaps and yung mga for capacity building na kailangan. And then for 2022 po, ito po, kailangan po magkaroon ng mga pollution control officers ang bawat LGU. Importante po yun kasi sila ang magiging focus sa pag-monitor ng mga pollution-related matters, both water and air. And then capacity building po din hanggang 2023, and then full implementation po ng devolved functions by 2024. So yan po yung post or yung transition plan na sinasuggest po ng DNR. Salamat po. Maraming salamat po, ARD Donna, sa inyong paglalahad po ng nilalaman ng inyong devolution transition plan. Sige po, narinig na po natin lahat ng speakers natin at mamaya pong sandali ay dadako po ulit tayo sa ating open forum. So yun nga po, hinihiling ko po sa mga nag-present kanina sa DA, DSWD, DOH, DPWH, and DENR na manatili po muna sa ating Zoom meeting at sana po mamaya ay mag-open po kayo ng inyong camera para po ma-spotlight natin para po ready po tayo na sagutin lahat po ng mga questions. Pero bago po tayo tumungo doon ay bibigyan po muna namin kayo ng health break po. 10 minutes po na health break, time check po for 16. Sige po, please be back po by 4:26. Ayusin na po namin lahat ng mga katanungan na inilagay niyo po sa chat box. Sige po, pwede po muna tayong mag-unat-unat, uminom po muna ng kape. So bigyan po muna namin kayo ng 10 minutes na health break. Salamat po.
Ayan, magandang hapon po ulit sa ating lahat.
medyo napaaga lang po ang pagbalik dahil may nabasa po kami kanina sa chat box na baka daw po may mahirapan umuwi at wala masakyan. Anyway po, on target naman po tayo na matapos ng alas 5 po ng hapon. Sige po, nandito pa po ba ang mga nagsalita o mga nag-present po from our regional line agencies? So standby lang po if ever sa kanila po nakadirect ang katanungan at sana po ay mabigyan po natin ng kasagutan or kung hindi pa man po kaya ay i-park na lang po muna dahil 3 araw naman po itong ating gawain. Sige po, para po sa unang katanungan po para sa hapon na ito. Ayan, galing po sa LGU Benavista, Marinduque. Ito related po na question siya. Dalawa po. Have the NGAs completed their DTP? Ang sagot po, not all. So hindi pa po lahat. Tapos pangalawang tanong po, are we going to align the LGU DTP if they have not completed their own DTP? So ang binigay pong kasagutan dito ay nasasaad sa IRR ng EO 138 na inaatasan ang mga NGAs na ibahagi ang ilang parte o bahagi, not the entire NGA DTP, ng kanilang DTP sa mga LGUs upang maging gabay nila sa pagbuo ng kanilang DTP. Sinasabing provision, hindi nakasaad ang estado ng NGA DTP. Kung ito ba ay aprobado o hindi pa. Ganun din, nasasaad sa EO 138 at iba pang legal na basihan na ang LGUs ay dapat makipag-ugnayang mabuti sa mga NGAs sa pagbuo ng kanilang devolution transition plan. Sige po, sunod po na katanungan. Galing po sa LGU Brooks Point, Palawan. What is the basis of devolved agencies in LGU in allocating budget for their respective programs and services? Is this measured by percentage on how much should be given to the devolved agencies? Ang mga kasamahan po ba natin from DBM ay nandito pa? Pwede po ba natin bigyan ng linaw itong naunang katanungan po? Good afternoon po ulit, Sir Purpose, si Mike Laksapana po ito. So yung first question was the basis of devolving necessary ng LGU na allocating budget. Actually po, ang nagko-complete mo yan, yung mga functions to be devolved, devolved services, yung mga concerned national government agencies. So sila po ang makaka-answer po niyan at hindi po yung DBM. So sila po kasi ang nagpo-propose ng mga budget nito eh. Yun po sagot sa'yo. Po, salamat po sir. At sa susunod na katanungan, what is the assurance that the devolved budget or devolved department will not be diverted to other programs of LGU? So ito pong nakuha nating kasagutan kanina. Indicated sa EO 138 that the NTA shall primarily be assigned to implement the fully assumed function, services, and facilities. Bigyan lang din natin ng linaw siguro yung kasagutan. Shall initially, o yung uunahin po muna natin, ipa-prioritize natin na appropriation or allocation ng ating NTA po ay yun nga align doon sa fully assumed FSF po natin. And then kung yung may mga tira po, and then yung other PPAs na po natin for implementation, pwede na natin na ma-allocatean po ng additional funds or ng funding. So ayun po, Sir Jordan. Sige po. Salamat po sa karagdagang impormasyon, Ma'am Sydney. Sige po, para mabilis, hindi ko na po babasahin kung kanino galing, diretso na po sa katanungan. Incapacitating the devolved personnel. How much cost can we allocate to improve their knowledge and skills? So ito pong naging sagot, it will depend
on the initial identification of CapDev interventions of the LGU. Identified CapDev requirements should be included in the LGU AIP for funding. And so wala pong standard kung magkano yung cost. Depende nga po ito dun sa prioritization ng ating pong LGUs. And of course, the identification of the specific CapDev requirements para po nila ma-implement yung kanila pong to be fully assumed FSF. Sige po, sunod po. Sino ba ang dapat maging Secretariat of DTP? At sunod pong katanungan, related na rin po sa first question, wala po sa IRR or EO138 specifically sa DPC composition ang Secretariat. Pwede po masagot ito ng DILG. Ito po yung kasagutan. Hindi nga po specified. So collation of inputs per offices vary. Example, inventory po ni NPDC or CapDev ni HRMO. Ito po ay ma-identify daw by the LCE if deemed necessary. And the identification po pwede din natin na isama sa creation ng or sa issuance ng executive order for the creation of the Devolution Transition Committee o Secretariat kung kung deemed necessary po ni LGU yung identification ng Secretariat. Pero sa ating pong coaches guide sa pagbuo ng Devolution Transition Plan, naka-specify naman po doon, depende kung anong annex po ito, kung sino yung in charge po sa collation at saka sa review. So yun po siguro yung initial natin, kaya baka hindi din naka-specify kung sino yung overall secretariat ng Devolution Transition Plan. But if you deem po na it is needed, so pwede naman po natin ilagay doon sa executive order on the creation of the Devolution Transition Committee. Yan, maraming salamat, Binibining Sydney. Sunod po. And limited lang po ba sa Mandanas Garcia Supreme Court ruling ang formulation ng CapDev and the whole planning system of the LGU? Kasama po ba? Ito po ang naging tugon. Not really, but the updating or formulation of the CapDev agenda shall primarily focus on the required capacity requirements of the LGU in line with the implementation of the full assumed function, services, and facilities. Add-ons lang po, ma'am. Sir? Go ahead po, ma'am. Opo. Yun po, sususugan ko lang po ito na since tulad po ng sinabi po namin kanina, ang development planning process po ay naka-include po dito, naka-cover po dito yung mula dun sa planning preparation, investment programming, budget preparation and execution, monitoring and evaluation. Kung alam po ng LGU na limited yung capacity nila dito sa mga sinabi kong ito, pwede po silang mag-identify at i-include po doon sa CapDev agenda po nila. Yun po. Thank you po. And salamat po, Ma'am Kim, sa karagdagang impormasyon. So, tungo po tayo sa susunod na katanungan. When is the start date to count for the submission of DTP? As discussed, the count will start from the date of issuance, the DBM, DILG, JMC. Yan. So sa ngayon po, dahil hindi pa rin nga po napipirmahan itong nasabing JMC po, practically hindi pa po tumatakbo yung date po natin, yung 120 days for the province, 90 days for the cities and municipalities, and 60 days for the barangays. Thank you, Sid. Next question po. And how will this DTP affect the planning and budgeting calendar for 2022? Related question na rin po, may adjustment po ba sa budget calendar since yung JMC ng guidelines ay hindi pa nilalabas? So ang tugon po, EO138 prescribes that there is a need to revise the SLPBC. Siguro initial sharing na rin po natin dito patungkol doon sa budgeting calendar. Although there is a need talaga to revise the SLPBC to include yung vertical integration and horizontal integration and vertical alignment of plans. Yun po kasi issuance or yung budgeting process po kasi natin
ay napapaloob or naka-align doon sa ating Republic Act 7160 or the Local Government Code. Kaya po yung specific issuance po, be it the JMC, ay hindi po nito masusupersede yung October 16 deadline na prescribe po ng ating Local Government Code. But as mentioned, para dun sa SLPDC for horizontal integration and vertical alignment of plans, yun po, magkakaroon tayo dun ng adjustment kung paano natin the DTP will influence the successor plans such as the CDP and LDIP and subsequent annual investment program of the LGU. Sige po, thank you, Ma'am Sid. Next question po. Ang DTPs po ba ay isa sa mga maiko-consider na tematikong plano ng isang munisipyo? Ang tugon po, the DTP shall serve as the roadmap to ensure strategic perspective, thematic and coherent actions toward their full assumption of devolved functions. Sige po, kung wala pong mag-add, punta na po tayo sa susunod na katanungan. So blueprint po siya ng ating po mga successor plans as mentioned. Sige po, next. May I kindly ask if there are references for CSOs to refer to? And additional question, what DILG expects from CSOs like us? So ito pong sagot, based on the guiding principles, resource augmentation, partner and PPA implementation should be involved in ensuring quality service delivery. Ayan, dako na po tayo sa mga katanungan para po sa ating mga national government agencies. Ito po, para po sa DA, what was presented is the lineup of functions and responsibilities to the LGUs. But how do we go about this, considering that the LGUs do not have competency in some functions that will be downloaded to us as of the moment? Example, irrigation. Sana po this is included in the transition plan. Si Sir Next Basi po, on board pa po ba? Yes po. This Yes po, sir. Next Basi. Actually po, kaya kayo yes pa. Actually po, 'di ba kaya natin sila pinag-identify ng capacity development? It's because para makapacitate sila. Then isama niyo na po sa CapDev ninyo yung mga capacities sa agriculture na kailangan ninyo, so that malaman din namin sa departamento kung ano yung mga capacities ang kailangan ng mga LGUs para ma-perform nila yung mga function. Tulad po ng sinabi ko kanina, yung mga training of trainers po ninyo, kami po ang gagawa ng functions na yon. May mga capacity building po na gagawin ng departamento, kasama po yun sa transition plan namin, para ho makapacitate kayo so that by 2024, ma-assume ninyo yung mga functions na i-devolve namin sa inyo. Thank you po. Sige po, maraming salamat po, Sir Next, sa paglilinaw. Next question po. Ayan, para po sa DA ulit. Sana ang presentation ay aling FSF ang para sa LGU, LGU municipality at province. Ito ba ang pinapresent ay para sa provinces lang or andito na din para sa municipalities? Much better sana kung naka-aggregate which among these FSFs are for the province, municipality, and barangays. Sana po ay naka-indicate kung aling LGU ang mag-absorb ng devolved functions. Sir Next. Yes po. Normally po, ang sa barangay lang po dyan ay yung nasa marketing, tsaka yung mga identification lang ng mga organization. But then doon sa implementation ng mga, let's say, kasi complementation po kasi ang sa DA, even kahit ngayon naman namimigay kayo ng seeds, namimigay din kami, nagko-complement tayo. Definitely, halos lahat po ng mga functions na yon ay madidevolve both
PLGU tsaka yung municipalities will perform, especially doon sa mga distributions ng mga seeds and planting materials. Magko-complement lang po kayo kasi that will depend doon naman sa identification ninyo ng mga needs ninyo sa inyong mga munisipyo. Alam naman siguro ng mga municipal agriculturist ninyo kung ano yung needs ng inyong farmers dyan. Then magplano po kayo based doon. At yung mga functions po na yun, complementation po kayo ng PLGU tsaka ng munisipyo. Ganun po ang sistema nung may forms po kami before na pinapilapan sa inyo. Baka pwede nyo pong balikan. Makikita nyo po doon may nakasulat na PLGU, MLGU, tsaka barangay, DLGU na pinilapan ninyong mga forms before. Then pwede nyo po yung maging guide. Yun po yung delineation ng functions. Nandoon po yun. Or kung hindi man, siguro mag-conduct uli kami ng orientations or para mag-guide po kayo ng maayos. Maraming salamat po. Siguro po, Sir, next baka pwede rin kami po sa DLG makahingi po nung nasabi niyo po na listahan po para maitulungan din po natin kayo na maikaskid po ito sa ating po mga local government units. Salamat po. Yes, ma'am. Sige po. Salamat. Salamat po. Thank you po. Thank you po. Sige po, sir. Next, noted po. Salamat. Ayan, for DA po ulit. After devolution ng agriculture positions, may matatanggap pa rin bang ayuda galing ng DA? Sir, next. May mga maiiwan naman pong function sa amin, lalong-lalo na yun sa Quick Response Fund, yung pagdating sa may mga calamities, kasi may iwan po yun sa amin. Yung mga activity na may economies of scale tsaka yung national concern, may iwan po yun sa departamento. Pero yung iba pong madidevolve, magpo-fully devolve, kasi yun naman yung devolution, 'di ba? Talagang kayo ang magpa-functions na. Pero may mga initial discussion na yung 5th tsaka 6th class municipalities, yun yung makakover pa rin ng Department of Agriculture. Sige po, sir. Next. Salamat po sa paglilinaw. Sunod pong katanungan. For DA po ulit. Kung isasama sa agriculture ang maintenance of municipal and barangay roads, mag-overlap po sila ng function ng engineering office. Sure, kasi po i-devolve na namin yung local infrastructure. Definitely po yung maintenance, yung planning, yung implementation nito ay malilipat po lahat sa mga LGUs natin. Hindi po. Salamat po. Sir, next. Sunod po. For DA po ulit. Sinong agency ang magiging responsible sa livestock quarantine activities sa mga seaports, sa mga probinsya, sa Mimaropa na may mga seaports? May ide-devolve din ba ito? Sir, okay po. Ang regulations po kasi, implementation ng mga regulations ng policy, mariretain po yan sa Department of Agriculture. Definitely po yung mga quarantine, mariretain po siya sa Department of Agriculture. Kasi ito lang po ang halos may iwan sa amin, yung implementation ng mga policies and regulations regarding agriculture po. Sige po, sir, next. Noted po yun. Sunod pong katanungan, ayan. Para po sa DA ulit, would have plantilla devolution from PCA and BIFAR? Nasa executive order naman po yun, di ba, na yung mga affected functions, madidevolve sa kanila yung function. At the same time, pati yung mga positions, mawawala din. In fact,
ngayon meron na kami, pinag-identify na kami kung ano yung mga positions yung madidevolve din namin sa LGU. But for now, nasa process pa ng identification. Mahirap po kasi magsabi agad sa ngayon kung sinong mga tao sa region or tao sa national doon sa amin yung i-devolve namin o yung function nila itatanggalin namin sa amin. Kaya medyo maingat po ang departamento pagdating dito. Hindi po muna ako makakapagsabi kung anong mga plantilla positions kasi mahirap po, tao ang pinag-uusapan natin dito at kabuhayan din ng ating mga kasamahan sa departamento. Sa maging PCA, BPAR or anumang bureaus or attached agencies yan ng departamento. Salamat po. Sige po, Sir Next. Salamat po at naiintindihan naman po siguro ng mga ating kasamahan yung inyong tugon. Ito po, para po sa inyo ulit, Sir Next. Please include the functions and services, responsible entities from the LGUs, and the timeline taking into consideration the readiness, competency level of the LGUs to efficiently handle the pre-devolved functions. Parang sa akin po yata naka-address. But anyway, last time I think sa Agriculture Office, nagkaroon po kami ng consultations. Tinanong po namin kayo, in fact, namin kayo. Nakalagay po doon yung mga devolved functions, revolved function doon. Based on as it is right now, kayo handle yung mga functions na yon, yung kayo na mismo mag-i-implement. Yung iba po nakapagsabit sa amin ng survey na magiging basis din namin para doon sa transition planning, para hindi naman ho mabigla. Tinanong din namin ng LGU kung kailan ninyo, then siguro i-cumulative lang ng central office namin yung mga answers ninyo doon para makita kung kailan talaga kayo kaya nyo nang i-handle yung mga functions na yan. Alright po, salamat po. Sir Next. Mapagpapahinga ba natin si Sir Next? Ayan. Ito po, para sa DBM na. So, base po sa DBM Local Budget Memorandum number 82, na wala ng aid o ayuda ang mga national agencies para sa mga 4th to 6th class municipalities. Paano po yung mga local grant? Example, Kalahi, 4Ps, etc. na mayroong intervention sa mga lokal na pamahalaan. Ito po ba lahat ay mahihinto? So ito po ang naging tugon. For LBM number 82, there will be scaling down of financial subsidies from 1st to 4th class municipalities and limit subsidies for local projects to LGUs belonging to the 5th and 6th income classes. The geographically isolated and depressed areas, as well as those with highest poverty incidences, rank in top 3rd highest. Okay po, next question po. Ayan, for DOH naman daw po, how will the implementation of the full devolution affect the implementation of the universal health care, especially in the aspect of finance? Hello, naririnig ako? Yes Sorry. po, RD. Yeah. Thank you sa question from Combaito RPH Romblon Provincial Hospital. How will the implementation of the full devolution affect the implementation? In fact, itong devolution with support yung ating Universal Healthcare Act, kasi ang main features ng UHC Act ay talagang yung ating mga services that will be devolved sa LGU, sa mga province-wide health systems, city-wide health systems. In fact, it would support ang tingin ko dito. In the aspect ng finance, yun nga, with this mandanas ruling ng Supreme Court, may mga funds that will be yung national tax allocation will now be used by the LGUs
that would help implementation ng mga health services. In addition, under the UHC, mayroon tayong sinasabi dyan na special health fund na makakatulong sa mga LGUs to implement the health services. That will be provided by the PhilHealth. Thank you very much. Salamat po, RD Mario. Tugon. Sige po, sunod po na katanungan. Ito po, for DNR, wala bang conflict sa DNR pagdating sa mangrove conservation? ARD Donna? Tingin ko wala namang conflict kasi sa ngayon ina-identify ano yung mga priority areas for mangrove rehabilitation. And usually in consultation siya with yung sa local, ang proponent kasi are the communities. Tapos in partnership din siya with DAPFAR. Oo. And then kung within protected area naman siya, meron tayong Protected Area Management Board na nakaupo din doon yung mga LGUs and the national government agencies represented. So kung yun ang concern lang is like double funding or who's gonna implement what, pinag-uusapan naman siya sa planning stage. Baka may na-miss. Sige po. Maraming salamat po sa paglilinaw, ARD doon. Next question po. Ayan, para po sa DNR ulit, under the Environmental Management Services, can DNR devolve the enforcement of pollution control law sa mga municipalities being in the front line? Ito personal opinion, no? Kasi yung sa enforcement kasi, di ba kung sino yung nag-issue ng permit, siya yung pwedeng mag-revoke. Oo. So, at saka provided kasi sa law, sino yung may regulatory functions. So, kaya kanina, dun sa diniscuss ko with regard to sa pollution, ang pwedeng ma-devolve sa LGU ay yung sa part ng monitoring. Kasi sila yung mas directly nasa area. Ngayon, with respect naman dun, kasi nasa local government code din naman na yung mga LGUs can come up with ordinance on pollution. So baka doon in terms of enforcement, meron silang sariling ordinance na pwedeng i-enforce. So yun yung lang. Alright po, salamat po ARD. Ito po, for DSWD. Bakit walang 4th to 6th class municipalities sa column ng LGU for 2022? Ito po, binigyan na po ng sagot ni Ma'am Erika. Kasama na po dapat ang 4th to 6th class municipalities in 2022. Yung sa SFP lang po, continuous technical assistance and resource augmentation pa rin po sa DSWD, but full devolution by 2023 to 4th to 6th class municipalities. Maliwanag na po. Maliwanag na po yun. Kasama na po siya base sa EO 138. Namfasis ko lang kanina na by phasing lang, halimbawa yun dun sa SFP natin, no? For the 4th to 6th class municipalities. Pero kasama na po yung 4th to 6th class in 2022. Thank you. Po, salamat po, Ma'am Erika. Next question po. For DSWD po ulit. Sa presentation po ng DSWD, may LGU classification. What if sa increase ng NATA sa mga LGU, baka magbago din ang classification ng mga LGU pertaining to income class? Pwede po kaya sila matulungan from UFBLGF? Nandito pa po ba si Sir Dennis Cunad? Hello sir, good afternoon. Ako na lang po sasagot. Ay, sige po, Ma'am Grace. Actually, yung regarding po dun sa income class,
Ang latest po na information namin regarding dyan is nasa sa Congress pa siya. So, ang in-expect namin is within this year siguro, sana meron ng results. Pero sa ngayon po, talagang wala pang inilalabas dahil nasa Congress pa nga po yung yung deliberation o yung sa income regarding income plus. Wala. Walang sir. Ma'am Grace, medyo hindi lang po namin nakuha yung panghuling bahagi. Sir, ang lang namin dito is we cannot comment regarding doon sa income classification nga po dahil as of now nasa Congress pa po yung proposal dyan. So wala yung bill. So wala pa pong information na binigay sa amin ng Central Office regarding sa status, yung actual status. Although may sinasabi sila na baka within this year may lalabas na, pero as of now wala pa po kaming maibibigay na final data or final regarding dito sa income class ng ating LGU. Sige po, understandable po, Ma'am Grace. Alright po, salamat po. Next question po. Ayan. Clarification sa presentation ng DSWD. Will the LGU shoulder the social pension of indigent senior citizens? Will the program for older persons be fully devolved to LGUs, like the social pension, Center for Older Person, and the Centenarian Gift? Ano po ang magiging role ng province social pension program for senior citizens if it devolves sa province and municipalities? Ito po yung naging tugon. For social pension po and programs for older persons po, in transition po ito with the newly established National Commission of Senior Citizens. They are still finalizing their DTP po. We will provide you an update po once we receive the DTP from NCSC po. Time check po for 55. Sige po, last 2 questions na lang po ang i-entertain natin. Ayan. Para po sa DPWH, provincial roads, flood control, reclamation project, intermunicipal water, etc. are devolved to provinces. What is the DPWH facing here? Are those included in the LIP? Yes, sir. Actually, those projects under the that are provincial roads, flood control, reclamation projects, intermunicipal waters, etc., will be devolved to LGU. Pero yung mga projects kagaya ng flood control na within 100 kilometer radius of our bridges is definitely under the DPWH because it is under our mandate. Now, yung mga provincial roads ho na yan, alam naman ho natin na talagang from the word itself, provincial roads, talagang dapat i-devolve yan. Not unless those provincial roads were already converted to national road, yan, pwede ho namin gawin yan. So, yun ho, ganun yan. Kaya it is better that the LGU, the LGU, kasi start having some or getting some manuals or downloading manuals from the DPWH website para more or less meron na ho silang, magkaroon ho sila ng overview kung paano namin ni-strategize yung magpro-programa ng mga proyekto, mga manuals on how we design the projects, and other guidelines na pwede hong makatulong once na fully devolved na ho ang mga local projects sa LGU. I think it is very important na dapat parallel ang galaw talaga. As in, may nag-aaral na, meron nag-consolidate na ng lahat ng mga materials na pwede nilang magamit later on para mas mabilis ang galaw. Simultaneous baga.
Yes, sir. Salamat po, Ma'am Rosa, sa Sir, paglilinaw. excuse me. In addition, Ay, sige po, go ahead po. Ma'am Rosa, thank you very much. Very clear yung ating paliwanag. Ang isang may dadagdag lang po namin ay yun nga po, during the development ng ating mga projects ay nandito po ang DPWH pa rin. We will be assisting them, the LGU, sa mga seminars kung kailangan, kung ano yung pwede namin ma-share dyan. As mentioned earlier ni Director Art Pascual, yung sa kanyang presentation. So meron tayong mga standards na pwede natin ipahiram sa LGU para yung ating mga projects ay mayroong interconnection in terms of quality. Yun po yung isang bibigyan po natin ng mahalagang pansin. At kami po sa DPWH, yung ating mga district offices ay nandiyan po para tumulong po kung kailangan po. Thank you very much po. Sige po, maraming salamat po sa karagdagang impormasyon, ARD Melquiades. Ito na po, dako na po tayo sa ating huling katanungan po para po ngayong araw. Under Local Budget Memorandum number 84, under item number 2.2.5.1, second paragraph, states that there will be no new or additional functions in the set of the devolved functions. So why is there a need to create additional positions? So ito po yung naging sagot. This pertains to Section 17 after the devolution of functions to the LGU, that there will be no new or additional functions in the set of devolved functions that the LGUs are expected to assume. Alright po, sige po, since limitado nga po ang oras, yung iba pong katanungan ninyo ay i-collate naman po ng training management team. Tapos sa mga gusto pong balikan yung mga naging daloy ng ating open forum, meron pong naging streaming na video sa Facebook ng DILG Mimaropa at ganoon na rin po sa YouTube. Paki-search na lang po yung DILG Mimaropa LGCDB. Alright po, muli po, LGO04, Jordan Corpus, mula po sa DILG Mimaropa. Ibabalik ko po kayo kay Binibining Chelsea po para po bigyan kayo ng overview sa ating pangalawang araw ng ating gawain. Maraming salamat po. Ayan, so sige po, wala na pong audio si Miss Chelsea, so I'll be taking over the discussion. Anong gaganapin po para bukas? Initially po, yung ating Day 2 ay nakalaan para po natin pagdaanan yung pagbuo ng ating LGU DTP. Initially po yung mga identified po natin at invited na participants sa araw po na ito at sa mga susunod pa na araw sa gawaing ito, yung ating pong LGU Devolution Transition Committee. So for tomorrow po ay dadaanan natin yung 6 po na components ng ating pong devolution transition plan. So magkakaroon po tayo ng discussion doon sa state of the devolved functions, services and facilities. At magkakaroon po tayo after nito ng workshop proper. And then also magkakaroon din po tayo ng discussion on the phasing of full assumption to be followed by the workshop process. And then yung capacity development agenda formulation, discussion and then workshop process to be followed by the organizational structure and staffing pattern. And then workshop proper, then the performance target for devolved functions and services, and then workshop proper, and then yung local revenue forecast and resource mobilization. So ilan lamang din po na paalala, nagkaroon po tayo ng memorandum na inilabas po noong nakaraang linggo na nagsasabi po or gumagabay dun sa ating mga LGUs na mag-conduct na po ng pre-work, particularly po doon sa unang dalawang components, yung inventory po or yung the state of the devolved functions para initially ma-identify natin ano-ano po ba yung mga FSF na currently na ini-implement na ni LGU at as well as kung ano-ano base po doon sa presentation din ng ating pong mga NGAs, ano naman po yung to be fully assumed natin, ano yung phasing, ano yung timeline. And then mangyari lamang din po na makipag-ugnayan tayo sa ating pong MLGOOs, particularly po sa ating pong mga participants and municipality, kung kayo po ba ay naka-individual viewing para po ma-set up natin yung inyo pong breakout session for tomorrow, at kung kayo naman po ay naka-group viewing,
So pwede nyo pong i-conduct or i-facilitate yung inyo pong workshop process na offline or kahit po online pero magkakasama naman po kayo. So no need na po na ilagay po natin kayo sa breakout rooms. Ilalagay din po namin sa chat box yung link po ng ating pong mga annexes para kung hindi man po ninyo nagawa yung pre-works kahit ngayong pong gabi makita nyo na itong mga templates na ito para by tomorrow medyo familiar na rin po kayo doon sa ating pong workshop process na pagdadaanan. So yun lamang po at muli po maraming salamat mula po sa tanggapan ng DILG Mimaropa sa ngalan po ng aming Regional Director. Nagpapasalamat po kami sa ating pong mga partner regional line agencies, ganun din po sa ating pong mga DILG Mimaropa colleagues and sa ating pong mga local government units and sa ating pong mga punong ehekutibo na nandito rin po sa ating pong gawain and of course sa ating pong mga CSO NGO partners. Ito po naka-flash yung ating pong attendance link. Lahat po ay pinapakiusapan na mag-attendance po, time out po tayo. And then yung ating pong reference materials po ay uploaded na rin doon sa ating toolkit. So lahat po ng presentations as well as po yung na-discuss ng ating pong mga partner LRIs na kanila pong draft devolution transition plan ay uploaded na rin po din sa ating reference link. Muli po maraming salamat at mag-iingat po kayo. See you po tomorrow.